na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purin bang ating dakilang Diyos, ating pong pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen? At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children to the whole beloved Almeida family. At lagi po nating inaalala po mga minamahal na mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Amen. At sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling po, praise the Lord. Sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboynier. Amen. At sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Vice, praise the Lord. At sa ating pong mga minamahal, mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal, mga bisita, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Peng Susi. Amen. At ngayon po ay araw po ng Biyernes, mga minamahal. Amen. Ating pong Friday overnight worship. At tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po, mga minamahal. Amen. Ay idinako ng maluwalhati sa dakong ito upang ating siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. At tayo po'y magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus, mga minamahal. Amen. Sapagkat ito po, mga minamahal, amen, ay napakahalaga, mga minamahal. Amen. May kapangyarihan po ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos sapagkat, mga minamahal, amen, kung saan nagkakatipon ang mga tunay na anak ng Diyos sa pagpupuri, nasa kalagitnaan ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Kaya't napakahalaga na tayo po'y maaga sa pagdalo sa gawain ng ating dakilang Diyos upang tayo pa po ay makasama sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Tulad ng isang puno, mga minamahal, amen, ang puno kapag nagpuri, nalalaglag ang mga tuyong sanga, mga tuyong dahon, mga minamahal. Amen. Kahit kung tayo magpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, yung mga problema natin, mga suliranin, mga pagsubok na ating pinagdaraanan, na tulad sa isang puno na nalalaglag ang mga tuyong sanga, mga tuyong dahon, mga ganun din po ang mangyayari sa ating mga problema. Malalaglag po yan. Yung mga karamdaman, mga pagsubok, malalaglag po yan. Ibig sabihin, aalisin po yan ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen? Kaya tayo po ay magpuri ng ating buong puso, mga minamahal. Amen? Buong lakas, mga minamahal. Pupurihin natin ating dakilang Diyos ng may kagalakan, mga minamahal. Amen? Gamitin natin ating mga bibig, amen, sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Aawit tayo ng makalangit na awitin, amen, sasayaw tayo ng makalangit na sayaw, ipapalakpak natin ang ating mga kamay, gagamitin natin ang mga paa, mga minamahal, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamalapang Diyos. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo at itaas ating mga kamay, ipikit ang mga mata, at sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingin, mga minamahal, ang gabay ng ating dakilang Diyos na tayo po'y patubayan sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, maraming pong salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalubo sa bawat sa amin, mahal na Panginoon, lalo na po sa iyong abang lingkod. Sa kalayaan, o mahal na Panginoon, kami makapagpuri, patuloy na makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami po'y sama-samang tumutulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, mahal na Panginoon. Saan man kami nasumpungan sa oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili, kabagan mo po kami at patawarin. Hugasan, linisin ang iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, mahal na Panginoon, ang bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw nito. Mula sa mga papuring awitin, joyful psalm, sa mga beloved song leaders, sa mga beloved assist, sa aming mga minamahal mga kapatid na magbibigyan ng pagkakataong ipahayag ang iyong kadakilan sa kanilang mga buhay, mahal na Panginoon. Hallelujah. Samahan mo po sila, maging sa mga mag-aasi sa patutuo, sa mga kukuha ng magpapatutuo, mahal na Panginoon. At sa mga papuring awitin, iaalin mapinagpalang mga awit sa araw nito.
Hallelujah, mula po sa kupunan ng beloved Jesus Finest Generation Choir, beloved Elder Choir, malapinoon, kabagan mo po ang bawat isa sa amin, malapino, kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Sa aming pagbibigay namin kasampung bahagit handog o malapinoon, pagpalain mo po ang bawat isa sa amin, nabuksan mo pong pangunawa, kaisipan, na manag-aalinlangan, hipuin mo po ang kalalma puso, malapinoon. At higit sa lahat, sa iyong banal na salita na dadalhin namin pinagpalang mangaral sa araw nito, ikaw po maglagay ng mga salita na aming pag-aaralan sa araw nito. Langisan mo po umilapay noon. Hallelujah. Lakipan mo po ng iyong kapangyarihan. At sa aming mga minamahal na mga kapatid na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kalil pamasahe, kalil sasakyan. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Atin pong ibinibigay mo pagkakataon sa atong beloved elder, beloved brother John Aquino, para po sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. And praise the Lord, God bless po sa ating bilang kapatid, the beloved elder, the beloved Kuya Alvin. Praise sa moros namin na mahal, tayo patuloy na sa ating pagkawain maminal. Tayo po muna mawit isang malumanay na awitin sa ating pinakamamalapas ng Praise ng QG. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdalo, pagpapalain ang mga buhay namin. Yes, Lord, hallelujah. Ang mga buhay namin, kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdalo, pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos,
dakil sa lahat, dakil sa lahat, dakil sa lahat. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Look storm louder against the sky, for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on him to the very end. Don't storm louder against the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Don't storm louder against the sky, but the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and so faithful friend, such a faithful friend. I can count on him to the very end. Don't storm louder against the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Don't storm louder against the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend, that's a faithful friend. I can count on him to the very end. Don't storm louder against the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalo sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig,
hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking
with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had a peace within to save my weary soul and all that high. But Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. Once I was lost in sin, I had to be sweet to save my weary soul and all that high. But Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now different. Oh, so different now. It's different now. Tennessee, my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan hindered me, oh, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. I entered the church one day to hear me sing and pray. The preacher bravely preached the gospel true. Ooh. He said you must repent to down as I wait. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Say my soul. It's different now. By His blood I'm home. Satan hindered me, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now.
It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, oh, but Jesus rescued me, oh, now it's different, oh, so different now. Once I was lost and sin, He held a peace within to save my weary soul. And Lord and how, but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Then I see my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, oh, Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Sin save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, oh, Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear him sing and pray. The preacher bravely preached the gospel true. Ooh, he said he must repent. Down the house I went. Oh, now different. Oh, so different now. It's different now. Then I see my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, oh, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, mighty Lord, hold the rein. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you prove for the forest, raise out to mountains. But Lord, keep your mighty hand on me. Give your hand, mighty Lord, hold the rein. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you move for the forest, raise out the mountain. But Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea formed the cloud to keep us alive abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea formed the cloud
to keep us alive abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please, give your precious hand on me. You lay your hand, a mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you put for the fountains, raise up the mountain, but Lord, give your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea formed the cloud to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please, keep your precious hand on me. You dance the clouds, made a rain. From the rain you made us see. From the sea formed the cloud to keep us alive abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please, keep your precious hand on. Holy, holy is your name, Almighty God indeed. Your good nations from ages past, now He has chosen me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who is reborn. Oh, Jesus, marvelous Jesus, the promise of God to be. Holy, holy is your name, Almighty God indeed. Your good name shows from ages past, and now He has chosen me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, marvelous Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Oh, holy, holy is your name, Almighty God indeed. Your good name shows from ages past, and now He has chosen me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, marvelous Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, lighten up my burden.
I don't mind the rise and hurt that I go through. Me and I want to room, and I don't really. But just a little spot in heaven close to you. I don't ask you what, lightening up my burden. I don't mind the rise and hurt that I go through. Me and I want to room, and I don't really. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord for giving that on nasty behind. Oh, the man's beyond his word, you and I. But if you can, Lord, it's what I have you. Ooh, save a little spot in heaven close to you. I'll be out so long ago. I got acquainted, and as time goes by along in my heart grows. But even asking too much, Lord, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praises the Lord, give me that on nasty behind. Oh, there must be an His word, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, give me that on nasty behind. Oh, there must be a word, you and I. But if you can, Lord, it's what I have to do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. I live for those Jesus after me. I live for those Jesus who come walk me. That sweet Holy Spirit, well, I obey. I live for this Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up to thy name. I'll lift my hands up to thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up to thy name. I'll live for those Jesus day after day. I'll live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit, well, I obey. I'll live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than life.
the loving kindness is better than life. Mountain shall praise thee, that's will I bless thee. The loving guidance is better than life. I'll leave my hands up unto thy day. I'll leave my hands up unto thy day. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands up unto thy day. I'll live for Jesus day after day. I'll live for Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for this Jesus day after day. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do as He commands me, everyone sound on. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as He commands me, every word shall go. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as He commands me, and the world is out home. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, is everything to me. I will do as He commands me, and the world shall go. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. As for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied with all the life. I want to live just like You, my Lord. As for me, I will behold Thy face. Aming Diyos, inasam mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana, Ikaw ang siyapin. Ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. As for me, I will behold the praise and righteousness. I will be satisfied with all the realities. I want to be just like You, my Lord. As for me, I will behold Thy face. O aming Diyos, inasam
amoy mapagmasdan. Pag-ising ko sana ikaw rin sa'yo piling na ang nais ko ay magdulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. And if you wanna be great, He can see that. Learn to be that servant of all. If you wanna be great, He can see that. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, He can see that. Learn to be that servant of all. If you wanna be great, He can see that. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, He can see that. Learn to be that servant of all. If you wanna be great, He can see that. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave all my soul. And to the old Lord, who will leave all my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who have been a patient let my aims triumph over me. In the dark way, won't He be ashamed? In the dark way, won't He be ashamed? Yes, oh my God, I trust in Thee. Who let me the preaching land by His stripe over me. Show me Thy ways, oh Lord. Teach me Thy paths, Thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who let me the preaching let praise triumph over me. Remember not that sins of my youth. Remember not that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who let me the patient and strive over me. And to the old Lord, who will leave on my soul. And to the old Lord, who will leave on my soul. Yes, oh my God, I
healing the night way on TV share. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who will be the peace and for enemy's right over Thee? Healing the night way on TV share. Healing the night way on TV share. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who would be the peace heading this right over Thee? Show me Thy ways, Thy ways so long. Teach me Thy paths, Thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who will be the peace heading right over Thee? The Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is true, making wise simple. More to be the sign our name and go, yet it must find gold. Sweet rose and honey, and honey gold. That's the steps of the Lord, our right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, light in the eyes, Lord, hallelujah. More to be desired and gold, it must my gold. Oh, sweet rose and honey, and honey gold. The fear of the Lord is deep, enduring forever. The judgment of the Lord are true, it righteous altogether. More to be desired and gold, it must find gold. Oh, sweet rose and honey, and honey gold. More to be desired and gold, it must find gold. Oh, sweet rose and honey, and honey gold. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city over God, in the mountain home, His holiness, beautiful situation, the joy of God who heard. He's no sign, the sign of the door of the city, what a great King. He's no sign, the sign of the door of the city, what a great King. Great is the Lord, and is greatly to be praised. And the city over God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God on earth. He's no Zion, the side of the door of the sea, oh, the great King. No sign, the sign of the door of the sea, oh, the great King. Great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city over God, in the mountain top, His holiness, beautiful situation, the joy of God who heard. He's no sign, the sign of the northern city, or the great King. He's no sign, the sign of the northern city, or the great King.
Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders stand, only do it wonders stand. Let blessed be His glory stay forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen. Amen, amen, amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do He wonders things, only do His wonders then. Let blessed be His glory stay forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders things, only do it wonders stand. Let blessed be His glory stay forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Give word to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. And to Thee will I pray, my voice shall thou hear in the morning. You Lord, in the morning will I bring my prayer, and to Thee and will look up. He will to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. To Thee will I pray, my voice shall thou hear in the morning. You Lord, in the morning will I read my prayer, and to Thee and will look up. Give word to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. To Thee will I pray, my voice shall thou hear in the morning.
You Lord, in the morning, to light the weak comfort, and to thee, and will look up. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. For He is our God, and we are the people always pass you, and the sheep He always sang, just as He always sang. Oh, how I love you. How I adore Him, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and all that's fullness will have me. Oh, how I love you. How I adore Him, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became my Savior, and all that's fullness will add thee. Thou promised glory, ever-living story, my God and Savior's gift, and Jesus His name. Born in a manger, whose soul is Rachel, and my own soul is and that. Oh, yes, Lord, hallelujah. Oh, how love you. How I adore my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and all His fullness will add thee. Oh, how I love, how I adore Him, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and all His fullness will add thee. Create me and lead our heart. Oh, yeah. And renew our spirit, lead and me. Create me and lead. Oh, heart. Oh, yeah. And renew our spirit, lead and me. Oh, cast me down away from thy presence so long, and take another Holy Spirit from me. Restore and to me the joy of thy salvation, and renew our spirit, lead and created me and me. Oh, hallelujah. And renew our spirit, lead and me. Created me and me.
heart again. And renew our spirit within me. Oh, cast me down away from thy presence so long, and take about the Holy Spirit from me. Restore and to me the joy of thy salvation, and renew our spirit within me. Oh, cast me down away from thy presence so long, and take not the Holy Spirit from me. Restore and to me the joy of thy salvation, and renew our spirit within me. Happy, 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 happy than Lord. Praise God, I'm a Christian, still living in this world. I want you to know how happy and I. Oh, I'm so happy, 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 happy than Lord. Happy, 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 happy than Lord. Praise God, I'm a Christian, still living this world. I want you to know how happy and I'm. Well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Where the cattle is, praising the Lord. Where the cattle is, and what a good, something good is going to happen, something good and sweet and so. Where the cattle is, and praising the Lord. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo, glory at hallelujah, magpuri sa Kanya. Where the cattle again, praising the Lord. Where the cattle again, in one accord. Something good is going to happen, something good and sweet and so. Where the cattle again, and praising the Lord. Where the cattle again, praising the Lord. Where the cattle again, in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. Where the cattle again, and praising the Lord. I'm blessed and adored that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored that I am, cause He promised me to keep a new life. I'm blessed cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And the Lord that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and the Lord that I am, cause He promised me to keep a new life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? Bless, you're blessed, you're blessed. I'm
blessed. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed. And I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? We're blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? We're blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? We're blessed, we're blessed, we're blessed. Lord, I will take, yes, I will take what you want me to take. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where, how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Good, good, hallelujah. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where, how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to do, what ever to go. Oh, what a great, big, wonderful God. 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 Hallelujah. What a great, big, wonderful God. What a great, big, wonderful God. What a great, big, wonderful God. My God, the one that did lahat, halang-halang sa pag-ibig. Isang bagay, di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwag sinanin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin. At lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay, di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwag sinarin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin. Ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon Isus. Isang bagay, di
Di magagawa ng mag-isa kung tayo magsama-sama. Iwag sinari ng problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong harawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? nadarama sa buong katawan? Nadarama sa kamay, nadarama sa isip, nadarama sa puso, nadarama sa buong katawan. Kung di ba ang Diyos ay buhay? Kung di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. Kung di ba ang Diyos ay buhay? Kung di ba ang Diyos ay buhay? Kung di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. Nadarama sa kamay, nadarama sa isip, nadarama sa puso, nadarama sa buong katawan. Kung di ba ang Diyos ay buhay? Kung di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, lakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesus sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan. Maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagawitan sa kamang-hamang-hamang niyang gawa. Sinangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagawitan sa kamang-hamang-hamang niyang gawa. Sinangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagawitan sa kamang-hamang-hamang niyang gawa. Sinangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Sesay, di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sesay, di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo lang maglingkod ka sa Diyos, kung nais mo galak maglingkod ka sa Diyos, kung nais mo galak maglingkod ka, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak purihin mo ang Diyos, kung nais mo galak purihin mo ang, kung nais mo galak purihin mo, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak magtapat ka sa Diyos, kung nais mo galak magtapat ka sa Diyos, kung nais mo galak magtapat ka sa, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak awitan mo ang Diyos, kung nais mo galak awitan mo ang Diyos, kung nais mo galak awitan mo, galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad huwag gumulong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumibig, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad huwag gumulong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumibig, tagumpay ay mayroon. Tinig ng palawitan siyang naririnig, kawal ng katotohanan siyang nanan. Sa larangan ng digmaan, warawat ay bangihig, hayon magkisama. Amen! Hallelujah! Lakad-lakad huwag gumulong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, bahay mayroon. Huwag mo nang lalakihan, siyang nangunguna sa lahat ng gawin na uupo sa iglesia. Ang mga kababaihan ang siyang pangalawa, hayong makisama. Amen! Hallelujah! Lakad-lakad huwag gumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad huwag gumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Tinig ng pag-awitan siyang naririnig, kawal ng katotohanan siyang naran. Sa larangan ng digmaan, watawat ay bangibig, hayop makisama. Amen! Hallelujah! Lakad-lakad huwag gumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Come to praise Him. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh Lord, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus, rise and go. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are the surely. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus,
Tell me who can stand before in the mighty name of Jesus. We have the victory in the name of Jesus. In the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me and before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the God is upon, giving me life, giving me life, giving me life. Let's the Holy Ghost upon, giving life. Jesus, giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Oh, bumping at the sand, bumping at the sand, bumping. It's all over me. Bumping at the sand. Jesus, bumping at the sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakalat. Magsabi ng praise the Lord! Yung praise God, yung tapos sa minahal mga mapapuring masing awitin sa ating pinakamalapos at kahit dalunin sa nimblang gawain maminamahal at napidadako na sa ating mga malumahan na awitin. Napidadalhin po natin beloved elder, yung beloved brother Alvin Reyes, yung praise God habang siya ay naghahanda maminamahal. Tayo po magkaisang manalangin sa ating pinakamalapos yung praise God, tuloy-tuloy po ang pagdama ng matabi sa balang presensya sa ating pinakamalapos. Magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Dakila magpapala po ng Ama Diyos, sa personal kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga resto sa malahating pagdating ng aming mga kapatid na nere. Pinag-ingatan mo po sila, pinarating mo malahati sa mga gawain. Narito kami sa mga resto, halin nagkatipon-tipon sa ibang harapan na nagpapakumbaba kami ng kapagkapatan sa pagkukulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan, nagkulang, nagkasala, ang bawat sa aming patawarin mo kami, pinakamalapay susugasan mo kami ng dugo na umagos niya sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, idadalangin po namin sa pangkalahatang panalangin po ang ginagalang malpastor. Narito kami sa pagpupuri po namin ng malumanay na awitin. Gamitin mo po ito bilang daluyan ng iyong matabi sa balang presensya. Gamitin mo kami, hallelujah, ang mga papuring awit na rin lang isa mo po, malapis, hallelujah, paano mo kami pinag-ingatan, pinarating mo lahat sa balgawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa iwahing dagat na rin na nag-overnight sa mga oras na pakaingatan mo ang iyong mga anak, hallelujah, sa matapos ng balgawain, hallelujah, pakaingatan mo kaming lahat, hallelujah, sama sa pong sinasaway, lahat ng urigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng iyong mga kapatiran at sa pagdama na matapos sa malapis niya sa at pangkalahat ng panalangin na magandang pasalabay niyo kasal in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras na minamahal, ibinibigay ko pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes, and praise God, hallelujah.
Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po ating beloved elder, beloved brother John Jan Aquino. At tayo po mga minamahal, amen, ay patuloy po na magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aking Ama, dakila ka, ang iyong pag-ibig ay walang katulad. Ikaw ang Alpha at Omega, karapat-dapat ka sa aking pagsamba. Aking Ama, dakila ka, ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka, itataas kita. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka, ang iyong habag ay walang hangganan. Ikaw ang aking manunubos, dakilain ka, luluwalhatiin ka. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka, ang iyong pag-ibig ay walang katulad. Ikaw ang Alpha at Omega, karapat-dapat ka sa aking pagsamba. Aking Ama, dakila ka, ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka, itataas kita.
aking buhay ay maging isang alay. Taus pusong ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus pusong ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus pusong ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo. Pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan at sa aking kasalanan, bigat ng krus yung pinasan. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo. Pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan at sa aking kasalanan, bigat ng krus yung
upang maligtas ako. Nakilaan habang mo, dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako. Kaya alay ko ang lahat sa'yo, puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo, at magpakailan pa man, ikaw Jesus, pasalamatan. Ikaw lamang, O Diyos, ang aasahan ko. Sa'yo lamang, Jesus, mananalig ako, pagkat ikaw ang dahilan, kaya't naglilingkod sa'yo, at sa langit na tahanan, ako'y kasama mo. Dakilaan pag-ibig mo, puno ay iniwan mo, upang maligtas ako. Dakilaan habang mo, dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo, puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo, at magpakailan pa man, ikaw Jesus, pasalamatan. Dakilaan pag-ibig mo, puno ay iniwan mo, upang maligtas ako. Dakilaan habang mo, dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo, puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo, at magpakailan pa man, ikaw Jesus, pasalamatan. Dakilaan pag-ibig mo, puno ay iniwan mo, upang maligtas ako. Dakilaan habang mo, dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo, puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo,
kayang bilangin, bituin nagniningning, dagat ay di ko masuka, di sa kong nagpaligid. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumulan ang hanging habagat. Ang pigilin ang umagay di ko magawa, sa buong kagandahan ng iyong mga likha. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula, sa bawat bagong umagay bumubuhos sa lupa. Tunay na kahangahangang kaudiyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paano di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahangahangang kaudiyos, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Kay lawak ng San Sinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako't buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula, sa bawat bagong umagay bumubuhos sa lupa. Tunay na kahangahangang kaudiyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paano di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahangahangang kaudiyos, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya, pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula
sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda, mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, oh Jesus, ayoko na mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko na mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala. Maghari ang kalooban mo, masunod lahat ng utos mo, Panginoon, sa buhay ko. Oh, Jesus, ayoko na mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko na mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Oh, Jesus, ayoko na mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko na mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Oh, Jesus, ayoko na mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Malay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Just let me say how much I love you. Let me speak of your mercy and grace. Just let me live in the shadow of your beauty. Let me see you face to face, and the earth will shake as your word goes forth, and the heavens will tremble and fall.
let me feel your spirit's flame. Let me find you in the desert till this land is holy ground, and I am found completely surrendered to you, my Lord and friend. So let me say how much I love you. With all my heart, I long for you. For I am caught in this passion of knowing this endless love I found in you. And the depths of grace, the forgiveness found to be called a child of God. Just makes me say how much I love you. To you, my Lord and friend. Just let me say how much I love you. With all my heart, I long for you. For I am caught in this passion of knowing this endless love I found in you.
Wala nang ibang Panginoon sa buhay ko ngayon, kundi ikaw lamang, Jesus, sa habang panahon. Pagkat ikaw ang nagbigay kabuluhan sa aking buhay, sa tulad ko, Panginoon, dakila kang tunay, inari mo ang sala ko, hirap at dusay, tiniis mo hanggang kamatayan, pinaglaban mo ako. Panginoon, sa diyang kay buti na iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inahalay ang pabuhing pagsamba, ang buhay ko'y laging sa'yo, Panginoon, kay buti mo. Laging nasa puso ko mga dakilang gawa mo, nagbigay daan upang ika'y paglingkuran. Nilingam mo ang tulad ko, Panginoon, kay buti mo. Ikaw ang dahilan, kaya't ako'y naririto. Panginoon, sa diyang kay buti na iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo noon sa Kalbaryo, kaya't aking iaalay ang pabuhit pagsamba, ang buhay ko'y dahil sa'yo. Panginoon, sa diyang kay buti na iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking iaalay ang pabuhit pagsamba, ang buhay ko'y dahil sa'yo, Panginoon, kay buti mo. Panginoon, sa diyang kay buti na iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang pabuhit pagsamba, ang buhay ko'y dahil sa'yo, Panginoon, sa diyang ay buti na iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking iaalay ang paburit pagsamba, ang doon ay busi mo, Panginoon, ay buti mo. Wala nang ibang Panginoon sa buhay ko ngayon, kundi ikaw lamang, Jesus,
sa habang panahon. Pagkat ikaw ang nagbigay kabuluhan sa aking buhay, sa tulad ko, Panginoon, dakila kang tunay, inari mo ang sala ko, hirap at dusay, tiniis mo hanggang kamatayan, pinaglaban mo ako. Panginoon, sa liyang kay buti na iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang pabulit pagsamba, ang buhay ko'y aking sa'yo. Panginoon, sa liyang kay buti na iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang paburit pagsamba, ang buhay ko'y naging sa'yo. Panginoon, kay buti mo. Ako'y hinago mo, ako'y hinago mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumayas. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin mo, Diyos. Ikaw ang nagbigay ng tingning, bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayo na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap nga damhin, pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapantayan kahit ano pa man, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay, bagong pag-asa sa pinaghihintay. Di masayon na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat
ngayon na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin mo, Panginoon, buhay ko'y pag-alain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas, kailan may di na mababakan. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayo na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pag-alain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and He are the people of His pasture, and the city of His name, just the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker.
feels so good just seeing you again. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. Down from His glory, ever living glory, my God and Savior came, and Jesus is His name. More than a manger, to His own He's a stranger, a man of sorrows is an agony. Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all and soul. That great Creator became my Savior, and all that truly will let it be. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 amen. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat lagi ang tubo. Sabihin natin sa iba, amen, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagmumuri, bulaklak sa parang nagmumuri, ang alon sa dagat nagmumuri. Ikaw ako, tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus Rina, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako, tayong lahat ay magpuri. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus
Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the good Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I follow wherever He leads me. I go wherever He leads me. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I follow wherever He leads me. I go wherever He takes me. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh glory, glory, oh hallelujah. Oh glory, glory, oh hallelujah. Oh glory, glory, oh hallelujah. No turning back, I won't turn back. Oh when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Praise God for saving me. Oh when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Praise God for saving me. Oh hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life trouble comes your way, lift up your hand and shout and say, hallelujah, anyhow. Oh hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life trouble comes your way, lift up your hand and shout and say, hallelujah, anyhow. Mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm weary. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Oh, mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm weary. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. In the Bible it's mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Amen. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord.
Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Amen. Hallelujah. I really thank you. I really thank you all the days of my life. When I was hungry, Lord, you feed me. When I was hungry, Lord, you feed me. When I was hungry, Lord, you feed me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. Amen. Hallelujah. The days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh, God's not dead. He's alive. God's not dead. He's alive. God's not dead. He's alive. I can feel him all over me. I can feel him in my hands. I can feel him in my mind. I can feel him in my heart. I can feel him all over me. Oh, di ba ang Diyos ay buhay? Amen. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama mo sa buong katawan. Nadarama mo sa kamay. Nadarama mo sa isip. Nadarama mo sa puso. Nadarama mo sa buong katawan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. It's the Holy Ghost and fire that is giving me your life. Giving me your life. Giving me your life. It's the Holy Ghost and fire that is giving me your life. My Jesus, giving me your life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside.
Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved evangelist, Pastor Weldistrada Almeida. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din ako bumabati po sa kanila pong beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Pastor Weldistrada Almeida. Sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, sa kanila pong mahal anak, kay Ate Vines Neer. Ganoon din po sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon. Hallelujah. Maging sa ating minamahal na kapatiran, beloved instrumentalists, beloved choirs, hallelujah. Sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Welcome po ang lahat sa ating magdamagang pananalangin, hallelujah. Sa ating overnight prayer, hallelujah. Ganon din sa ating mga minamahal na bisita, welcome po kayo kung meron po tayong bisita sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po nito yung pinangunahan ng ating beloved evangelist, Pastor Weldistrada Almeida, ang huling propeta ng ating dakilang pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Tunay minamahal talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Minsan po muli tayong binigyan ng muling ng maraming pagkakataon upang muli tayong sama-sama magpuri sa kanyang marilag at banal na pangalan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na kapuri-puri ang ating dakilang Diyos at sa kanyang mga gawa, sa ating mga buhay, minamahal, hallelujah. At kung saan minamahal tayo po idadako na kung saan ito yung mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, hallelujah. Tunay na ito yung mga pangyayari sa personal na karanasan ng mga Kristiyano minamahal, na kung saan dati mga namahalan napakagulo ng buhay, hallelujah. Nandun na talagang walang direksyon, wala na mapuntahan, hallelujah. Dahil nung tayo wala pa sa paglingkod sa tindakilang Diyos, nandun minamahal talagang napakagulo ng buhay. Nandun minamahal naging miserable, minamahal talagang hindi alam kung saan itong akala yun lang yung buhay. Ngunit tayo lubos na pinagpala minamahal, hallelujah, dahil ng masumpungan, hallelujah. Kaya maging sa ating mga webcast viewers, hallelujah, talagang makinig at manood po kayo na mainam na mahal kung paano pinagpala ang mga anak ng Diyos, hallelujah. Talagang makikita nyo na buhay ang Diyos na aming pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At amin na rin po pinapauna sa inyo, hallelujah, na mga bagay na ating mga minamahal na kapatid na tumatayo dito ay hindi po yan binabayaran, hallelujah. Yan po ay personal na karanasan, na kanilang buhay, at na talagang grabe na noon grabe napakagulo ng buhay, ngunit simulan makakilala sa ating dakilang Diyos. Grabe ang mga himala na pinakita ng ating dakilang Diyos. Mga grabing pagpapala, hallelujah, mga grabing pagpapagaling. Dati walang kalunasan sa mga karamdaman, walang direksyon ng buhay, napakagulo ng buhay. Ngunit nung sila makakilala, lubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At maging din sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah. Talagang maging masigasig, manamahal, maging sa response, manamahal, lalo na sa maging aktibo tayo, manamahal, sa mga lalo na kung nakakapuntos po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Talagang wag natin ipagkait yung ating mga palakpak at pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Dahil sa totoo lang, manamahal, wala ho tayong maiganti sa kabutihan ng Diyos. Tanging lamang ating pagpupuri ang ating magagawa sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, manamahal, atin na pong babasahin, manamahal, yung mga ating mga kapatid na first five sa ating beloved brothers at first five din sa ating beloved sisters upang makapaghanda ang ating mga minamahal na kapatid. Hallelujah. Atin pong pinaghahanda ang unang magbabahagi na ang first five manamahal sa beloved brothers, ang ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved brother June Amaro. Ang pangatlo po, ang ating beloved brother Arnel Nudado. At ang pang-apat po, ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Ang panglima po ay ang ating beloved brother Jose Padua. Amen, praise the Lord. Sa ating beloved sisters naman po, amen, praise the Lord. Ang una po ay ang ating beloved sister Alma Milo. Pangalawa po, ang ating beloved sister Susan Nodado. Ang pangatlo po ay ang ating beloved sister
Jonelyn Milan. Pang-apat po, ang ating beloved sister Norma Bilwan. Ang pang-lima po ay ang ating beloved sister Avelina Rosario. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yan po yung mga 10 po na unang mapalad po na magbabahagi ng buhay na patotoo. Hallelujah, talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Ito po yung pagkakataon natin minamahal upang mapasalamatan natin dakilang Diyos sa lahat muli ng kanyang mga kamanghamangang gawa minamahal. Talagang ay ating malulhati ang kabutihan ng ating dakilang Diyos na talagang tunay na wala po tayong maibayad minamahal. Kaya mangyari na lamang po minamahal sa ating mga kapatid na nabanggit, mangyari na lamang po na maghanda po minamahal upang hindi po maantala minamahal ang ating pagbabahagi. Sayang po yung oras minamahal na madelay po tayo, yan po ay magamit na natin upang maluwalhati ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Alma Milo. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. Ako'y Hallelujah. nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wildis Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Linas Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko ng pasalamatan ating pinakamahal Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain sa riwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Na noon po minamahal, nung siya ay nabubuhay pa minamahal, nung siya ay umaalis sa aming tahanan at siya ay damadalo minamahal, na aking po siyang pinapagalitan noon minamahal dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal dahil po sa aking pong paghatid dito sa ating banal na gawain sa kanya minamahal, na aking din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. Ay yan ang nagbigay daan din upang ako makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Andiyan minamahal, noon po minamahal nung siya ay akin ang nakasama ng lubusan minamahal dahil po sa kanyang pagsisir po palagi sa akin minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andiyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay minamahal. Lalong-lalo na pagka ganitong mga weekend minamahal, andiyan yung mga pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal, pag-inom po ng alak minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po na isang bagong sasakyan tricycle minamahal, sa aking pong pagsundo dito sa ating banal gawain minamahal, kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal, na yun po ay aking ginagamit sa aking pagsundo minamahal. Na paghinto ko po yan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal na ang sabi po niya, dito lang pala siya pumunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon. Right, amen. Sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andiyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal, na sa aming pong barangay minamahal ay may kasiyahan po minamahal.
buwan po ng Desember noon, minamahal. Andyan, minamahal, ng pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamalang Praise the Lord. Panginoon Hallelujah. na wala Hallelujah. pong anumang tinamaan sa aming sambahayan noong gabi na yun, minamahal. Amen. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Praise the Panginoon Lord. sa pag-ingat niya po sa atin, minamahal. Andiyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pamilya, minamahal. Bagamat bihira kami magkita-kita, minamahal, sa aming tahanan po, minamahal. Andiyan din yung physical na pangatawan na nagkakalob din po sa kanila, minamahal. Andiyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pagpapalang na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez, sa pinagpalang buhay na patutungo ngayon. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Dahil dati-dati ang ating mga kapatid ay taga-usig ng kanyang beloved wife na mahal. Nandun na talagang halos hadlangan ng ating mga kapatid sa pagdalaw na mahal. Ngunit hanggang hinahatid-hatid dahil talagang tinitignan ko ano yung pinupuntahan ng beloved sister hanggang siya ay lubos na pinagpala na mahal. Dahil ang ating mga kapatid nung kwan parang nandun lamang nag-aantay-antay na mahal. Ngunit kanyang naririnig yung mga salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lubos siyang pinagpala na mahal, pati siya minamahal, kinumberte ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. At maging sa mga pagpapala, imagine, yung ligaw na bala na mahal. Grabe yan mahal. Dahil sa totoo lang mahal, pag kinalabay ang bala, kung ang pataas siya mahal, mas malakas po yung pabalik niya mahal. Talagang maraming nadidisgrasya na mahal. Ngunit pinagpalang ating mahal kapatid, imagine, mahuhulog sa ulo ng mahal. Nandun mahal sa tapat ng ulo. Grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. At lalo na po yung mahal, yung nausin dati mahal, nung lumabas po yung Honda mahal na 155. Talagang parang kuanhuyan mahal, talagang naging uso mahal, talagang ninanakaw yan mahal. Talagang marami noong pagkakataon, hindi lang ating mahal na kapatid, marami pang kunwari arkilahin mahal, at bibigyan ng presyo ng arkila na hindi makakatanggi mahal. Yun pala mahal, sa pagbababaan doon sa pasahero, nandun ay mga tututok sa may-ari ng tricycle mahal, talagang kinukuha yung tricycle. Minsan sa kasamaang palad pa, pati yung driver mahal, talagang pinapatay. Ngunit napakapalad ng ating mahal na kapatid, hallelujah. Talagang grabing pag-iingat ng Diyos. Imagine nung makikita nila mahal na dito pala dumadalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon ng Jesus Miracle Crusade, talagang mahihintakutan sila dahil ito ay gawain ng buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Grabing mag-ingat mahal, hallelujah. Talagang walang pangamba mahal sa mag-isa ating patuloy na paglilingkod talaga mahal. Bagamat kung titignan tayo, mahirap lamang. Ngunit grabe tayong lubos sa pinagpala dahil ang nagbabantay po sa atin ay anghel na inutusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At atin na pong binibigyan po pagkakataon sa susunod magbahagi ng buhay na patotoo ang ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Alma Milo. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother June Amaro. Praise the Amen, Lord praise po, the ang pinakamataas sa pagpupurid, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nagpapabot Amen, praise the ng dobling paggalang at pagbati sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeda at ganoon din sa mga di malilimutang turot aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa ating din pong mga beloved Almeda family, sa ating pong beloved pastor workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang magandang gabi po sa ating lahat. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa oras na ito ako po ay kanyang kinahabagan upang maipahayag ang lahat ng nakinagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Alam niyo po mga minamahal, nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito, dyan na ang aming buhay ito po ay walang kapayapaan. Diyan na napakagulo po mga minamahal dahil hindi po sa pagbababa po sa aming mahal naman, diyan na
siya po ay talagang puno-puno po siya ng bisyo po mga minamahal sa pag-inom ng alak, paninagarilyo, andyan na talagang taglay-taglay niya po yan mga minamahal. Hindi lamang po basta-basta manginginom ang aming mahal na ama dahil siya po ay talagang kapag nalalasing po siya mga minamahal dyan na naghahamon po siya ng gulo. Palagi po silang nagtatalo ng aming mahal na lola po mga minamahal dahil talagang kapag nalalasing po ang aming mahal naman dyan na kahit tulog na po kami, talagang gigisingin niya po kami para bumili po ng alak. Kahit tulog na po yung tindahan, talagang pagigising po niya yan mga minamahal. Diyan din po na lahat ng kanyang kinikita ay talagang inuubos po niya sa alak po. Wala din pong araw, ay wala din pong gabi na talagang hindi po siya umiinom po mga minamahal. Ganyan po ang aming buhay nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito. Subalit, isang araw dyan po na yung aming mahal na uncle na siya po ang unang na-save dyan po sa dako ng Manila ay sinira niya po ang aming mga magulang po, mga minamahal at talagang ang aming mahal na magulang po ay talagang tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga Praise the Lord. minamahal, Hallelujah. noong mga panahon na yon dyan na ang aming mahal na may patuloy po rin po siya sa kanyang pag-inom po mga minamahal. Pag uwi po niya galing po sa gawain, dyan po na talagang umiinom po yan. Minsan may hangover pa po yan kapag dumadalo po kami mga minamahal. Napakatagal na panahon na talagang ganun po yung ginawa ng aming mahal na paulit-ulit po mga minamahal. Subalit hindi po kami nagsawa, nagsumamo at nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na isang araw siya po ay babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga Amen. minamahal, Praise the Lord. Hallelujah. nung panahon na yun dyan na dumating po yung paalala po sa aming mahal na ama na bigla na lamang pong nanikip po yung dibdib nila na nahihirapan po silang huminga. Talagang hindi po nila makaya yung sakit na nararamdaman nila. Kaya nung mga oras na yon talagang nagdesisyon po ang aming mahal na magulang na ipa-check up po sa hospital. Alam niyo po mga minamahal, ang findings po ng doktor ay mayroon po silang sakit sa puso. Doon lamang namin nalaman po na mayroon po silang karamdaman na ganun po mga minamahal. At ang gusto po ng doktor ay i-confine sila sa balit sa kakulangan po ng pinansyal mga minamahal. Andyan na nagdesisyon po ang aming mga magulang na umuwi po sa bahay. Alam niyo po mga minamahal, ang ginawa po ng aming mahal na magulang dyan na sila po'y pumunta dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, pagkatapos po nilang mag-fasting po mga minamahal sa kahabagan po ng ating minamahal na Panginoon at sa pangunat panalangin po na ating minamahal na pastor andyan na ang karamdaman po nilang sakit sa puso, ito po instant na pinagaling po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Ganon din po yung pag-inom po ng alak, mga minamahal yung bisyo po nila, talaga pong ito po instant mo na inalis po ng ating pinakamamahal na Lord. Panginoon. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ma-share ko lamang po nung panahon po ng pandemic, andyan na talagang yung dalawang anak ko po talagang nagkasabay po yan na nagkalagnat po mga minamahal. Pataasan po sila ng lagnat. Bilang isang ina po mga minamahal talagang nahihirapan po ako, ninenervyos po ako dahil uso po yung COVID po na sakit noon mga minamahal. Andyan na yung dalawa ko pong anak talagang yung panganay ko po talagang napakataas po ng lagnat niya, tapos yung isa po ganun din po. Alam niyo po mga minamahal, talagang nung panahon na natatakot po ako mga minamahal hanggang sa nung dumating po yung hapon po noon ng mga araw na yun dyan na yung bunso ko po mga minamahal talagang nung mga oras na yun, nagpupuri po ako mga minamahal hapon po noon. Pinatulog ko po silang dalawa mga minamahal hanggang sa gumising po yung bunso ko. Humingi po siya ng gatas po mga minamahal. Alam niyo po pagkatapos po niyang uminom po ng gatas andyan na ito po isinuka niya mga minamahal. At nung pagkatapos din po niya nagsuka talagang natulog po siya ulit at ng mga ilang minuto po mga minamahal talagang bigla pong tumayo yung aking anak. Akala ko po nananaginip po siya mga minamahal. Subalit hindi po pala dahil yung anak ko po talagang nanigas po yan mga minamahal talagang kahit galawin ko po, kahit anong gawin ko sa kanya, talaga hindi po yung gumagalaw hanggang sa nagkukulay. Talong na po yung katawan niya hanggang sa yung bibig niya po talagang bumubula na po yan mga minamahal. Andyan na, nung mga oras na yun talagang umiiyak na po ako at sumisigaw po dahil talagang bilang isa na nanenervyos po ako nung mga panahon na yun dyan na dumating po yung pinsan ko po na
tamang-tama po mga minamahal, siya po ay naka-off po sa kanyang duty bilang nurse po mga minamahal. Talagang dalawa po sila na lumapit sa akin. Alam niyo po mga minamahal, noong mga oras na yun talagang nire-revive po namin yung aking mahal na anak dahil hindi na po siya humihinga mga minamahal. Talagang kinagat na po niya yung kanyang dila mga minamahal. Isinisiksik din po nung pinsan ko yung kamay niya, subalit talagang wala na po mga minamahal. Alam niyo po ang sabi ng aking pinsan na nurse po mga minamahal, talagang sabi niya wala na, sabi niya. Alam niyo po mga minamahal, ng mga oras na yun talagang nagsisisi po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na, umiiyak po ako mga minamahal. Alam niyo po, bigla na lamang po may nangusap po sa aking isip na buhusan ko ng isang timbang tubig yung aking anak mga minamahal. Alam niyo po, alam niyo po mga minamahal, kumuha po kami ng tubig po na isang timba po mga minamahal. Alam niyo po, bago namin ibinuhos yun mga minamahal, kami po nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nagsumamo. Humingi ng awat habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos po namin nanalangin, talagang ibinuhos po namin yung tubig mga minamahal, sabay rebuke ng Hallelujah in Jesus' name, Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po mga minamahal, yung anak ko pong yan na talagang hindi na po huminga, ito po ay binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord. Hallelujah, Alam hallelujah. niyo po mga minamahal, tuwing naiisip ko po yan mga minamahal, talagang naiiyak po ako sa galak mga minamahal. Dahil po talagang kapag nakita mo po yung anak mo talagang namamatay sa iyong harapan dyan na talagang napakahirap po mga minamahal. Kaya lubos-lubos kong ipinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil noong mga nakaraang buwan din po mga minamahal, yung panganay ko po mga minamahal, ay dyan po na bigla pong nagkapantal po yung buong katawan niya po mga minamahal. Talagang napakalaki po mga minamahal, yung mga pantal niya mga minamahal. Andyan na, nung mga oras na yun, sabi niya, Mama, nahihirapan akong huminga, sabi niya. Andyan na, dahil bilang isang ina po, talagang natatakot po ako dahil sabi niya, nangihina ako ma, sabi niya, talagang yung mukha niya po talagang parang hindi maipinta po yung mukha niya, mga minamahal, hanggang sa talagang hinahapon niya po yung kanyang dibdib po, mga minamahal. Kaya nagdesisyon po kami na ipa-check up po yung anak ko sa hospital po, mga minamahal. Alam niyo po, pagdating po namin sa hospital, talagang sumasakit po yung tiyan niya, nagsusuka, andyan na. Sabi ng doktor, nung kinuhanan po siya ng oxygen level, andyan po na napakababa po mga minamahal. Ang sabi ng doktor ay, hindi kayo pwedeng umuwi, sabi niya, dahil mababa yung oxygen level ng anak mo, sabi niya. Kailangan natin siyang i-observe, sabi niya. Alam niyo po mga minamahal, nung mga oras na yun talagang nananalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ingatan niya po ang aking mahal na anak. Alam niyo po mga minamahal, may pinainom po sa kanyang gamot po at itinurok po mga minamahal ng mga oras na yon. Alam niyo po, nung oras na yon talagang umuwi na po kami mga minamahal at pagdating po ng umaga talagang nawala po yun. Subalit, mga minamahal, paglipas po ng isang araw dyan na bumalik na naman po yung pantal mga minamahal. Alam niyo po, sabi niya, yung anak ko po natakot po, sabi niya, Mama, bumalik na naman yung pantal ko, sabi niya, natatakot po siya. Alam niyo po, nung oras na yun, ang sabi ko sa aking mahal na anak, dahil maggagabi na po noon, dyan na sabi ko, pumasok na tayo sa kwarto, at sabi ko, magpuri tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sabi ko sa aking mahal na anak. Amen. Praise the Lord. Noong mga oras na yun, talagang nagpupuri kami ng aking mahal na anak. Diyan po na, talagang kung ano po yung lumabas na pantal nung una, andyan po na nadoble po yun mga minamahal. Subalit nung kami po yung nagpupuri, andyan na yung pantal po na talagang, yung pantal lamang po, andyan po na, doon sa dibdib po niya talagang wala pong pantal, doon lamang po sa mga ibang parte ng katawan niya, mga minamahal. Diyan na, habang kami nagpupuri, dyan na yung anak ko po talagang damang-dama niya po yung presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Umiiyak po siya, mga minamahal. Andyan na pagkatapos namin nagpuri po ay kami po ay nanalangin at talagang andyan na kinabukasan po mga minamahal, yung pantal po ng aking mahal na anak, ito po ay unti-unti pong inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Lubos-lubos ko po yung ipinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil noon pong ako po'y bata pa po, andyan na mayroon din po akong karamdaman na allergy sa aking katawan na talagang andyan na kapag lumalabas po yan mga minamahal, pasintabi po sa mga kumakain dyan na kapag napipisa po yung pigsa po mga minamahal, talagang kumakalat po yan sa aking kamay, hanggang sa umabot po yan sa aking bibig.
hanggang sa aking ulo, hanggang dumating po yung time na ako po'y kinalbo ng aking mahal na ina. At nag-stop po ako ng aking pag-aaral dahil nahihiya po ako sa aking itsura po, mga minamahal. Alam niyo po, noong mga panahon na yun, talagang pina-check up din po ako ng aking mahal na ina. Subalit, ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po, mga minamahal. Kaya ang ginawa ng aking mahal na ina, dyan na nanampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus. At nag-ayuno po, mga minamahal, dyan na, alam niyo po, mga minamahal, ako rin po'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus bilang isang children's choir noon po, mga minamahal. Alam niyo po, bago po ako maka-out bilang isang children's choir po, mga minamahal, ito po'y unti-unting nilinis po ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Magmula Praise the noon Lord. hanggang sa ngayon talagang ito po'y pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ito po'y lubos ko pong ipinagpapasalamat yan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako dahil bagamat hindi po ako karapat-dapat bilang isang mangawit sa kanyang banda na ubasan ako po kanyang kinahabagan po, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng papurit, pagsamba at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po at sa ating mahal na kapatid, beloved sister Alma Milo, sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Nandiyan ang grabing mga pagpapala na mahal na patuloy ginagawad sa atin ng dakilang Diyos. Yung mga pagpapagaling sa ating mga karamdaman na patuloy na ginagawa ng ating dakilang Diyos. Lalo na po naman mahal, yung sa patuloy nating paglilingkod mahal. Talagang makikita natin sa ating mga buhay mahal, talagang kahit kailan ay hindi tayo pinabayaan ng ating dakilang Diyos. Sa ating patuloy na paglilingkod, nandiyan na talagi tayong sinasamahan, pinapatnubayan ng ating pinakamamahal Panginoon. Ano man ang ating mga nainkwentro habang tayo naglalakad patungo sa buhay na walang hanggan na pangako ng ating dakilang Diyos. Nangako siya minamahal na kailanman hindi niya tayo iwanan ni pababayaan man. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit ang mga bagay na minamahal, ating mga patotoong yan minamahal, dapat panghawakan po natin yan minamahal upang sa pagdating ng mga pagsubok, hallelujah, yan ang mga dapat nating maalala minamahal kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos. Yan ang dahilan minamahal, magbibigay dahilan sa atin upang tayo hindi tumalikod o malimutan yung ang gawa ng ating dakilang Diyos. Kaya sinasabi na rin po ng banal na kasulatan na mag-iingat tayo na huwag malimutan minamahal ang mga bagay na pinapakitang yan ng ating dakilang Diyos dahil yan ang magbibigay katatagan, hallelujah, na talagang magbibigay ng desisyon, na tibay ng ating desisyon na tayo patuloy na maglingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Sabi nga po dito sa may aklat ng Deuteronomio, Kapitulo 4, versikulo 9, ganito po sinasabi, mag-ingat ka lamang sa iyong sarili at ingatan mo ang iyong kaluluwa ng buong sikap. Baka iyong malimutan ang mga bagay na nakita ng iyong mga mata at baka mga hiwalay sa iyong mga puso, sa iyong puso ang lahat ng araw ng iyong buhay, kundi iyong ipakilala sa iyong mga anak at sa mga anak ng iyong mga anak. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Imbis na daw malimutan ng mahal, bagkus lalong ipatotoo pa, sabihin sa iyong mga anak at sa anak ng iyong mga anak, maging sa mga kapitbayan ng mahal. Talagang upang malaman nila na talagang ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya't atin daw talagang huwag kalilimutan niya mahal. Laging alalahanin sa araw-araw na ating mabuhay. Kaya minsan sa totoo lang, kapag dumarating yung mga panlalamig na mahal, ang kwan niya sa mga nawawala dyan mahal, nalilimutan ng Kristiyano yung mga bagay na ginawa ng ating dakilang Diyos. Dahil sa totoo lang, lahat tayo mahal bago makakilala, no ating unang makilala ang ating dakilang Diyos, grabing himala ang ipinakita ng dakilang Diyos sa atin. Nandun na yung una talagang pagpapagaling sa lahat ng ating mga karamdaman. Nandun na yung pagbabago ng ating mga buhay. Nandun na yung mga pagpapalang material, physical, hallelujah. Nandun ang pagpapalang spiritual. Ngunit sa patuloy na paglilingkod, hallelujah, nandun ang kasaganaan. Minsan yung mga ginawa ng dakilang Diyos nalilimutan. Kaya minsan nakakapagdesisyon ng mga bagay na hindi maganda, minsan napapalayo, napapariwara man mahal. Ngunit kung atin daw, sabi ng banal na kasulatan, yung mga bagay na ginawa ng dakilang Diyos, huwag daw nating kalilimutan yan upang sa ating patuloy na paglilingkod, yan ang magbibigay tatag sa atin upang maging matibay, nakatayo, na hindi malimutan ang mga bagay na yan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy, minamahal, minsan na po tayong tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid na nagkakaisa at laging sama-sama
na magkakapatid. Kahit may problema, minsay wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay ng na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Di nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkakapatid upang magkasama-sama. Kaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, na nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsay wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay ng na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri habang buhay o kay sayang tunay. At sama-sama tayo'y umawit at magpuri habang buhay o kay sayang tunay. Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri habang buhay o kay sayang tunay. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri habang buhay o kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri habang buhay o kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri habang buhay o kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dahil pagpatuloy mo na mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. At atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved elder, ating beloved brother June Amaro. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Johnny Lynn Milan. Amen, praise the Amen, Lord. praise the Lord. Sorry po, ating beloved sister Susan Dodado. Sorry po, amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen, praise the Lord. At ako din po ay napapaabot ng dubling paggala at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor, Wallace Rad Almeida, and we all wish cherish and remember blessed teachings and memories of our dear distant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanya po beloved daughter, Sister Bynes Nier, at sa atin po mga beloved live webcast viewers through Facebook and YouTube. Praise the Lord.
At sa inyo po, mga beloved ko po, kapatiran, baguhan, manubadatihan, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Ako Praise po the ay Lord. Hallelujah. nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Pinisus na ako po ay binigyan ng pagkataon upang purihin siya, luwalhatiin sa kanyang makamanghamanghang ginawa sa aking buhay, sa kanyang pag-iingat sa akin nung nagtrabaho ako sa ibang bansa for 16 years po, mga minamahal, na ako'y kinahabagan ating pinakamahal na Pinisus doon sa ibang bansa. Nandyan yung kanyang pag-iingat sa akin, hallelujah, sa aksidente na hindi ako napahamak, mahal na mga minamahal. At sa pag-iingat niya, hallelujah, sa aking beloved wife, beloved sa dito sa Pilipinas. Hallelujah. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Pinisus sa aking karamdaman na positive 3 na diabetes, mga minamahal. At ganoon din po sa aking karamdaman na COVID-19 na ako po'y pinagaling, kinahabagan pa nating pinakamahal na Praise the Pinisus. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Pinisus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, pagiging sa pisikal, sa material, financial, at higit sa lahat, ang pagpapala espiritual. Kaya dito lang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan, pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Pinisus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother June Amaro, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Talagang grabe, napakabuti ang ating dakilang Diyos. Talagang na-shortcut na lamang ng ating mahal na kapatid yung kanyang mga patutuan na mahal. Grabe ang mga pagpapala na talagang natanggap ng ating mahal na kapatid. Imagine mga karamdaman minamahal na talagang diabetes minamahal. Talagang napakahirap na karamdaman niya minamahal. Yan ay nagiging sanhi ng komplikasyon. Talagang napakarami na niyang talagang yung sakit niya talagang napakarami ng kinuhang buhay yan minamahal. Andun na talagang paputol-putol sa paa, paputol-putol sa kamay. Hallelujah. Talagang unti-unti kang parang naagnas minamahal. Napakahirap. At lalo na po minamahal yung COVID man nga nating naranasan, nung pandemya minamahal, talagang napakahirap na sitwasyon yan. Talagang marami sa ating mga loved ones, minsan nagkaroon ng COVID minamahal. Talagang marami rin nang matay na talagang mayayaman minamahal, grabe. Nandun milyon-milyon ng kanilang pera, ngunit wala nagawa ang kanilang salapi. Upang masolusyonan minamahal yung dahil sa karamdaman niya minamahal. Talagang nandun yung kanila pang impluensya minamahal dahil talagang sa ospital nagsisiksikan, marami sa labas minamahal, hindi na nakakapasok ng ospital, sa ilalim na lamang ng puno. Ngunit yung mga mayaman minamahal talagang espesyal pa minamahal, ngunit hindi sila nakakaligtas. Ngunit yung ating mga minamahal na kapatid, ng karamihan pa sa ating minamahal na kapatid, hindi pa pinasok sa ospital, talagang sa bahay na lamang minamahal, talagang naghahabol nga, kundi ang ginawa, nagpuri sa dakilang Diyos, hallelujah. Ngunit sila'y pinalaya sa karamdamang COVID. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Sila gumastos ng milyon, ngunit tayo walang-wala minamahal. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos na magpala sa ating buhay. Talagang patuloy na nag-iingat sa ating patuloy na paglingkod minamahal. Mag-enkwentro man tayo ng kahit anong karamdaman minamahal, bunga ng kalamidad, bunga ng panahon minamahal. Maging nandiyan minamahal talagang kahit anong uri ng sanhin. Nandiyan kapag tayo nagsisi sa ating dakilang Diyos, andyan laging kapatawaran ng pinakamamahal Panginoon, pinagagaling ang lahat ng ating mga karamdaman. Palakpakan man natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating pinakamamahal Panginoon dahil sabi nga sa ikalawang kronika, Kapitulo 7, talata po 14, kung ang aking bahay na tinawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking mukha at talikuran ng kanyang masamang lakad, aking ang didinggin sa langit at ipapatawad ko sa ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan ay tunay na pangako ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Talagang kahit kailanman ang ating dakilang Diyos ay tapat lagi na mahal. Talagang grabe mapagpatawad ang ating dakilang Diyos kapag tayo nagpakumbaba, bagamat tayo nagkulang, nagkamali na mahal. Ang ating dakilang Diyos ay laging handang magpatawad sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Susan Nodado. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Arnel Nodado. Amen, praise the Lord. Amen po, praise the Lord.
ang pinakamataas na puri, paglulahati, pagdadakila po, pagsamba po sa ating pinakamahal na Pang Jesus lamang. Ito pagalang po sa ating ginagalang ama na Pastor Wilson Almeida. Pag-isang ating di malilimutan, turot aral ang ating bilabad. Assistant Pastor Linas Almeida sa family Almeida. Praise the Lord. Sa ating beloved children, praise God, hallelujah. Sa ating mga magagawa, praise God, hallelujah. Sa ating beloved ordained preacher, Bubinier, po mga minamahal sa kanilang beloved anak, beloved Ate Vines near, sa ating beloved elder, praise the Lord, sa ating kapang mga awi, sa ating mga live webcast viewer po mga minamahal, praise the Lord. Isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat, praise God, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Pinupuri, pinapasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako'y muli ay binigyan ng pagkakataon upang pasalamatan muli ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise God. Pinupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko pa nakakilala ang gawain ito, mga minamahal. Nandiyan po pa mga minamahal, bilang kabataan po mga minamahal. Nandiyan po ang mga kasamang mga barkada, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, mga minamahal. Nandiyan po pa, praise God, kasama ko ang aking mga barkada papunta sa mga okasyon, mga sayawan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God. Nandiyan po mga minamahal, aking ginagawa pa noon, mga minamahal, tumatakas po sa bahay po namin dahil po hindi ako papayagan ng aking mahal na ama dahil napaka-strict po mga minamahal. So, wala lang aking mahal na aking pinapayagan dahil bilang kabataan nga po mga minamahal, parang normal lang po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal na nakilala kong gawain ito, mga minamahal yan po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang kalayawan mga yan, mga minamahal. Nandiyan din po nga aking pag-ugali din po mga minamahal, nandiyan po aking pagmumura. Yan po nandiyan po ay binago ng ating dakilang Diyos na yung aking pagmumura din po noon mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Pinupuri, pinasalamat ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Way back 1997 ko nakilalang gawain ito, mga minamahal sa pamamagitan pag-share po ng aking beloved bayaw ng mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa kanyang pag-share po sa akin ng Word of God, mga minamahal. Nandiyan po na ako nakikinig po sa kanyang mga sinasabi, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Sabi ko mga minamahal, dahil nung kabataan ko lang po mga minamahal, bali, Seeking Hearts ko na ako nakilala sa gawain ito, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Sabi ko, ibang sixta na aking dadaluhan muli. Ang yan dahil po meron akong kabataan ko ay meron po akong ibang dinadaluhan, ibang sekta, mga minamahal. Talo po ang aking dinadaluhan po noon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, yung mga bawal po dito doon ay nagagawa kong mga minamahal dahil okay lang po doon mga minamahal. Subali dito na aking nakikita ang daming bawal mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa bawal niyan mga minamahal, hindi ko alam mga minamahal na ako na po ipatuloy na dumadalo po dito mga minamahal. Praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal yung aking naramdaman mga minamahal, yung kagalakan sa aking puso at isipan. Dito ko po naramdaman na mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay dahil meron po tayong propeta na binigyan ng mahal na Panginoon upang sa inyo mananalangin araw at gabi upang mga minamahal tayo panalangin man makilala sa gawain ito mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise God. Dahil pinupurit ka din, pinapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal, praise God. Hindi na rin po tayo exempted po sa COVID-19 mga minamahal. Ang inyong abang lingkod, ito ay aking naramdaman po mga minamahal, yung mga sintomas, mga minamahal ng COVID, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan po yung aking naramdaman po mga minamahal, pananaki ng ulo, nandiyan po mga minamahal, nandiyan po init ang aking katawang panghihina ng physical ko mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po yung wala akong panglasa ng aking, habang itong aking kakay, wala akong panglasa, wala akong amoy, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal ako bilang tao, nandiyan pang takot, mga minamahal, dahil yung mga sintomas ay sa akin, mga minamahal, aking naalala po, mga minamahal, inaalala mga minamahal na aking bilabas sa kanyang sitwasyon, baka maawaan ko po siya, mga minamahal.
Alam niyo mga minamahal, praise God, ang iyong abang lingkod, mga minamahal, walang sawang nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Walang sawang humingi ng habag, mga minamahal, na ako'y pagalingin ang aking karamdaman, aking nararamdaman, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, by Lunes po na aking naramdaman yan, mga minamahal, hanggang Martes, umabo pa ng Miyerkules, mga minamahal, hindi na po ako nakadalo dahil ang aking physical ay mahina, mga minamahal. Hindi ko kaya, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, umabot po muli hanggang Huwebes, mga minamahal. Sabalit ako'y patuloy pa rin na nanalangin, humingi ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wala akong ginawa kundi magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kung anong turo ng ating mahal na pastor. Humingi na sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tayo hindi papabayaan ng mahal na Panginoon. Ito ay tutugin na ng ating mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, sa kapurihan na lamang po mga minamahal. Biyernes po mga minamahal, purihin natin dakilang Diyos na binigyan po ako ng kalakasan, mga minamahal. Praise the Ako Lord. po'y nakadalo po Hallelujah. sa araw na yun, mga minamahal. Praise God, hallelujah. Dahil po mga minamahal, isang absent mo lang sa gawain ng ating dakilang Diyos. Yung alam niya mo, mga minamahal, yung feeling mo, mga minamahal, yung hinahanap mo yung gawain ng ating dakilang Diyos. Mga lang papupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, hanggang sa umabot na po ng Sunday, mga ay ko'y totally na pinagaling ng ating dakilang Diyos na Praise the buhay. Lord. Purihin Hallelujah, at ating hallelujah. dakilang Diyos, aking pinapasalamat. Hindi ko po nahawaan aking beloved husband, mga minamahal. Kaya labot sa pinapupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise God, hallelujah. Ako po rin napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal sa aming pag-uwi, mga minamahal, galing po ng Bible study, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa pagsundo po ng aking mahal na ama, mga minamahal, aking kasama, aking kapatid, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa aming pag-uwi, mga minamahal, dahil malapit na po kami sa Korba po mga minamahal sa aming lugar, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, napakabilis ng isang single motor po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, kami ay pakurba na po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ako po ay nakapag-review po mga minamahal dahil nasa malapit po ako sa pintuan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa pagsambit ko. Hallelujah, in Jesus' name, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Kami niligtas ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon. the Wala Lord. pong nangyari po Hallelujah. sa amin. Dahil, alam niyo mga minamahal, mali na lamang po matatamaan yung gulong ng aming sinasakyan, mga minamahal. Kaya purihin na natin dakilang Diyos na buhay sa pag-iingat po sa amin, Praise mga the Lord. minamahal. Maging po mga minamahal sa aming pagdalo sa dako ng Morantonon, mga minamahal. Nandiyan po mga namin lang kasama aking beloved hipag, mga minamahal sa aming pag-uwi, overnight that time, mga minamahal. Sa aming pag-uwi, mga minamahal, na nandiyan po mga napakabilis yung aming sinakyan, mga minamahal. Akala mo ko ang inahabol niya, mga minamahal. Nandiyan po mga sa kanya paglulusot po sa mga sasakyan, mga minamuntit na po kami madisgrasya, mga minamahal. Nandiyan po mga sa pagsambay muli ng ating hallelujah, in Jesus name, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan na po rin pag-iingat ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Puri Lord, natin hallelujah. dakilang Diyos na makapangyari po talaga po yung pagsambi mo ng hallelujah, in Jesus name, mga minamahal. Ako din po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa mga nandiyan po man, hindi man po karapat, dapat na patuloy po akong ginagamit na sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang Pioneer Square po mga minamahal, hindi man po karapat, dapat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, akibasa lamang po ng mga minamahal, kinahabagan ng ating dakilan niya sa oras na ito. Praise God, hallelujah. Ako na rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Way back 2012 po mga minamahal, ako nakadako ng ibang bansa, mga minamahal. Diyan po mga minamahal, praise God, hallelujah, aking amo, mga minamahal, ako'y dinala po mga minamahal, sinama po ako dahil sa aking alagang matanda, mga minamahal, dahil sa kanilang pupuntahan, mga minamahal, sa kanilang sinasamba, mga minamahal, dahil sila po ay isang Budista, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, napadako po kami ng India, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, kasama yung aking kasama po nga Pilipina din po, mga minamahal. Dalawa po kami nag-aalaga, mga minamahal, nandiyan po mga sa kanyang sitwasyon dahil sa katandaan na po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa amin napuntahan, mga minamahal, sa kanilang temple po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan po yung
kahabag-habag po ang kanilang ginagawa, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa aking pagpunta po doon, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, maging bata, mga minamahal, mga 3 years, 4 years hanggang pataas, mga minamahal. Sila po ay nandiyan po yung kanilang paglilingkod sa kanilang sinasambang Buddhist po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, yung ang iniikot nila po, mga minamahal, yung isang temple po doon na doon sa loob po na doon ang Buddha, mga minamahal, ang kanilang Diyos po, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, kami po ay dahil naantay po namin sila, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God. Alam niyo mga minamahal, excuse me, sa mga kumakain, nandiyan po mga minamahal, yung kanilang amoy, mga minamahal, dahil wala na po silang ligo, mga minamahal. Isang linggo po yan, mga minamahal, silang ligo. Ilang linggo po namin, isang linggo po namin doon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Pero po ako nakita po mga minamahal, yung ay isang meron pong ilog po dyan, mga minamahal na praise God, circle po siya. Dahil, tapos meron pong nakatayo doon po na revolto, mga minamahal, na isang malaking ahas po, mga minamahal. Sa gitna po noon, mayroon pong tao na statue din po, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tuwang-tuwa pa sila sa kanilang sinasamba, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ang yabang lingkod, sabi ko mga kahabag-habag ang kanilang ginagawa, bulag po sila, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, napapaya lang po ako dahil mapalad na kilala ko ang gawain niyo ito ng Jesus. Right, amen. Praise the Lord. Dahil po sa panalangin ng ating mahal Pastor Ristrada, mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal sa aming pag-uwi dahil natapos na po yung kanilang pagsamba po, mga minamahal. Pumunta na po kami ng hotel, mga minamahal, praise God, dahil matuloy ng isang gabi para sa umaga nun ay bibiyahin na po kami ng babalik ng Malaysia, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dahil kami po ay pare-pares lang po yung kinakain po namin, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, pagkain po namin, mga minamahal, praise God, ng gabi po noon, mga minamahal. Nandiyan po mga aming mga kasama, mga labans po ng aking apo, mga kanilang mga pinsa, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sila pinakaramdaman ng pananakit ng tiyan, mga minamahal. Pagsusuka po, mga minamahal, praise God. Nandiyan po mga minamahal, praise God, at sila po ay tumawag ng private na doktor, mga minamahal, para mapacheck up po, mga minamahal, kung bakit gano'n yung kanilang naramdaman, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nakita po ng doktor, mga minamahal, ay sila po ay na-poison po, mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, naiwan pa may mga ibang pa namin kasama, mga minamahal, mga labas ng aking amo. Kami ay nakauwi na po, mga minamahal, kasama yung aming inaalagaan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa aming pag-uwi, mga minamahal. Yung aming inaalaga, pagdating lang po namin po doon sa bahay, mga minamahal, pagbaba ng sasakyan, mga minamahal, siya pinakaramdam ng panghihinang kanyang katawan, pagsusuka, mga minamahal, nandiyan ang kanyang pag-iilbihin din po, mga minamahal. Nandiyan yung pananakit din ang kanyang tiyan, mga minamahal, praise God. Maging aking kasama na Pilipina, nakaramdam din po ganyan, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, himala ng mahal na Panginoon, praise God, hallelujah, ang iyabang lingkod, praise God, hallelujah. Ako ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi ko po naranasan niya, mga minamahal. Nandiyan nga ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos na buhay, praise the Lord, hallelujah. Purihin na natin dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil po sa praise God, pag-iingat po sa akin, tinanong ako ng aking amo kung yung kanilang naramdaman, inaramdaman ko, mga minamahal. Sabi ko, hindi ko po naramdaman niya, mga minamahal. Sabi po nga sa akin, napakaswerte ko daw po, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay dahil po meron po tayong pasto na nalangin araw at gabi po sa atin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Pinupuri, pinapasalamatan ko din ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat araw-araw sa aking beloved husband, sa kanya papupunta po, mga minamahal, sa aming binigyan ng negosyo, ng malang negosyo sa amin ng ating pinakamamahal. Panginoon, na patuloy itong ginagamit sa kanyang malaman na nagawain, mga minamahal. Labas ng kinipasalamatan at ating pinakamamahal. Panginoon, sa mga papapalang pisikal, material, pinansyal, higit sa lahat sa papapalang spiritual. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakilay, pagsamba po ay para po sa ating pinakamamahal. Panginoon, lamang, praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Susan Nodado sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na grabe mga pagpapala. Ang haling tanggap ng ating balang kapatid sa ating dakilang Diyos. Hallelujah.
Tunay na talagang yan ay pagpapalang siksik, liglig, talagang umaapaw, minamahal, na grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang yan ang mga bagay na yan, minamahal, talagang meron din po tayo talagang pinagkakautangan ng mga bagay na yan. Ang tuhod ng ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida na walang tigil na nanalangin sa atin araw at gabi, minamahal. Kahit sa ganitong katayuan nila ngayon, minamahal, talagang patuloy pa rin dumadalangin sa atin, minamahal. Hallelujah. Kabalikat ng mga manggagawa, minamahal. Talagang andun na araw, gabi, hanggang madaling araw, minamahal. Talagang kung ating makikita yung ating mga pangalan dyan, minamahal, talagang binabanggit yan araw-araw, minamahal, hanggang gabi, patuloy na talagang dinadalangin sa ating dakilang Diyos. Kaya minsan, bagamat tayo minsan nakakaligtas sa mga pagpupuri, nandun na pinag-iingatan pa rin tayo ng dakilang Diyos, minamahal. Talagang nandun talagang yung mga ginagawa sa atin ng ating mga minamahal na manggagawang yan, talagang hindi natin mabayaran yan. Hallelujah. Talagang lubos tayong pinagpala ng dakilang Diyos na talagang may dumadalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At talagang tunay na tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Hallelujah. Kaya minsan talagang pag nakakakita na tayo, minamahal, ng mga ibang sekta, mga dominasyon, minamahal, talagang tayo nahahabag, minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na talagang ang ating isip ay binuksan na pinakamamahal na Panginoon. Maging ating mga puso talagang ating nakilala ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ganyan tayo kapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. At lalo tigit, dahil alam natin, minamahal, ang ating direksyon, alam natin ang ating patutunguhan patungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan natin bilang kamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At atin pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Arnold Dado. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Jonelyn Milan. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagluluhati, pagparangal ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At dubling pagalang sa ating minamahal, ginagalang malapastor, Will Estrada Almeida, ang huling propeta sa kapanahon. Hallelujah. At kailanman din natin malilimutan ang ganitong turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Pagbati rin sa kanilang mabuting mga anak, sa inyong mga minamahal mga kapatiran, sa lahat na mga ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa ating ordained preacher. Hallelujah. Hallelujah. Isang magpalang ating gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Mahal, lubos sa aking pasalamat at nabigyan naman akong pagkakataon na aking mapahayag ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay. Hallelujah. Mahal, una kong pinapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang patuloy na pag-iingat sa amin sa araw-araw. Hallelujah. Sa aking pagpunta sa pisto, bagaman sobrang init, mahal, nandyan yung hallelujah, kalakasan na binibigyan ng ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay. Hallelujah. Sa kapayapaan ng aming buhay, sa katiwasayan. Hallelujah. Sa lahat na pagkapala na aming nakakamtan. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Mahal, tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa misteryong ito, mahal, na nung wala pa ako dito sa gawain ito, mahal, narin yung kaguluhan ng aking buhay. Hallelujah. Nandiyan yung bisyo, walang kapayapaan sa aking puso't isipan. Hallelujah. Mahal, sa aking buhay, mahal, nung araw, mahal, bagaman ang aking beloved Lola, mahal, ay una na siyang nakakilala sa gawain ito, mahal. Hallelujah. Ngunit ako, mahal, sa katigasan ng aking ulo. Hallelujah. Ito'y binabaliwala ko lang, mahal. Hallelujah. Bagaman ang aking Lola, mahal, nandiyan yung papatutusa lagi sa amin, mahal, sa kanyang mga buting mga anak. Hallelujah. Na sinasabi niya, tunay at dakila ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil nung araw, mahal, ang aking beloved Lola, masabi kong ito'y makadiyos, mahal. Hallelujah. Bakit mahal? Dahil nung panahon niya, mahal, ito'y laging naghahanap ng katotohanan, mahal. Dahil ang kanyang karamdamang sakit sa puso, ito'y gumagaling-galing, mahal. Hallelujah. Bagaman marami sang sikta, dimensyon na dinadalawan, mahal, ngunit ang kanyang karamdaman, natiling karamdaman, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na paghahanap ng aking beloved Lola, mahal, hallelujah, ang gawain ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, ito'y kanyang natagpuan sa dako ng Marikina, mahal. Hallelujah. Amang mahal, hallelujah, sa patuloy na pagdalo, pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Nandiyan yung kagalakan ng aking beloved Lola, hallelujah, sa pagdalo. Sabi niya, nasumpungan niya ng tunay na gawain ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. At sa patuloy na pagdalo, mahal,
ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, ito'y kanyang nakamtan, ang galingan, mamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ganun nga mamahal sa aking buhay. Hallelujah. Bagaman ganyan ang aking nakita sa aking beloved Lola na pagkapalang kanyang nakamtan mamahal. Dahil sa aking kabataan nung araw mamahal, bagaman sumasama ako sa aking beloved Lola sa gawain ito mamahal, sa dako ng Amoranto, dako ng Kunita, sa circle mamahal, hallelujah, sa Marikina mamahal. Ito'y binawaliwala ko lang mamahal. Kaya nandyan yung bisyo pa rin mamahal na hindi maalis-alis mamahal. Hallelujah. Ngunit dumating ang pagkakataon mamahal na grabing kaguluhan na aking buhay mamahal dahil sa bisyong pagdadrugs, pagsusugal, pag-iinom mamahal, na halos magpatiwakal na ako mamahal dahil sa problema mamahal. Hallelujah. Na yung tao nagbibigay ng problema sa aking buhay ay ito'y plinano ko ng imasa ka rin mamahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y hindi tuloy mamahal. Hallelujah. Dahil ang aking beloved Lola, patuloy na nag-share mamahal. Hallelujah. Ganun mamahal. Dahil sa kagulan ng aking buhay mamahal, wala nang, hallelujah, wala na ako mapuntahan mamahal. Ako'y sumama sa aking beloved Lola mamahal, sa dako ng Kunita mamahal na sinasabi ng aking beloved Lola, magseryoso sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganun nga mamahal. Lahat na tumatayo dito mamahal sa pulpito, sa pangangaral mamahal, ito'y aking pinakinggan mamahal. Hallelujah. Hallelujah. Sinapuso, sinaisip mamahal. Hallelujah. Na yung mga patuto mamahal na sana mangyari sa akin na sabi ko nga nung araw mamahal sa ating pinakamahal na Panginoon, baguhin niya lang ako mamahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdala mamahal, hallelujah. At kasama ang pagbabautismo, kasama ang pag-ayunos na ako ng Pampanga nung araw mamahal. Hallelujah. Yung problema ko mamahal. Hallelujah. Paglabas ko ng pastoral house mamahal sa dako ng Pampanga mamahal, grabing kagalakan na aking naramdaman. Hallelujah. Grabing kapayapaan sa aking puso at isipan mamahal. Kaya naman mamahal, tunay ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay ang ating propeta mamahal na ang ating mga panalangin, totoong pinapakinggan ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Walang alilangan mamahal. Hallelujah. Hallelujah. Mamahal, salamat sa mahal Panginoon dahil nakilala ko siya mamahal. Hallelujah. Kung hindi ko siya nakilala mamahal, malamang sikpit below the ground ako mamahal. Hallelujah. Dahil nung araw mamahal, grabe ang aking ugali. Hallelujah. Hindi ako masyadong magulo mamahal. Ngunit pag sinabi ko mamahal. Hallelujah. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil hallelujah, binigyan niya akong mahabang buhay mamahal dahil sa nung araw mamahal, marami din ako nasaktan mamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ako ay pinag-iingatan niya mamahal. Hallelujah. Hallelujah. Amang mahal, pinapasalamatan ko rin ang mga pala sa amin mamahal sa aming buhay mamahal. Kung kami nagkakasakit mamahal, hallelujah. Gaya nung nakaraan mamahal, medyo matagal itong mamahal. Ako ay nagkasakit ng LBA mamahal na talagang grabe ang aking dumi mamahal, pagsuka, tae mamahal, hallelujah, pasintabi sa kumakain mamahal, hallelujah. Nagrabing hina na aking pisikal mamahal, hallelujah. Ngunit lubos ako nagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na ako kanyang pakigalingin mamahal, hallelujah. Sa patuloy na panalangin, pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ako pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, Praise the hallelujah. Lord. Hallelujah. Grabing mamahal, grabing katipiran sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa akin laban sa mamahal, hallelujah. Na nagkakasakit sila mamahal, hallelujah, sa kabagan ng mga Panginoon, hallelujah, tumimo na sa kanilang mga puso mamahal ang pananampalataya, hallelujah, pangangaral mamahal, hallelujah, nagtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, na naalala ko mamahal ang aking pamangkin mamahal, hallelujah, ito nagkasakit mamahal ng sobrang taas ng lagnat mamahal, maabot ng 42 mamahal, 41 ngayon, mga 40 ngayon mamahal, hallelujah, na ito yung nagdi-deliver na mamahal, ayon sa kwento na aking kapatid mamahal, hallelujah. Sabi ko sa aking kapatid, magpuri lang, magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Right, amen. Amang mahal, yung aking pamangkin mga mahal na sinasabi, mayroon na nakikita siya mga mahal. Hallelujah. Kung ano na sinasabi mga mahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa mahal Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy na pagtitiwala ng aking kapatid mga mahal sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. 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 Ito yung pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa unang paglood ng ating beloved pastor mga mahal. Hallelujah. Kaya grabing katipiran mga mahal, grabing kapala mga mahal. Hallelujah. Maging ang aking beloved mama mahal, nung araw mahal, ito'y may ugali din mga mahal, na masungit mga mahal, at ito may karamdaman na skin asma mga mahal. Hallelujah. Bagaman nakikita niya mahal sa kanyang nanay mga mahal na totoong pinagpala natin pinakamahal na Panginoon. Ngunit hindi siya nagpatuloy ng araw mga mahal. Hallelujah. Kaya yung karamdaman niyang skin asma natili mga mahal. Ngunit sa panalangin mga mahal, sa patuloy na pagsishare, hallelujah. Hallelujah.
pagpupuri sa ating pinakamahal, panalangin sa ating pinakamahal ng Panginoon, hallelujah. Ang aking beloved, mama mamahal sa ako ng Antipolo, hallelujah. Ito'y kasama rin natin lilingkod mga mahal at ang kanyang karamdaman, maging ang kanyang ugali mga mahal. Ito'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At ang kanyang karamdaman, iskimasma, ito'y tinuyo ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Hallelujah. Tunay at takila ating pinakamalamaon, walang alilangan mga mahal, totoo ang ating paglilingkod mga mahal, hallelujah. Totoo ang ating propeta mga mahal, hallelujah. Sapat-sapat ang mga pangaral ng mga mahal, hallelujah. Amang mahal, ang aking beloved, patutukan sa inyo mamahal kung gaano kadakila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong ito mamahal. Hallelujah. Ang aking beloved, tita mamahal na una na siyang nabautisman sa gawain ito mamahal. Ngunit sa kanyang negosyo mamahal, hallelujah, sa ako ng Marikina, ito hindi ang patuloy mamahal. Bagaman nakita niya yung mga kapangyarihan ng mahal Panginoon na ang kanyang anak mamahal, kung nagkakasakit mamahal, hallelujah, ito'y pinapanalangin ng aking beloved lola mamahal, hallelujah, hallelujah, ito'y gumagaling mamahal, hallelujah. Ngunit ito yung aking beloved tita mamahal, ito'y hindi ang patuloy mamahal sa paglilingkod, hallelujah, dahil sa kaabalan ng kanyang negosyo mamahal sa dako ng Marikina, hallelujah. At kaya ito nagkaroon ng karamdamang kulang mamahal, hallelujah, hallelujah. Ganun ang kanyang buhay mamahal, hindi na dumadalo, ganun lang mamahal, hallelujah. At napunta pa sa isang sikta mamahal na may inuutuban daw mamahal na pwede magpagaling, pwede mangkulam, ganun mamahal. Hallelujah. Lagi niyang kinikwento sa akin mamahal. At ako naman mamahal sa kabagan ng mahal Panginoon, pinapatuto ko sa kanya ang kabutihan ng mahal Panginoon na maglingkod talaga, wala nang ibang gawain. Hallelujah. Hallelujah. Na totoo mamahal, kundi ang gawain ng pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang mamahal, ganun ang kanyang buhay mamahal. Hallelujah. At dumating ang karamdamang kulam mamahal. Hallelujah. Na grabe mahal, ayon sa, kung kami nagkakausap mamahal ang aking beloved tita, ang kumukulam sa kanyang mahal, yung kanyang kapitbahay lamang mahal, hallelujah. Nung bago magpandemya mahal, ang kanyang karamdamang kulam mahal, ito'y lumala mahal, hallelujah. Imagine mahal, kulam mahal, hallelujah. Ng kapitbahay niya mahal, hallelujah. At ito'y naglulumina ng parang giniling na dugo mahal, hallelujah. Hallelujah. Ngunit ang aking beloved nanay sa dako ng Antipolo mahal, walang sawa na nag-share sa aking beloved tita na sumama na sa paglilingkod, napapagaling siya ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Ganun ang mahal, nung bago magpandemya mahal, grabing lumala na ang kanyang karamdaman kulang mahal. Hallelujah. At sa kabagan ng mahal Panginoon, hallelujah, sa unang pagload ng ating beloved pastor ang mahal, sumama ito sa dako ng Antipolo Autos mahal. Hallelujah. At ito nag-stay doon sa pastoral house mahal, nag-ayun ito mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo ng mahal, hallelujah. Ang kanyang karamdaman ng mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Lord, hallelujah. Tunay ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Maraming pasalamat ko mga mahal dahil nung pumunta siya sa akin mga nakarang taon mga mahal, maraming kagalakan ko mga mahal. Hallelujah. Ito'y nayakap ko mga mahal dahil itong aking beloved tita mga mahal. Hallelujah. Ito yung ginagamit din sa pinansyal sa amin mga mahal. Ngunit ngayon mga mahal sa kabagan ng mahal Panginoon. Hallelujah. Maging sa dako ng Antipolo Autos, ito ginagamit ng mahal sa pinansyal ng mahal. Hallelujah. Kaya nagpupuri po salamat ako sa mahal Panginoon. Hallelujah. Walang kalugian ng mahal, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay ang ating mga panalangin at tunay na pinakikinggan natin pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil nung araw ng mahal, ito lagi namin pinag-uusapan ng aking beloved Lola na grabing panalangin ang ating ikon sa ating beloved, sa kanyang anak ng mahal na sana makasama namin sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa mahabang panamahal, kahabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, ito'y nakakasama namin sa paglilingkod ng ngayon mga mahal. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal, sa Panginoon Jesus sa magpalang mga mahal. Hallelujah. Grabing pagpala mga mahal. Hallelujah. Hallelujah. Maging sa aming buhay mga mahal, nung araw mga mahal na hindi pa kami naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na nandyan yung kung saan kami nakakapunta mga mahal dahil kami nangungupahan mga mahal sa dako ng Pasig. Hallelujah. Dako ng Antipolo. Hallelujah. Palipat-lipat mga mahal, hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod mga mahal, maging aking laban sa mga mahal, mga kapatid mga mahal, hallelujah. Pinagkalooban sa sariling tahanan mga mahal, bagaman ito'y maliit mga mahal, ngunit hindi sila nangungupahan mga mahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aking buhay mga mahal, hallelujah. Na may sarili na rin akong tahanan mga mahal sa awat habag na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Kaya mga mahal, grabing hallelujah, pagpapala, ang minakakamtan ng mahal, pag-iingat mga mahal, hallelujah. Mga mahal, patutukoy sa inyo mga mahal sa dako ng, hallelujah, trabaho namin dito sa dako ng lawak ng mahal na
kasama ko ang aking bayaw mga mahal na yung garong namin mga mahal, ito may dalang kahoy mga mahal na mabigat mga mahal. Hallelujah. Hallelujah. Amang mahal sa hallelujah sa pagtakbo namin mga mahal sa dako ng parte na kami ng lawak mga mahal. Nandyan yung hallelujah. Isang kalsada mga mahal na one way lang mga mahal dahil ginagawa mga mahal. Hallelujah. Ngunit ang aking bayaw mga mahal, ito yung nagmamadali mga mahal. Bagaman mabigat ang dala dahil gusto niyang maunahan yung pasalubong mga mahal. Hallelujah. Ngunit yung mga mahal, nag-alangan ang aking bayaw mga mahal. Hallelujah. Dahil mabilis din yung kasalubong niya mga mahal. Hallelujah. Kaya naman ito biglang, hallelujah, nagpray ng mga mahal. Ngunit hindi na kaya mga mahal. Ito ibabangga na sa isang motor na nakaparada sa gilid mga mahal. Hallelujah. Gaano kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil mga mahal. Hallelujah. Nung ako kasi mahal, nasa likod niya ako mahal. Nung babangga ng mahal, talagang mabigat ang dala niya mahal. Ngunit ako'y napasigaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Tunay mga mahal, ito hindi namin nabangga mga mahal, hallelujah. Hallelujah, nakita na aking bayaw ang kabutihan na ating pinakamahal na Panginoon. Sabi niya pa sa akin, mahal, bayaw, mabuti nandiyan ka, hallelujah. Sabi ko, hindi, hallelujah, mabuti nandiyan ang mahal Panginoon sa atin, hallelujah. Right, amen. Praise the Lord. Praise God, hallelujah. Walang sapat na salita upang purihin ko ang dakilain ng ating pinakamahal na Panginoon Right, sa aming buhay, mga mahal. Hallelujah, hallelujah. Kaming kagalakan, mga mahal, na makita mo nga, hallelujah, mga labas ng mahal, naglilingkod ng tapat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging aking mga magulang, kapatid, mga salako ng Antipula, grabe kagalakan ko, mga mahal, ang aking tita, mga mahal, na nakapiling ko sa naglilingkod sa ating pinakamahal naman, ang grabing pagkapala na mga mahal. Hallelujah, kaya lubos ang aking pasalamat mula sa pagkapalang material, pinansyal, higit sa lahat sa espiritual na pagpala. Kaya lahat ng puriyang pasalamat ay aking binabalik sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Arnaldo Dado sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Yan nga po yung sinasabi ng ating pinakamamahal na Panginoon na come to my doors, heavenly laden, and I will give you rest. Tunay po nakapahingahan talaga ang pinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang pagpapahingin ka sa karamdaman, pagpapahingin ka sa mga problema, pagpapahingin ka sa mga bisyo, palalayain ka sa lahat ng uri ng gawa ng kaaway, manamahal, lalo ng mga kulam-kulam na yan, manamahal, hallelujah. Talagang yan ang grabing pagpapala ng ating dakilang Diyos. Lalo na manamahal, yung mga aksidente, manamahal, kagaya po ng patuto natin, mahal kapatid, na talagang nandun at grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Dahil sabi nga po ng banal na kasulatan, ito sa may aklat ng Awit, 34, talata po 7, ang anghel ng Panginoon ay humahantong sa buong palibot ng natatakot sa Kanya at ipinagsasanggalang sila. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kaya ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos, minamahal. Talagang tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Hallelujah. Dahil talagang tayo nasumpungan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At bago ko po ibigay sa ating mga kapatid at susunod magbabahagi ng buhay na patotoo, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos upang ipagpag natin yung mga inaantok muli nating diwa, minamahal. Amen, praise the Lord. Upang talagang ating mapakinggan lahat ang mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, purihin natin ang Panginoon. Purihin si Jesus pagkat siya'y mabuti, Kanyang iniligtas ang mga api. Magpupuring lahat, Kanyang nilalang sa pag-ibig niyang walang hanggan. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad
nilabing. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, pumalakpak katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, pumalakpak katulad ni David. Pumalakpak sa Diyos, pumalakpak sa Diyos, pumalakpak katulad ni David. Pumalakpak sa Diyos, pumalakpak sa Diyos, pumalakpak katulad ni David. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap ng ating kaligtasan. Husana, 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 umawit ng papurit pagsaya. Ay kukunin isang isap mata sa uling pagtunog ng trompeta. Pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap ng ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit magsaya. Tayo'y kukunin niyang isang mata sa uling pagtunog ng trompeta. Tunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Si Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. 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 Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap ng ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit magsaya. Tayo'y kukunin sa isang isang mata sa uling pagtunog ng trompeta. Sa pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus darating na. Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. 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 Palakpakan mo natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Lahat sa God and praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo ng mahal sa pagbabahagi ng buhay na patutuo. At mangyayari lamang din po sa ating mga minamahal na kapatid. Kung magpapatutuo, pwede po tayong mag-alay ng mahal ng mga papuring awit sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Upang talagang ating malubos sa mga ating maiyalay ang mga papuring awit niyan. Upang talagang malubos natin mapapurihan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At atin na po binibigay ang pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Jonelyn Milan. And praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise And the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagala na Pastor Wildy Estrada Almeda
At ganoon din po sa hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Ganoon din po sa beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran. Isa mapagpalang hating gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Papasalamat po ako sa man na Panginoong Isus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang siya aking maluwalhati, mapasalamatan sa mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Way back 1997, mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa pamagitan po ng aking mga karamdaman noon, mga minamahal. Noon po, ako po ay may sakit po sa baga. Matagal ko po itong tinaglay. Mula pagkabata hanggang sa ako'y magkaasawa, taglay ko ang karamdamang ito. At ito po yung aking ginamot, ngunit hindi po ako gumaling noon sa gamot, mga minamahal. Nagsawa po ako sa pag-inom po ng gamot, kaya hininto ko na po itong mga minamahal na hindi po alam ng aking mahal na lola, mga minamahal. At nadagdagan pa po ng maraming karamdaman ang aking sakit sa baga, katulad po ng almoranas. May tonsillitis din po ako, mga minamahal, na kapag ito po ay nagkaroon po ng mga minamahal, ako po ay na-ospital at nagkakaroon po ako ng lagnat. At mayroon din po akong masakitin na ulo, masakitin na dibdib at ang aking likod, mga minamahal. At mayroon din po akong UTI, mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit po ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako nitong, mga minamahal, ay palagi po akong nakahiga at ako nanghihina. Subalit sa kahabagan po ng malapay ng Isus, mayroon po siyang ginamit, mga minamahal, na isang kapatiran po natin, mga minamahal, na wala pong sawang nagpapatotoo po sa akin, mga minamahal. At ako po ay lagi po niyang ini-invite na dumalo sa gawain itong, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, nung inimbitahan po ako ng ating mahal na kapatid na sumama po sa banal na gawain na ito, mga minamahal. Hindi po ako nagdalawang isip at ako po yung nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat po ng aking mga karamdaman ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Man, praise the Lord. Gayun Hallelujah. din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, mga minamahal, sa aking mga bisyo na inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, katulad po ng pag-iinom po, mga minamahal, noon po, dahil po sa mga problema, natuto po akong uminom, makibarkada, kung saan-saan po ako nagkipag-inuman noon, mga minamahal. Nandyan din po na natuto rin akong magsugal. Tumataya ako sa waiting ulit sa kahabagan po ng Malapay ng Isus. Nung ako po ay naglingkod na sa ating Malapay ng Isus, ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Kaya hindi Hallelujah. po, nais ko rin pong pasalamatan, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, pagpapagaling niya po sa akin, mga minamahal, dahil last Wednesday, mga minamahal, hindi ko po inaasahan, mga minamahal, nung ako po ay nag-assist po, mga minamahal. Hindi ko po natapos ang aking pag-assist kasi po, ang pakiramdam ko po noon, mga minamahal, napakainit po, mga minamahal. Init na init ako at masama ang aking pakiramdam. Kaya bumaba po ako talaga, mga minamahal, at buti sa kahabagan po ng Malapay, ako po ay kanyang pinag-ingatan na nakababa, mga minamahal, at wala po nangyari sa akin. At nung nilapitan po ako ng ating isang beloved choir, mga minamahal, yung aking pakiramdam po noon, mga minamahal, napakabilis po ng tibok po ng aking puso, mga minamahal. Yung po pala, mataas po ang aking blood pressure, mga minamahal. At nilapitan po ako ng ating isang beloved worker, mga minamahal, at ako po ay minonitor po niya ang aking blood pressure. Ito po ay mataas, mga minamahal. At alam niyo po, minamahal, kapag ako po ay nagsi-CR po, mga minamahal, inaalalayan po ako ng ating mga kapatiran kasi po para po nawalan po talaga ako ng lakas, mga minamahal. Nanghihina po ako talaga, mga minamahal, at masama po talaga ang aking pakiramdam. Ngunit nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Right, amen. Praise the Lord. Hindi po talaga nagpapabayaan po sa atin, mga minamahal. Right, amen. Ako po inilihans din po ng ating mga beloved elders, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus. Sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ng mga manggagawa, ako po ibinigyan po ng kaginawahan po, mga minamahal. Praise the Lord. Kaya hindi Hallelujah. po, mga Hallelujah. minamahal, nung pangalawang BP po sa akin, mga minamahal, lalo pa po itong tumaas, mga minamahal. Kaya ang sama-sama po talaga ng pakiramdam ko, mga minamahal. Nandyan po lagi ang pananalangin ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabi ko, mahal na Panginoong Isus, kabagan mo po ako ng pagaling po ang aking nararamdaman. At nung time po na umawit po ang mga
Beloved Pioneer School, mga minamahal. Ako po'y lumuhod at nalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At nung maramdaman ko po ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, inalis po ang aking masamang pakiramdam, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo po, minamahal, nung after po ng ating banal na gawain, mga minamahal, kinuhanan po uli ako ng ating isang beloved worker, mga minamahal, ng aking blood pressure. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil nung pangatlong kuha niya po sa akin, mga minamahal, naging 120/80 po ang aking Praise dugo, the mga Lord. minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay po, mga minamahal, ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa ministeryong ito ay buhay talaga, mga minamahal. Right, amen. Hindi po talaga nagpapabaya po sa atin, mga minamahal. Kapag tayo po ay nananalangin sa Kanya, mga minamahal, humihingi ng habag. Nandyan ang Kanyang katugunan, hindi tayo pinapabayaan po, mga minamahal. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, dahil nag-stay na lamang po ako, mga minamahal, at sabi po ng ating beloved worker, mga minamahal, Sister Vice, na tinawagan niya po ang aking isang mahal na anak, mga minamahal, upang ako'y bantayan niya po dito, mga minamahal. Dahil medyo nanghihina po ako talaga, mga minamahal, kapag pupunta po ako ng CR, hindi po pwede talaga na wala po akong umaalalay po sa akin, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoong Isus, kung ano man po ang aking mga pagkukulang, pagkakasala ko po sa iyo, patawarin mo po ako, mahal na Panginoong Isus. Sabi ko po sa Kanya, nawa pagising ko po ng umaga, gawin mo pong parang walang nangyari po sa akin. Talagang totoo at buhay ang ating mahal na Right, amen. Panginoong Praise the Isus, Lord. mga Hallelujah. minamahal. Dahil sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, sa una't panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Nung pagising ko po ng umaga, mga minamahal, talagang malakas na po ako talaga, mga Praise the Lord. minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Naging normal na po talaga yung aking pakiramdam. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At sa katunayan po, mga minamahal, na kapag trabaho na po ako ng mga minamahal, binigyan na po ako talaga ng mahal na Panginoong Isus ng kalakasan. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Isus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical, at higit po ng pagpapalang espiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Jonelyn Milan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na laging nandyan na talagang nag-iingat lagi sa atin. Hallelujah. Nandiyan naman talagang kahit anong oras, minamahal, na talagang kailanganin natin ating dakilang Diyos. Andyan kagad na karakaraka ang katugunan, minamahal. Talagang ang paglilingkod sa Diyos ay walang kalugihan. Ito ang investment, minamahal, na kailanman hindi ka malulugi. Na sabi ko nga, minamahal, na talagang anytime pwede kang mag-withdraw. Mag-withdraw ka ng kagalingan, mag-withdraw ka ng pangailangan, anytime, minamahal. Talagang laging nandyan ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, minamahal, sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. At atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Fernando de Guzman. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Sister Norma Binluan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas, papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat, pagsamba, naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord. Ako'y bumabati at nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal, beloved Pastor Willie Almeida, at ganoon din po sa turo at aral na iniwan sa atin minamahal, beloved Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa kanilang pamilya, at ganoon din po sa pangasiwa ng ating beloved elders, Orden Preacher, Brother Boboyner, at ganoon din po sa ating beloved elders, sa mga manggagawa,
At ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sa panunumbalik ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa pagsisisi sa aking paggawa ng mga bagay na hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Salamat at ako po'y nakapanumbalik sa mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Amen. Noong araw, mga minamahal, na hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Doon po ako isinilang, mga minamahal. Doon po ako pinanganak, mga minamahal, sa isang minahan, mga minamahal. Napakalaking minahan po yun, mga minamahal. Doon po nagtrabaho ang aking mga magulang, mga minamahal. Mga aking mga kapatid, mga minamahal. Subalit ang aking buhay, mga minamahal, ay wala pong pagbabago sapagkat maaga po akong nabarkada, mga minamahal. Alam niyo po, ang isang minahan, nandun po ang lahat ng klaseng mga service, mga minamahal. Kaya ang aking buhay noon, mga minamahal, nasa bahay po ako niya, mga minamahal. Basta tumalis po ako dyan sa bahay, mga minamahal. Nandun po ako sa mga barkada, mga minamahal. Natuto na rin pa akong uminom, mga minamahal, ng alak, mga minamahal. Paglalasing, mga minamahal. Pag-istit ng marijuana, yan, mga minamahal. Bata pa ako yan, mga minamahal. Hindi po alam ng aking mga magulang yan, mga minamahal. Sa Kalanyawan, mga minamahal. Lahat ng sports, mga minamahal. Nandun pa ako buwan. Nagbababad, mga minamahal. Billiard, bowling, basketball, yan po. Nandiyan po ang aking Kalanyawan, mga minamahal. Hanggang ako po, mga minamahal. Isang victory ball, mga minamahal. December po yun, mga minamahal. Hindi ko po alam mangyayari sa akin ito, mga minamahal. Alas 6 ng umaga po, alas 6 ng gabi po, mga minamahal. Andun na po ako, bis po, mga minamahal. Nasa basketball court na po ako. Napakaraming tao po yan. Nandun na po ako, umiinom na po ako sa gilid, mga minamahal. Hanggang ako po ay malasing, mga minamahal. Nang ako'y pumunta sa kabila, mga minamahal, nandun po mga nagiinuman, mga trabador, mga minamahal. Doon po ako nag-ursandaan, mga minamahal, hanggang napaaway po ako, mga minamahal. Nung napaaway po ako, mga minamahal, nandiyan po, 6 na security po, mga minamahal. Hinawakan po ako, minamahal, nakapkapan nila po ako, mga minamahal, ng isang baril, mga minamahal. Yung po ang sanhi, mga minamahal. Ako po ay tinanabol nila, mga minamahal. Sa dako po ng masilok, mga minamahal. Kinaumagahan po yun, mga minamahal. Nagreklamo po sila sa akin, mga minamahal. Hanggang inabot po ako ng 1 buwan, mga minamahal. Sa kaso po ng aking mga kapatid, mga minamahal. Upang ako'y makalabas sa police station, mga minamahal. Nung ako'y lumabas, mga minamahal, umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Kasama ko ang father ko, mga minamahal. 2 lang po kami kasi ang father ko retired. Retired po siya, mga minamahal, sa isang kumpanya, mga minamahal. Ngunit ang aking buhay ay wala pong pagbabago, mga minamahal. Nandun po, mga minamahal. Sa aming lugar, mga minamahal, nandun po ang pag-iinom, mga minamahal. Pag-itid ng mga marijuana. Pagpunta sa mga hindi kaya-aya, mga minamahal. Yun po ang aking buhay hanggang pumunta po ako ng Maynila. Nagtrabaho po, mga minamahal, bilang isang construction dahil po sa kahirapan ng buhay, mga minamahal. Tumagal po ako dyan. 6 na taon ako po dyan sa Maynila, mga minamahal. Nagtrabaho po, mga minamahal. Lahat ng aking kinikita, mga minamahal, napupunta po sa wala, mga minamahal. Bumalik po ako ulit dito sa San Carlos. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus. Nang ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon, meron po akong kapatid, mga minamahal, na nakakilala sa Diyos, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. Ako'y kanyang binaginan, mga minamahal. At ako'y ngayahan sa gawain ito, mga minamahal. Overnight prayer po yun, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal.
Doon po mga minamahal, pagpasok ko pa lang sa pintuan ng ating gawain, mga minamahal, meron na po akong naramdaman sa aking, pumasok sa aking katawan, mga minamahal, isang bagay na malamig, mga minamahal, tumayo po lahat ng aking balahibo. Sapat isa lamang po akong baguhan noon, mga minamahal. Hanggang sa kalagitnaan ng pagpupuri, mga minamahal, sa kalagitnaan po ng puwan, mga minamahal, nag-aawitan, mga minamahal, nagpupuri, mga minamahal, ang mga awit sa ating pinakamamahal na pa. Bigla pong lumuha ang aking mga mata, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, luha po ng kagalakan, mga minamahal. Hanggang pinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ako po yung mga minamahal na pumunta po sa unahan, mga minamahal. Tinanggap ko po ang mahal na Panginoon sa bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Paghaon ko po, mga minamahal, ako po umuwi, mga minamahal. Lahat po ng makasalubong ko po sa daan, nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Sa pagpapakumbaba, mga minamahal. Hallelujah. Binigyan po ako ng karunungan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Kagandahan loob, mga minamahal. Meron pong isang matanda, mga minamahal. Ito po'y sumakay sa victory, mga minamahal. Biglang pumasok ang katuwiran ng Diyos sa akin, mga minamahal. Alam niyo po yung matanda po yun. Pinaupo ko kagad sa aking upuan. Ako po'y tumayo, mga minamahal. Ganun po, mga minamahal. Ang naramdaman ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang ako'y nagpatuloy, mga minamahal, ng 3 bisis, mga minamahal, sapagkat ang pagpupuri naroon po ang aking kagalakan, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng aking bisyo, mga minamahal, ito po'y inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At ganoon din po yung karamdaman ko mula nang ako'y bata, mga minamahal, migraine po ito, mga minamahal. Pag sinusumpong ito, mga minamahal, talagang halos magbiyak po yung ulo ko, mga minamahal. Minsan, sumumpong po ito, mga minamahal. Halos ikamatay ko po, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo po ako, mahal na Panginoon. Bago mo kunin ang aking buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nangyari sa akin, ako po'y nakatulog, mga minamahal. Pagising ko, wala na po yung sakit ng ulo ko po, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Sa mga biyaya, papapala na pag-iingat ng Diyos sa akin, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, sa pag-iingat ng aking buhay, mga minamahal, kalakasan, ang hininga na nasa akin na nagmumula sa Diyos, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Sa mga biyaya papapala, sa araw-araw, mga minamahal, lalo po sa pisikal, ang higit po sa spiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lang po ang lahat ng pagluwalhati, kapurihan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved brother Fernando de Guzman sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Kapag ating tinanggap ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang Diyos, hari na kapagligtas ng ating buhay. Amen. Pagkatapos tayo mabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Amen. Papasok ang Espiritu ng ating dakilang Diyos sa ating mga puso. Kaya tayo po ay makakaramdam ng kagalakan, mga minamahal. Amen. Lalayas, mga minamahal, yung masamang espiritu na nasa atin. Ang papalit sa atin, ang kagalakan ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen? Kasabay ng kagalakan, mga minamahal, amen? Yung kagalingan ng ating mga karamdaman. Sabi natin, beloved kapatid, mga minamahal, magmula nang siya'y bata pa, meron siyang karamdaman. Subalit, ito po'y pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen? Sa unang dalangin na ating pong darling beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen? Maging yung kanyang bisyo, mga minamahal, amen? Inalis ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat wala naman tayong kakayanan, mga minamahal, amen? Hindi natin kayang alisin ang ating mga bisyo. Hindi natin kayang itigil
kung ano man yung ating pong mga minamahal bisyo, mga minamahal. Amen? Sapagkat mismo ang ating dakilang Diyos lamang ang may kapangyarihang magbago sa isang tao. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Amen? Tayo po ay magsikap, mga minamahal. Amen? Sikapin po natin talagang hindi po tayo makatulog, mga minamahal. Pwede tayong umidlip-idlip, mga minamahal. Amen? Subalit yung tuluyang tulog, mga minamahal. Amen? Ito po, mga minamahal, ay hindi po nakalulugod sa ating dakilang Diyos. Amen? Bagamat ang ating dakilang Diyos ang lumikha ng tulog. Subalit may oras ng pagtulog. Amen? Sa oras na ito, hindi po oras ng pagtulog. Ito po ang oras ng ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? At tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved sister Norma Binluan. Amen? At sundan po ng ating pong beloved brother Jose Padua. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde A. Almeida at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa oras na ito dahil nandiyan ang paggabay, patnubay, kalakasan. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil dati-rati nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andiyan din po, ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada. Umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved, ate ko po noon, naway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig, sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po, binigyan po ako ng kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking pagbibisyo na yan. Ang pagmumura po, pinalitan po ito ng papupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganitong mahaba, maiksi, naka-shirt, naka-sleeveless, naka-pantalon, lahat yan. Inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking kagalingan dahil noong year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako pinag-bleeding po na. Akala ko oras ko na po yun dahil dumating sa punto na wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko, pinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, nung ako po nagsisi po, humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan, tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Bagamat aking mga kapatid, hindi pa po sila safe. Takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa hospital. Alam niyo po, nung ako po tinakbo po, nung nandun na po ako po talagang in-examine, talagang inobserbahan. Alam niyo po, nung ako piniraspa po, talagang sumama po sa raspa po, ang bukol po na, yun po napakalaki na po. Talagang sumama po yan na talagang ipinakita po sa akin na talagang malaki na po. Sabi po ng doktor, talagang andyan na mayroon pa daw po na natira. Kaya sabi po ng doktor, nung ako
sine-check up, inoobserbahan, in-examine. Sabi niya po sa akin, ang sakit mo ay cancer sa matris. Sabi niya po, kaya andun po ang takot ko po noon dahil po malilit pa po ang aking anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po sa kanya, ayaw ko po mamatay dahil malilit pa po ang aking mga anak. Ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala. Alam niyo po ang sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng aking pinakamamahal na Jesus. Sabi niya po, alam niyo po, nung pagkasabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik iskiyol operahan. Alam niyo po, nung ako na po ay nandun sa bahay, nagmumukmuk po, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Umiiyak po ako, nandun lang po nakahiga. Takot na takot po akong gumalaw dahil naranasan ko po na nag-bleeding po na halos. Talagang kahit anong itakpan mo, talagang bumubos po ang dugo. Kaya takot na takot po akong gumalaw. Andun po nung ako pinasyalan po ng aking beloved ate, sabi niya po sa akin, dahil marami pong gamot na ibinigay po ng doktor, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo, sabi niya po, sumama ka sa gawain. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Sabi ko po, pag sasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, alam niyo po, binaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko ang mga kapatiran po na sila ay nagpupuri. Alam niyo po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, nung pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una't panalangin po ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat po ako dahil nung baguhan po ako, talagang andyan po, marami pong pag-uusig, andyan na dahil noon po talagang ako lamang po ang naghahanap buhay. Ang hanap buhay ko po, nagtitinda po. Alam niyo po, ang paninda ko pa po, kinukuha ko po sa aking beloved ate. Ang aming bahay, butas-butas po yun. Hindi ko po mapagawa. Dahil po, pag nakatinda po ako, pambili lamang po namin ng pagkain. 5 po ang aking anak. Kaya, sira-sira po yan, butas. Tuwing bagyo po yan, talagang naaalis po ang bubong dahil kawayan po yan. Alam niyo po, hindi ko po yun tinignan po. Kahit ako po inuusig. Kahit sabi po nila, dalo po ako. Wala po kaming makain. Wala po ako. Yung aming bahay, butas-butas. Wala po kaming pamasahe. Nilalakad ko po yung papunta po dahil boundary po kami ng nagsaing po, tandok po. Sa highway pa po, malayo pa po ang nilalakad ko po. Daladalo ko po ang aking mga anak. Alam niyo po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Hindi ko po yung tinignan. Hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po ang aming bahay, talagang pinalitan na po ng talagang bato po. Talagang hindi na po tumutulo. Hindi na po kami nababasa. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ipinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bawat
noon din po, kahit isang gamit, wala po kami. Kahit gripo, umiigib po ako sa kabila po na bahay. Talagang wala po kaming gamit. Alam niyo po, ngayon po, pinagkalooban po ako ng sariling motor po na may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Nakapagsasakay pa po kami ng mga bunga po namin. Kaya ipinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Pensos. Tunay po na talagang napakabait po ang ating pinakamamahal na Pensos. Hindi niya po ako ipinahiya. Talagang ipinakita po ng ating pinakamamahal na Pensos na talagang totoong buhay ang Diyos na ating sinasamba. Hallelujah, praise the Lord. Dito sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pensos, sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga yan, alas 12 po ng tanghali. Pumunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang, sa amin pa po, Barangay Tandok. Nakadrive pa po ng motor. Alam niyo po, nung pagdating niya po, sabi niya po sa akin, dahil nanginginig po yan sa takot, sabi niya, Nay, kinagat ako ng ahas, sabi niya. Binalot niya po yung kagat na ahas. Nung inalis niya po, talagang nakita ko po ang kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka. Dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil wala ka na. Kaya papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pensos. Talagang dyan lagi siya nag-iingat. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Ganon din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pensos sa aking manugang po na siya po'y may bato sa abdo po. Talagang andyan po, hindi na po yan na kumakain. Nagsusukan po yan, dilaw po ang kanyang kulay. Alam niyo po, dahil nandun po sa Maynila po, may trabaho po siya. Alam niyo po, magbakasyon ka, sabi po namin, dahil isasama ka namin sa gawain ng Jesus Miracle Crusades, sabi po namin. Kaya yun po, nagbakasyon po, umalis po sa kanyang trabaho. Alam niyo po, sinama namin dito, talagang pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Pensos. Noong sa 6 months po yan nanatili po, nakasama po namin overnight. Wednesday, Sunday, talagang nandiyan na tuloy-tuloy po yan na sumama po sa amin. Kahit nung bago lang po, talagang hindi po yan tumatayo dahil mahinang-mahina po. Dahil talagang dilaw po ang kanyang kulay. Dahil po yung binigay po ng doktor, pinainom siya ng apple cider po, nakatatlong ganon, pero wala pa rin pong kagalingan. Pero nung nandito po na talagang pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Pensos sa 6 months na nanatili. Nung nainip na po, pumunta na po, bumalik na po sa Maynila. Nung nagpa-ultrasound uli po, doon po sa dako po ng Maynila, alam niyo po, ang lumabas po sa ultrasound po, yung bato niya po, talagang nilusaw na po ng ating pinakamamahal Praise na the Pensos. Lord! Pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Pensos. Kaya walang kalugihan po ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Pensos. Nasumpungan niyo po ang totoong Diyos buhay, nagpapagaling. Talagang wala ka nang hahanapin pa, wala ka nang gagastusin dahil totoong Diyos ang natagpuan po natin. Amen. Na talagang nagpapagaling. Talagang totoong Diyos buhay, makapangyarihan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos, sa lahat-lahat ng mamaya at pagpapala, sa pag-iingat, sa kagalingan, sa pag-provide po sa araw-araw naming pangkailangan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Hanggang dito na lamang pong lahat ng kapurian pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Pensos. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Pensos. Everybody shout, praise the Lord.
Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Norma Biluan sa kanyang pinagpalad buhay na patutuo. Amen. Napakabait ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sapagkat isa tayo sa pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hindi po tayo ang humirang sa ating dakilang Diyos, kundi ang Diyos mismo ang pumili sa atin, mga minamahal. Amen. Kung hindi pa hintulutan ng ating dakilang Diyos na tayo po, mga minamahal, ay makalapit sa Kanya, hindi po tayo makakalapit kapag hindi tayo pinahintulutan ng ating dakilang Diyos. Kaya pinagpala tayo sa lahat ng pinagpala sapagkat pinili tayo ng ating dakilang Diyos. Amen. At dahil pinili tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, pasusunurin niya tayo ayon sa Kanyang banal na kalooban. Sapagkat hindi naman natin kayang sumunod sa banal na kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya ang ating dakilang Diyos, napakabuti talaga. Sapagkat mismo Espiritu ng ating dakilang Diyos ilalagay sa ating puso, mga minamahal. Yung Kanyang mga kautusan ilalagay sa ating mga puso. Kaya sa tayo, mga minamahal, amen, susunod at susunod ayon sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Napakaraming kagalingan, napakaraming karamdaman, pinagaling ng ating dakilang Diyos, ating beloved kapatid, nagkaroon ng cancer, mga minamahal. Amen. Tuloy-tuloy yung kanyang pagdurugo sa matris, mga minamahal. Amen. Hindi nga po makatayo, sabi ng ating beloved kapatid. Subalit nang siya po ay dumating dito po, mga minamahal, sa ating pong banal na gawain, mga minamahal. Sabi ng ating beloved kapatid, nang siya inanyayahan, hindi na ako makakatayo, hihiga na lamang ako. Subalit nagpakita ng himala ang ating dakilang Diyos. Amen? Ang sabi ng ating beloved kapatid, hihiga siya, hindi siya tatayo. Subalit sa oras ng pagpupuri ng ating pong mga beloved choir, amen? Hindi na malaya ng ating kapatid, mga minamahal, nakakapagpuri na po pala siya. At sabi ng ating beloved kapatid, nakalundag pa siya ng 3 beses sa unang dalangin ng ating pong beloved parents in the Lord. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Grabing pag-iingat, grabing kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Yung kanyang anak, natuklaw ng ahas. Amen? Yung ahas, mga minamahal, amen? Yung tuklaw ng ahas, hindi tumalab, mga minamahal. Amen? Hindi tumalab doon sa kanyang anak. Bakit? Pinag-iingatan po ng ating dakilang Diyos. Amen? Maging yung kanyang pamangkin, mga minamahal. Amen? Meron pong bato sa abdo, mga minamahal. Amen? 3 months, sabi ng ating beloved kapatid, pinainom ng apple cider, mga minamahal, walang kagalingan. Amen? Subalit, nung siya po ay dumalo sa gawain ng ating dakilang Diyos, binautismo sa tubig. Amen? Sa unang dalangin ng ating pong dear and beloved parents in the Lord, amen? Pagpunta ng Maynila, nagpa-ultrasound. Lumabas sa kanyang ultrasound, clear yung kanyang abdo. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos. Kasabay na ang pag-uusig, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ay natural na po yan sa mga totoong anak ng Diyos, mga minamahal. Amen? Kasama na natin yan, mga minamahal. Amen? Yan na po ay parte ng ating buhay, mga minamahal. Yung usigin, ang ating dakilang Diyos, kung paano siya inusig. Amen? Malala. Maging yung mga naunang mga Kristiyano, mga apostol, grabing pag-uusig. Bawal mangaral, bawal mag-ibanghilyo, mga minamahal. Kapag sila ay nangangaral, mga minamahal, amen? Anong sabi ng banal na kasulatan? Sila po, mga minamahal, ay ikinukulong. Amen? Kinukulong, pinapatay, mga minamahal. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, amen? Huwag na po nating pagtakhan ang bagay na yan, mga minamahal. Amen? Bagkus, sabi ng banal na kasulatan, tayo po ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Tayo po muna magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Atin po muna pagpag yung ating inaantok na diwa. Ipalakpak natin ang ating mga kamay. Umawit sa Diyos ng may tagumpay. Sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Ipalakpak natin ang ating mga kamay. Umawit sa Diyos ng may tagumpay. Sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos at hari,
sa Diyos at Hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos na Hari, sa Diyos na Hari ng mga bansa. Halina't umawit sa kagalakan, uwihin siya't pasalamatan, tahimik na awit di mabibilang, sabay-sabay sa palakpakan, halina't umawit ng aleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, ng tanging daanan, katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina't umawit sa kagalakan, amen. Puri siya't pasalamatan, tahimik na awit di mabibilang, sabay-sabay sa palakpakan, halina't umawit ng aleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, ng tanging daanan, katotohanan, umawit sa kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo'y naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Amen, hallelujah. Pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Nakita ni Juan, mga Kristiyano, silang lahat ng pupuri sa Diyos. Ang iba'y umawit, ang iba'y lakpak, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Nakita ni Juan, bukod ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawit, ang iba'y pumlakpak, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Tunay na masaya, wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya. In the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah.
the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Tayo talagang magsikap, mga minamahal. Amen? Na tayo po ay manatiling gising. Bakit po, mga minamahal? Kapag tayo ay natulog, at ang ating dakilang Diyos nagsabog ng pagpapala, mga minamahal. Lalo tayo nasa likod, nakaupo, mga minamahal. Wala tayong pagpapalang masasambut, mga minamahal. Amen? Masasalo. Wala tayong masasalong pagpapala galing sa ating dakilang Diyos. Amen? Lalong-lalo na, mga minamahal. Amen? Hanggang sa pakikinig. Amen? Ng salita ng ating dakilang Diyos. Pag-aaral. Natulog tayo. Wala, mga minamahal. Pagdating natin dito, lulugo-lugo tayo. Pag-uwi din natin, lulugo-lugo tayo. Mas lalo tayong lulugo-lugo. Imbis na tayo palakasin ng ating dakilang Diyos. Amen? Mas lalo tayong manghihina. Ang kaaway ang gagawa sa atin yan, mga minamahal. Amen? Kaya huwag po nating pahintulutan ang kaaway na makapangyari sa ating mga buhay, mga minamahal. Amen? Na tayo panghinain ng ating mga kaaway, mga minamahal. Kailangan tayo, mga minamahal, laging alerto. Lagi tayong atentibo, mga minamahal. Attentive, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Lalo na pag sinasabihan tayong pumalakpak ng malakas at upang tayo po, mga minamahal, amen, ay yung kaaway nga po, mga minamahal, ang patutuo nga ng ating pong beloved parents in the Lord, yung kinidnap na bata, mga minamahal, amen, kinidnap na bata, yung kanyang kapatid, mga minamahal, amen, pumunta ng pastoral house, sabi ng manggagawang ito, mga minamahal, mala pastor, nawawala yung aking pong kapatid, sabi niya, mga minamahal. Amen. Sabi ng ating beloved parents in the Lord, magpuri tayo, mga minamahal. Nagpuri sila, pumalakpak, talagang nagpuri sa ating dakilang Diyos. Alam niyo po, mga minamahal, maya't maya, yung nawawala na bata, mga minamahal, bigla na lang nakita doon sa harap ng pastoral house, mga minamahal. Amen. Nung nahimasmasan yung bata, mga minamahal, amen, ipinatutuo niya, mga minamahal. Alam niyo po, sabi ng bata, mga minamahal, habang nagpupuri ang mga taga-Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, nakita niya daw yung mga kaaway, yung mga demonyo, hindi alam kung saan susuling. Hindi alam kung saan tatakbo, mga minamahal. Amen. Kaya huwag po natin baliwalain yung pagpalakpak, mga minamahal. Amen. Pag sinabing palakpak tayo, palakpak talaga ng malakas sa ating pong pinakamamalapeng Jesus, yung demonyo ng antok. Amen. Lumayas yan sa pangalan na ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus at tayo na po'y magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ating pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved brother Jose Padua. Amen. At sundan po ng ating pong beloved sister Abilina Rosario. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Na ako po'y nagpapaabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at sa hindi natin makalimutan, turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa buong Almeida family, sa mga elders, sa mga workers, sa pangasiwa po ng ating ordained preacher, Bobinier, sa kanyang beloved daughter, sa inyong mga kapatiran na magandang gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Mabigyan ko na naman po ng pagkataon ipahayag mga kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, nung hindi pa ako nakakilala sa ministeryong ito, nandiyan po na walang kapayapaan sa puso at isipan, magulo po ang aming buhay, lagi po kami nag-aaway ng aking malasawa dahil po sa aking mga bisyo, mga minamahal, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, nung aking nakilala, ating pinakamamahal na Jesus sa ministeryong ito, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig
sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po na ako po instant binago ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. At lahat po na aking mga bisyo, mga masama kong pag-ugali, mga minamahal, yung po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po minamahal na ako po nagpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, na dyan nakilala ko ating pinakamamahal na Panginoon sa dako ng Manila, sa Amoranto po minamahal. Talagang andyan na ako pinag-design na umuwi dito sa Pangasinan po, upang i-share ko po ang kabutihan na ginawa natin pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, minamahal na nandyan aking mga mahal sa buhay na may mga karamdaman, aking mahal na pamangkin na inapoy sa lagnat, nagsusuka. Tunay po, minamahal, yung po aking first time na inilians po, minamahal, na siya po inilians ko minamahal sa unang dalangin na ating ating mahal na pastor. Tunay po na siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po aking mahal na kapatid na may almoranas po, minamahal. Siya rin po nagpalihans at aking nilans po sa unang dalangin na ating beloved pastor, Will Estrada Almeida. Siya rin po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po ang aking malasawa na may sakit sa puso, diabetes. Tunay po, minamahal, nung siya po naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po na siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Marami po ang aking mga mahal sa buhay na andyan na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, aking mahal na kapatid na may hika. Tunay po, pagkatapos po siya ginautis mga minamahal, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganoon din po sa pag-iingat natin pinakamamahal na Panginoon, ang aking mahal na kapatid, noon siya po nakurinti mga minamahal, nahawakan niya yung live wire minamahal, ilang voltahe mga minamahal. Tunay po minamahal na talagang siya po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganoon din po aking mga mahal sa buhay, nung sila po na-aksidente, marami po sila mga minamahal, aking mahal na ina, mga kapatid, pamangkin, may 10 po sila minamahal. Sila po na-aksidente sa dako ng Tarlac. Tunay po minamahal na pagsambit ng aking mahal na ina sa laman ng Hallelujah, praise the Lord. Sila po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na nandyan, na talagang sa kahirapan sa buhay dati minamahal. Hallelujah. Ang hanap buhay lang po namin, nagtitinda ng isda dito sa dako ng San Carlos. Napakahirap po minamahal sapagkat kailangan mong gumising ng maaga, mga minamahal, alas 12. Gumigising kami, araw-araw yung mga minamahal, napakahirap sapagkat tumatawid po kami ng ilog minamahal, sumasakay pa kami ng motorboat. Pag umulan talaga napakahirap mga minamahal. Subalit, tuto po yung pagbibigay mga minamahal, nung kami po nagtapat sa pagbibigay minamahal, talaga andyan na kami po pinagkaluban ng magandang pagkakitaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon kami ng yan sa dako ng Maynila, minamahal, nandyan yung po aming source income minamahal na natatanggap po namin buwan-buwan. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon na kahit na nasa bahay lang po kami minamahal, nandyan na may tumarating buwan-buwan. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, sa mga pag-iingat sa aking mga mahal sa buhay, aking mahal na anak, manugang apo, nandyan na sila po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sa patuloy na pag-iingat sa akin, mga minamahal, sa pagdadrive ko ng single motor. Minsan, andyan na ako pinatumba, pero andyan na ako pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga patuloy na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon na pagpapala, kalakasan, kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya yan po yung aking pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating dakilang Diyos. Amen.
Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamanapeng Jesus. God bless po sa ating pong beloved Brother Jose Padua sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ating pong beloved kapatid, amen, pinagpala. Amen. Bakit po, mga minamahal, hindi lamang siyang pinagpala ng ating dakilang Diyos, sapagkat yung kanyang mga loved ones, yung asawa, yung kanyang beloved wife, amen, kanyang mga loved ones, mga minamahal, pinagpala din ng ating dakilang Diyos, pinagaling din sa kanilang mga karamdaman. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Na kapag tayo po, mga minamahal, ay naglingkod sa ating dakilang Diyos, hindi lamang tayo yung pagpapalain ng ating pong pinakamamalapeng Jesus, maging yung ating mga lolo, lola, tito, tita, mga minamahal, mga pamangkin, mga minamahal, sila rin po ay pagpapalain ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At habang naghahanda po ang ating pong mga beloved mga awit, tayo po muna ay umawit sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Yeah. Love. Jesus is me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong samahan mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus Miracle Crusade, International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Children's Choir. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po. Beloved children choir, purihin ang ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Sa mga nais mag-alay po ng mga papuring awitin. Amen. Mag-alay po tayo mga minamahal. Amen. Mag-alay po tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Halos wala pong nag-aalay, mga minamahal. Amen. Kailangan natin, amen, yung ating ginagawa, yung dating ginagawa, mga minamahal. Amen. Hinahanap po yan ng ating dakilang Diyos. Yung pagkatapos po nating makapagpasalamat, amen, magpahayag ng kabutihan ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. At pagkatapos tayo po'y mag-alay pa po ng papuring awitin, galak na galak po ang ating dakilang Diyos. Hinahanap po yan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus at tayo na po'y magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating beloved sister Abilina Rosario. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved brother June Sabangan. Praise the Lord. At kung hindi pa po, amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. At narito po ang ating pong beloved sister Abilina Rosario. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganun din po sa mga din nalilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil, hallelujah, praise the Lord, may karamdaman po akong pananakit ng ulo. Pag yan ay sinusumpong, talagang napakasakit. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung naiswitch ko po yung television namin, talagang inilipat-lipat ko po yan. Talagang tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang hallelujah, 6 na buwan ko yan sinubaybayan. Hallelujah, praise the Lord. At nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Talagang, hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin, natagpuan namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, stand pong pinagaling ng pinakamamahal Praise the Lord. na Amen. Panginoong Hallelujah. Hesus. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil napabilang kami sa kanyang banal na congregation. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung sa patuloy ng pagdalo yung karamdaman kong hallelujah, yung pananakit ng ulo ay talagang hallelujah, instant pong talagang wala na, hindi na po sinusumpong. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siyang buhay sa ministeryong ito dahil yung aking mahal na anak talagang nag-encounter po siya sa disgrasya sa motor na single. Talagang nagsalpukan yung sasakyan nila. Talagang tumilapon na lamang sa gilid ni Bukol Gasgas ay wala po siyang natamo. Pinag-ingatan po siya ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya
Talagang hallelujah, kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Palagpagan natin ang ating malapay noon. God bless sa pinagparang po ating pong Sister Avelina Rosario. Salamat sa ating pinakamamahal noong maminamahal. At tunay nga po maminamahal na nang tayo po maminamahal ay bangkilala sa ating malapay noon. Ang mga himalang ito maminamahal sa ating buhay, maminamahal ang kagalingan sa ating mga karamdaman, maminamahal na talagang hindi natutong umasa maminamahal sa magagawa ng tao sa medisina mo minamahal ay natutunan natin sa ating malapay noon na sa pananampalataya mo minamahal ay kayang kumilos ng ating malapay noon, magkaroon tayo mo minamahal ng kagalingan, ng katugunan sa ating mga dalangay ng ating mahal na nanay po mo minamahal na talagang ayos sa kanilang patuto mo minamahal talagang ang kanilang mamahal sa buhay mo minamahal talagang nagkaroon ng kagalingan mo minamahal nang sila po mo minamahal ay magpuri lamang sa ating malapanginoon, sumalampalataya sa ating Diyos sa buhay, sa pamagitan ng pagdalo sa kanyang balagaway mo minamahal, Merkules, Biyernes at Linggo mo minamahal, Amen, sa pag-aalay ng pag-ayun mo minamahal at talagang pakikiisa mo minamahal sa mga ganitong gawain mo minamahal ay talagang nalulugan ng ating pinakamamalampay nung kaya ang kanilang mamahal sa buhay sa oras ng karamdaman mo minamahal sila po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, Amen. At ang pinapataas sa pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dobleng paggalang. Pagbati na isang magandang madaling araw sa ating beloved evangelist, Pastor Weldis Almeda, the end-time prophet, our loving God, mga minamahal. Lagi po natin naalala mga balaturo nilang isang aral at pong minamag ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa po mga beloved children, sa ating mga minimal na magagawa sa takong ito, sa ating po minimal na elders, sa inyong po mga minimal datihan man at sa mga bisita kung mayroon man, isa pong palang madaling araw sa ating lahat. Tayo pong mga minamahal ay magpatuloy sa Panginoon mga buhay pinagparang patotoo. Kung handa na po ating pong beloved brother June Sawangan, atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanila at maghanda po ating pong beloved Sister Nicole De Vera. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang ng Pastor Will Estrada Almeda. Ganon din po sa hindi malimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan, maludatihan. Ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Minsanan po, nais ko rin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng gawain nito na dito binago ang aking buhay. Dito ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, na isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan, na talagang hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain, lalong-lalo na po sa kanilang patutuo noon. Talagang sabi ko na grabe yung mga patutuo nila, napaka-imposible dahil sila ay nagsasabi na ang kanilang mga karamdaman ay napakalulubha, ngunit sila ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na walang gamot-gamot. Sabi ko, grabe ang pananampalataya itong gawain na to. Sabi ko hanggang sa ako'y nagpatuloy na nakinig ng nakinig at nandyan sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, binuksan ang aking puso't isipan kung saan ang katotohanan, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa ako'y nagkaroon ng pamilya, talagang nagpatuloy ako magamat nandyan ang pag-uusig, lalong-lalo na sa aking mga pamilya dahil hindi sila nakakilala sa gawain. Yung natin talagang nung una talagang ako rin po ay dumanas ng pag-uusig dahil sa mga ganitong pagsamba talagang nandyan na hindi sila naniniwala na may pagsamba sa gabi. Talagang yung sa tagal, kaya nung ako'y pinapatigil ng aking mga magulang dahil sarado Katoliko nga po kami, talagang
hindi ako bumitiw sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako yung nagpatuloy ng patuloy. Talagang nandyan ako pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pamamagitan ng gawain na ito, dito binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Inalis ang aking mga bisyo, pinagaling ang aking mga karamdam. Kaya walang dahilan upang hindi ako magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung ako rin po ay nalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang nandyan din po na ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil noon talagang naisip ko na mag-Sunday Christian na lamang po ako. Ayaw ko nung dumalo ng Wednesday, ayaw ko na rin mag-overnight dahil ang katuwiran ko, ako po ay may trabaho noon. Kaya sabi ko, tama na itong isang Sunday, mag-Sunday Christian na lamang. Sabi ko sa aking sarili, ngunit yun po ay hindi pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking paglilingkod ay patumpik-tumpik. Ako'y pinalalahanan. Ako po'y 2011 po, nung ako'y na-diagnose ng napakataas po ang aking BP noon. Talagang nakarate po ako sa ospital halos isang linggo po dahil hindi rin malaman ng doktor ang magamat. Ako'y nilalapatan ng gamot, ngunit ang aking BP po ay hindi siya nag-i-stable talaga. Talagang pati yung doktor nagtataka, sabi niya, bakit ang tataas ng mga dosis na ibinigay ko sa iyo, ngunit hindi bumababa yung BP mo, papalit-palit na lamang ng brand na aking iniinom, ngunit wala pa rin hanggang sa naisipan ko na lamang po na lumabas na lamang po sa ospital na sabi ko na sa aking sarili na umuwi na lang, bagamat ako'y pinauwi ng doktor, ngunit yan po ay binigyan po ako ng aking maintenance. Sabi niya, babayagan kita, ngunit itong nireseta ko na gamot, sabi niya sa akin, ito yung iinumin dahil ito yung maintenance mo habang buhay na yan. Sabi niya, habang ikaw ay nabubuhay, sabi niya, yan ay inumin mo mula umaga, sabi niya sa akin. Hanggang sa napaisip ako, sabi ko na nasaan ang aking pananampalataya sa aking pinakamamahal na Panginoon, na yung mga naririnig ko na patotoo, talagang gusto kong ipamuhay. Sabi ko ganun, talagang nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Total, sabi ko, wala na akong nakalibak, wala akong trabaho. Sabi ko, ibalik ko kaya yung aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa nag-Wednesday, umabot na ako ng Wednesday. Sabi ko, napaisip ako, Wednesday service naman. Dumalo ako ng Wednesday service. Talagang nung pagdating ng overnight, naisip ko na baka kung anong mangyari sa akin dahil sinabihan ako ng doktor na sa pagpupuyat mo, imbis na bumaba yung dugo mo, lalo yung tataas. Kaya huwag kang magpuyat, sabi niya sa akin. Kaya nung napaisip, huli ako. Ngunit sabi ko, dapat ang isang Kristiyano, huwag tayong matakot. Talagang ipaglaban natin kung ano yung narinig natin sa pulpito. Hanggang sa pinaglaban ko yung overnight, dumalo ako ng overnight kung anong mangyari sa akin. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw lang bahala sa akin. Sabi ko sa aking sarili na nandyan na habang ako'y nagbibihis, ako'y nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y pagalingin niya. Hanggang sa talagang tuluyan ko nang ginawa yun. Binalik ko yung 3 beses na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi naglaon, nagtagal. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupulit, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus nung talagang bumalik ako ulit sa trabaho. Nandiyan na pinalangin ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung yan po ay kalooban na hindi sa tuwing pagpasok ko ay hindi masasagasaan ang ating banal na gawain. Talagang nandiyan ang Wednesday, Friday. Sabi ko, mahal na Panginoon, itong pagkakaloob mo na trabaho sana hindi masagasaan. Hanggang sa nung una ko palang napasok, talagang sinabi ko na sa aking
Beloved amo na yung Wednesday, Sunday talagang hindi ko po yan papasukan. At sa tuwing nag-overnight nag-overtime, sabi ko ayoko mag-overtime ng Friday, talagang kahit even Sunday, sabi ko hindi ako papasok. Sabi ko sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, talaga siya po ay pumayag, kaya ako'y nagpupurit. Nagpapasalamat Praise sa the ating Lord, amen. pinakamamahal na Panginoon na malaya akong nakakadalo ng overnight. At saka sa Sunday, kahit na sabi niya sa akin na kahit sa pagkatapos na lang ng service nyo, pwede ka naman pumasok kahit abutin ka ng hapon. Bahala ka na kung anong oras ka uwi. Kaya talagang nandyan ang kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa dakila rin niya ng pag-iingat, nandyan din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na laging nag-iingat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hanggang nung ako'y umakyat ng bilang mga awit niya, 2012 pa po, hanggang sa ngayon sa dakilan niyang kahabagan, talagang ako'y nagpapatuloy sa kanyang banal lubasan. Kaya ako'y ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Kulang na palagpag yan mong minamahal sa ating Diyos sa buhay. Praise the Lord. God bless pinagparang po ang ating pong beloved brother June Sabangan. Salamat sa ating malapay na minamahal at tunay nga minamahal na sa mga Kristyano minamahal ay talagang walang ibang mahalagang bagay minamahal kundi ang oras at panahon minamahal na mapaglingkuran ating malapay noon ang siya ay katagpuin minamahal sa bawat balang gawain ng ating malapay noon. Amen. Sabi ng ating mga kapatid, talagang walang ibang kanyang kasiya minamahal kundi ang hindi makaliban sa gawain malapay noon na talagang kahit anong dami ng ginagawa minamahal sa trabaho minamahal o sa tahanan man ay talagang nilalaanan ng panahon minamahal ang makadalo ni makahabol sa gawain malapay noon sapagkat sabi nga minamahal ng ating beloved evangelist Pastor Wildes Radameda minamahal talagang sa pakikinig ng salita ng malapay noon sa pamamagitan ng pagdalo sa gawain malapay noon ay talagang nagkaroon tayo ng katatagan ng ating panampalataya minamahal na anuman ang nangyayari minamahal sa ating buhay sa nababalitan natin sa ating paligid minamahal ay hindi tayo kailanman minamahal na panghinaan ng loob, hindi tayo nawala ng pag-asa minamahal kundi minamahal talagang nariyan yung ating panampalataya sa ating malapay noon na sa likod ng mga bagay na minamahal ay talagang tayo po minamahal ay pag-iingatan ng ating Diyos sa buhay minamahal ilalayo sa anumang kapahamakan minamahal. Amen. At ang Diyos minamahal ay diyan natin napatutunayan na siya'y buhay at totoo sa mirisyon ito minamahal. Amen. Dahil ang ating mahal kapatid minamahal, sabi niya talagang ang kanyang amo minamahal, kanyang boss minamahal talagang pinapayagan pa siya minamahal na talagang anumang oras daw siya minamahal talagang kahit anong oras siya makabalik sa kanyang trabaho, okay lang daw minamahal. Amen. At yan po minamahal ay talagang pagkilos ng malapin kung sa iba yan minamahal at sa hindi manampalataya ay talaga siyempre minamahal tayo ay pagalitan minamahal, hindi kompleto ang ating oras minamahal sa ating sa araw ng ating pagtatrabaho minamahal. Subalit ating mahal kapatid minamahal dahil sa kanyang kagustuhan na unahin ang kalooban ng mga Pinoon at wala siyang ibang kagalakan minamahal kundi talagang katagpuin na paglingkuran ng malapay noon. Tuloy minamahal ang malapay noon minamahal ay gumagawa ng kaparaanan minamahal upang mangyari ang bagay na yan ang desire na ating mahal kapatid minamahal. Walang matigas na puso minamahal kapag hinihipo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapay noon minamahal. Praise the Lord. Amen. At tayo po minamahal muling makapaging ng buhay pinaparapato at na pong ibinibigay ang pato sa ating mga Sister Nicole Tevera at maganda ating pong beloved brother Renren Saklit. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakmataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabo ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy E. Almeda. At ganun din po sa mga di malilimutang turot aral ng ating minamahal na ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa beloved Almeda family at sa
at sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpapabo ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon upang siya aking mapasalamatan at nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa pagpasok sa paaralan hanggang sa pag-uwi sa aming tahanan at nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbibigay po ng wisdom, knowledge, and understanding. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbibigay po ng pagpapala na kahit hindi po namin hinihiling ay kusang pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito naman lamang po ang pinakmataas na pupuri, paglulhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinagparang po ito ng ating pong beloved sister Nicole de Vera. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, minamahal. At sa mulong ito na ating mga kapatid mo, minamahal talagang hindi kailanman ang malapay ng mga minamahal ay kumbaga mga malapay noon ay talagang pantay-pantay mga minamahal ang kanyang pagpapala, ang kanyang pagsakloro mga minamahal sa mga Kristiyano mo sa kanyang anak na tumataw. Walang, sabi nga mga minamahal, walang matanda mga minamahal, walang bata. Once na ang Kristiyano ito mga minamahal ay natuto na magtiwala at sumampalataya, maglaan ng panahon para maglingkod sa malapay noon. Anuman mga minamahal ang kanyang sitwasyon, anuman ang pangailangan mga minamahal na Kristiyano ito ay tutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya ay pag-iingatan, pagpalain, sa punang kanyang sa buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At tayo po mga minamahal, magpatuloy muli at na pong ibinibigay ang buong tao sa ating pong beloved brother, brethren, saklit, ating paginggan kung paano sila pinapala ating mga Panginoon. Maghanda ating pong beloved sister Christine Qualquera. Amen. Hello, praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakaman ng Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At dobling paggalang po sa ating dearly beloved Honorable Pastor and Evangelist Willis Taradal Almeida, and always cherish the blessed teaching and memories of our dearly beloved Assistant Pastor Lina Almeida. Hallelujah. And to all Almeida family, ating Hallelujah, Almeida children, hallelujah, praise the Lord, na nangangasiwa, hallelujah, praise the Lord, na patuloy pang lumalago na banal na ministeryong ito. At hallelujah sa lahat po ng mga workers, hallelujah, praise the Lord, ordained preachers, elder of the church, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, mga beloved co-choir ko po, hallelujah, praise the Lord, mga beloved instrumentalist, hallelujah, at may ganun po mga beloved brethren, hallelujah, praise the Lord, napabagon man po dati yan, ganun pong pagpapabot ko po ng mapagpalang madaling araw po sa pangalan lang po ng ating pinamalang Panginoon. Hallelujah. Labis-labis po ako nagpapasalamat sa ating pinamalang Panginoon sa patuloy na mga pagpapala niya, hallelujah, na atin pong natatamasa, hallelujah, at sa gabi pong ito muli pong makapagpapahayag kung gaano po kabuti dakilang ating pinakamalang Panginoon. Hallelujah. Nais ko lang pong balikan, hallelujah, kung hallelujah, paano po naghimala ang ating pinamalang Panginoon sa aming buhay, hallelujah, praise the Lord, talagang nung, hallelujah, praise the Lord, nung, hallelujah, elementary grade pa lang po, mang po ako, hallelujah, talagang sa pag-graduate ko po, doon po na nahulog po ako sa puno ng mangga, hallelujah, praise the Lord, talagang napakabuti po ng ating pinamalang Panginoon, hallelujah, praise the Lord, and dyan po na, hallelujah, kahit po tabingin na po ako maglakad, hallelujah, praise the Lord, mga ilang buwan po na, hallelujah, praise the Lord, ang aking balikat talagang dala-dala ko po yan, hallelujah, praise the Lord. Ngunit napakabuti po ng ating pinamalang Panginoon sa patuloy na pagdalo, hallelujah. Talagang pinagaling po yan ng ating pinamalang Panginoon na hindi po gumamit ng anuman pong gamot, hallelujah, sa pananampalataya lamang po, hallelujah, pananalig sa ating pinamalang Panginoon, hallelujah, praise the Lord. May ganun din po, talagang, hallelujah, kung iisipin po, hallelujah, praise the Lord, talagang doon ko po na taglay po ang kahinaan sa aking physical na pangangatawan, ngunit, hallelujah, praise the Lord, gaano po kadakilang ating pinamalang Panginoon na napagtapos po ako ng, hallelujah, kurso po na criminology, hallelujah, labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinamalang Panginoon, at hallelujah, maging ganun din po na andyan po ang kaloob niyang karunungan, hallelujah, praise the Lord, sa hallelujah, sa
paghahalaga po sa lupa, talagang Hallelujah, praise the Lord. Sa ganang aking po talagang ayaw na ayaw ko po dahil Hallelujah, napakabigat po ng trabaho doon. Ngunit napakabuti po ng ating pinamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pagpapaunawa sa akin. Hallelujah, praise the Lord. Sa Hallelujah, maging kabalikat din po ng aking beloved mama. Hallelujah, praise the Lord. Labis-labis ko pang pinapasalamatan sa ating pinamahal na Panginoon Jesus. At Hallelujah, na bagamat po, Hallelujah, hindi po kompleto ang aming pamilya, ngunit napakabuti po ng ating pinamahal na Panginoon Jesus dahil lahat ng galit, Hallelujah, praise the Lord. Andyan po ka mga ating pinamahal na Panginoon Jesus. Andyan ang pagpapatawad, Hallelujah, ang pag-ibig, Hallelujah, praise the Lord, sa bawat isa sa atin. Kaya, Hallelujah, praise the Lord, sa mga pagpapalang material, physical, at lalo't lagit sa pagpapalang, Hallelujah, spiritual. Kaya muli po ang pinamatas na pagpupuri, paglulahati, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alan magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalang patungo ating pong beloved brother Brethren Saklit. Amen. At tayo po muna ay umawi tayo po muna ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Minamahal ating pong ipagpag ating pong inaantong na diwa. Amen. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng ito, tunay na kay dakila mo, inibigin mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka na makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, ibigin mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? Ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Okay, sarap umawi, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa ligaya. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Pagkakamdaman mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati ang hiyas sa langit, sa tuwa, sa ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kayang makasan. Ano mang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masilan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo yung iindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kayang matumbasan. Ano mang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masilan at masaya, pagmamula niya si Jesus ay nakilala. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay darating na, kapatid na ba, kasalanan ay ibas. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah.
Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay narating na, dapat inulangan na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit at lupa. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made, that the Lord has made. Praise the Lord, amen. Purihin natin pinagmamahal ang Panginoon. At tayo po mga minamahal ay muling makapanginig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At yan pong ibinibigay ang bupaton sa ating mong beloved sister Christine Cualquiera. Amen. Bago natin ibigay ang bupaton sa ating mong beloved sister Christine Cualquiera, tayo po muna magkaisang manalangin mga minamahal para po sa ating pong pagtingin natin pong coffee break po mga minamahal. Amen. Hallelujah. Kinapalang Diyos, mabanasa sa pangalan mo, malapay ng Jesus, walang hanggang pasalamat. Aming pinabubot sa iyo, malapay noon. Muli kami yung pinakatipon-tipon sa mag-iisang linggo na ito, malapay noon. Salamat sa iyong kabutihan, sa pag-ingat, pagpapala mo sa bawat isa amin, malapay noon. Kami narito, nakatipon upang papurihan, sambahin ka, malapay noon sa dagong ito. Bago alam, malapay noon aming dalangin, malapay noon sa pag-take na aming pong coffee break, malapay noon aming dalangin, lagisan mo ito, magsilbing kaparaanan upang maratiling gising, ang mga Diyo, malapit marami pang mga patuto kami pong mapakinggan higit sa lahat sa pakinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Sa nagkalong nito, malapino, balik mo pangalan ito, higit pa sa kailangang pangailangang malapino. Ito po ang aming samot panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feeds and supplies our every need. Oh, this sweet song with Jesus all the time. Come and dine, the Master called. Come and dine. You may feast on Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The desire
pamamalapain ng mga minamahal. Bago natin ibigay ang buong pagkataon sa ating bulan Sister Christine Colquera, narito po mga additional testimonies mga minamahal. Banggitin po muna natin isa-isa upang sila rin po mga minamahal makapaghanda po mga minamahal. Ating po mga additional testimonies mga minamahal, ating po beloved Sister Irene Servan, beloved Sister Miriam Reyes, beloved Sister Heidi Aquino, beloved Sister Aiko Aquino, beloved Sister Jamil Milan, beloved Sister Mika Angela de la Cruz, beloved Brother Michael James Resuelio, beloved Brother John Noel Braganza, beloved Sister Trixian Bigaong, at ating pong beloved Sister Aiza Corpus, mga minamahal. Sila po mga minamahal ang mga karagdagan po na magbabahagi ng kanilang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Atin na pong ibinibigay mga minamahal ang buong pagkakataon sa ating pong Sister Christine Colquera. Atin pong pakinggan kung paano sila pinagpala ating malapay noon. Maghanda ating pong beloved Brother June Dumondon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagbati at paglulahati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus Amen. po lamang. Praise the Lord. Ito ko rin po ibabati po ng ang gandang madaling araw na po sa atin po, beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang kanila pong beloved children, sa atin pong mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved kapatiran, sa ating po mga live webcast viewers. Muli ako po ibabati po ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakaloob niyo po sa akin sa mga oras na ito, dahil po way back po nung elementary days ko po, alam niyo po mga minamahalang yung abang likod ay sobrang sakitin po, na sabay-sabay po na palagi po kong sinusumpong ng anemic ko po, tsaka po yung pagkakaroon ko po ng UTI. Alam niyo po, dumating na po sa point na yung white blood cells ko po ay kinakain na po yung red blood cells ko po sa mga oras na yun, na sobra pong nalulupay-pay po ako, na dalas po akong mag-absent po sa school sa mga oras na yun. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus, dahil po magmula nung ako po'y kinahabagan na patuloy na gamitin po sa kanyang banal na ubasan at patuloy na naglingkod lamang po sa mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, yung mga karamdaman ko na yan nandiyan, na pinagaling po nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Kaya Lord. nagpapasalamat po ako, at after po nun, andyan na taglay-taglay ko na po yung kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nais ko rin pong pasalamatan nung nag-college din po ako, nagkaroon din po ako ng karamdaman na kung tawagin po nila sa siyensya ay acute otitis interna, na kung saan po abnormally nagproduce po yung aking tenga po. Excuse me po sa mga kumakain ng mga nana at saka po yung dugo po sa mga oras na yun. Alam niyo po mga minamahal, sobrang sakit po, na dumadating po sa point na sumasakit na rin po yung ulo ko po. Alam niyo po mga minamahal, dumating po sa point na madalas din po ako nag-absent din po nung nag-college din po ako, kaya humingi po ako ng medical certificate po, at yun po yung na-find out po nila. Alam niyo po mga minamahal, pinapabalik po ako ng doktor para po magkaroon po ng mini operation at alisin kung ano man po yung nasa tenga ko po. Pero nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil po tayo tinuruan ng parents, ng ating pong beloved parents in the Lord, na ang tayo may karamdaman, tayo lamang po yung manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo kanyang pagagalingin. Alam niyo po mga minamahal, ng inyong abang lingkod ay nag-ayuno na lamang po sa mga oras na yun. Bago po ako mag-start na mag-ayuno, grabe po nararamdaman ko po yung sobrang sakit at sobrang kirot po ng aking tenga, na hanggang umabot po yan hanggang sa ulo ko po. Pero salamat po sa mahal na Panginoong Hesus, sa himala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. After po ng pag-aayunon, andyan po ako, pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na wala pong nilalagay na gamot, na wala pong operasyon, dahil lamang po sa habag at awa nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa himala niya po na pinagaling pong aking pong karamdaman. At nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po nung na-diagnose po ako na nagkaroon po ng tuberculosis noong November 2021. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yan, sobra pong nanlupay-pay ang inyong abang lingkod physically, at sobra pong nangangayayat, dahil po, andyan po na, grabe na po yung, naapektuhan na po yung baga ko po ng bacteria sa mga oras na yun. Grabe rin po yung pag-ubo ko po, at sobra ko pong inaabot po yung aking hininga, dahil po andyan po na
dahil affected na masyado yung lungs ko po sa mga oras na yon. Grabe po yung palulupaypay ko. Dumating din po sa point na magsasalita lamang po ako ng konti. Grabe na rin po yung pag-ubo ko po sa mga oras na yon. Pero nagpapasalamat po ako sa malapay nung Jesus dahil po ang inyong abang lingkod ay nagpatuloy lamang po sa paglilingkod. Andyan po na humingi po ng kapatawaran sa lahat po ng nagawa pong kasalanan sa mga oras na yon. At sa himala po ng mahalapay nung Jesus, sa unang pong dalangin po ng ating pong parents in the Lord, andyan po na ang inyong abang lingkod ay pinagaling nating pinakamamahalapay nung Jesus. Alam niyo po sa mga oras na yan na bago po ako nagpa-check up muli, naramdaman ko na po yung kalakasan po sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, nung ako po'y nagpa-x-ray po. Yung dati po nilang nakikita po sa aking baga, andyan po na hindi na po nila nakikita sa mga oras na yun. Kaya salamat sa ating pinakamamahal pa yun ng Isus. At bilang proof po, nice po ng doktor po na ako po'y pabalikin po sa isang lab test po para i-test yung saliva po na nanggagaling po sa aking baga. Alam niyo po sa mga oras na yun, nung tinest po nila yung saliva ko po, sa himala po na ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na ako po yung nag-negative sa result. Kaya nagpapasalamat po ako sa kagalingan po na pinagkaloob nating pinakamamahal na Panginoong Isus. Salamat din po sa pag-iingat ng mahal na Panginoong Isus dahil maalala ko po muli, nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio, college days ko rin po. Pauwi na po kami sa mga oras na yun. Year 2019, September po yun. Alam niyo po mga minamahal, nagulat na lamang po kami dahil po sa harapan po namin, tuloy-tuloy po yung pagragasa ng lupa. At akala po namin nung una, ordinary lamang po na ganun kapag dumating na yung umulan, talagang dyan na may dadaan lamang po na lupa sa kalsada tapos hihinto na rin po. Pero hindi po, sa mga oras na yun, nagkakaroon na po pala ng landslide. Alam niyo po mga minamahal, alanganin po kaming umatras sa mga oras na yun dahil marami pong nakasunod na sasakyan po sa likuran po namin at may mga poste pa po ng mga may live wires pa po sa mga oras na yun. Pagtitingin naman po kami sa kanan po sa bandang kanan po namin that time, dyan nabangin na po kaagad bandang kaliwat harapan, tuloy-tuloy pa rin po yung landslide sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, bilang tao, dyan na natakot po ang iyong abang lingkod dahil bukod pa po dun sa nakikita ko, andyan po yung mga paligid ko po, sobra po silang umiiyak dahil hindi na po nila alam yung gagawin nila, hindi po nila alam kung sino tatawagin nila, kung ano pong gagawin nila para pumaligtas sa sitwasyon na yon. Alam niyo po, isa pa po yung nagpanik po, yung buong surroundings nung nakita po nila yung driver na hindi na rin po niya alam yung gagawin sa mga oras na yun. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Isus dahil po tayo tinuruan po natin pong parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kagipitan at kung tayo nasa gitna na po ng kapahamakan na hindi na talaga alam natin yung gagawin sa mga oras na yun, tumawag lamang po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at paggagawa po siya ng himala. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yun, napapikit na lamang po ako at talagang naalala ko po lahat po ng pangangaral, lahat po ng turo na tumawag ka lamang sa mahal na Panginoong Jesus, mag-rebuke ka lamang, alam niyo po, nag-rebuke po ko ng Hallelujah in Jesus' name. Isang ganun lamang po, dyan na napagaya na lang din po yung mga kasama ko po dahil hindi na rin nila alam yung sasabihin nila, sisigaw nilang ganyan. Kaya napagaya na rin po sila. Sa himala po ng mahal na Panginoong Jesus, after a minute, alam niyo po mga minamahal, himala talaga ng mahal na Panginoon, yung landslide na nasa harapan po namin. Pinahinto po yan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya sobra po ako nagpapasalamat dahil po after po nun, andyan na nakababa na po kami kasi huminto na po yung landslide. Kaya naging tahimik na po yung paligid at hindi pa po nagtapos sa mga oras na yun dahil po sobrang lakas ng impact. Talagang andyan na tumawid po kami sa mga poste po ng kuryente na hinahakbang-hakbangan po namin yung mga live wires po sa mga oras na yun. Dahil alam niyo po mga minamahal, akala po namin nung una, kumikidlat po, yun po pala. May mga kumikislap-kislap na po ng mga kuryente dahil po andyan na yun nga po yung mga live wires po ng mga nagsitumbahan. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po andyan po na hindi po kami nakuryente sa aming pong pagtawid hanggang sa mapunta na po kami ng safe place. Sama-sama po kaming ligtas na mulahat. Maayos na kauwi po sa aming kanyang-kanyang tahanan. Kaya salamat sa pag-iingat ng mahal na Panginoong Yesus. At nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus sa pang-araw-araw po na
na pagproprovide po ng aming pangangailangan, sa patuloy na kalakasan, sa pag-iingat po sa pagpasok po sa trabaho. Nagpapasalamat po ako sa patuloy po na wisdom na pinagkakalob ng mahal na Panginoong Yesus, sa patuloy po na pag-iingat, at sa lahat-lahat po, higit po sa lahat yung pagpapalang spiritual na dyan na bagamat di karapat-dapat, patuloy na ginagamit ng mahal na Panginoong Yesus bilang isang mangawit. Andyan na ang lahat ng kapurihan, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinaparang po ito ating pong beloved Sister Christine Cualquiera. Dakila ang ating malapay na mga minamahal sa gawain ito, mga minamahal at tunay, mga minamahal at totoo siya, mga minamahal na maasahan, na handang sumaklolo, mga minamahal sa bawat isa ating mga minamahal sa kanyang mga minamahal na anak, mga minamahal sa gitna ng kapahamakan ng panganib, mga minamahal. Amen. Kapag ating talagang masusunod, mga minamahal, ang bilin ng propeta ng Diyos, mga minamahal, na sa panahon ng kapahamakan, mga minamahal, ng kagipitan o sa gitna, sa paligid man ng masamang loob, mga minamahal, kapag tayo, mga minamahal, ay tumawag sa ating malapin, lalo na tayo mag-rebuke, mga minamahal, ng Hallelujah, praise the Lord, ng 3 beses, mga minamahal, talagang may kapangyarihan, mga minamahal, ang kaaway ng Diyos, mga minamahal, milya-milya, tatalsik, mga minamahal, amen, palayo sa ating mga minamahal, walang anumang gawa ng kaaway, mga minamahal, ang makalulupi, mga minamahal, o hindi nila kailangan masasaktan ang anak ng Diyos, mga minamahal, dahil nariyan ang proteksyon, pag-iingat ng ating pinakamalapit. Gaya na ating mga kapatid, mga minamahal, nung sila po, mga minamahal, ay naglalakbay po, mga minamahal, ng may mahalagang nilakad, mga minamahal, ay alam naman natin, mga minamahal, dyan sa Baguio, mga minamahal, ay talagang dadaan. At dadaan po, mga minamahal, sa bulubundukin, mga minamahal. At nariyan, mga minamahal, na nung time na mga minamahal, ay dahil nga nagkaroon din, mga minamahal, ng pag-ulan, mga minamahal, ay dala na ito, mga minamahal, ay talagang yung lupa, mga minamahal, ay nagkaroon ng posibilidad, mga minamahal, ng paggalaw, mga minamahal, o yung pag-uwi, mga minamahal. Subalit yung ating mga kapatid, mga minamahal, talagang sa gitna ng ganyang kapamakan, mga minamahal, na maaring sila po, mga minamahal, ay matabunan ng gumuguong lupa o talagang mga minamahal, mahulog sa bangin dahil sa bigat ng mga lupang ito, mga minamahal, ay maaring maitulag ang kailang sakyan, mahulog sa bangin, mga minamahal. Sa halip na magpanik, mga minamahal, ang ating mga kapatid, mga minamahal, ay naalala niya, mga minamahal, ang turo ng ating mga pastor, mga minamahal, manalangin, tumawag sa ating malapay noon, diyan natin makikita na buhay ang ating Diyos sa panglingkod, mga minamahal. Sila po, mga minamahal, pinag-ingatan ng ating malapay noon, amen, at inilayo, mga minamahal, sa talagang panganib, mga minamahal, sa disgrasya, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, amen. Tayo po, mga minamahal, muling patuloy sa paghiling ng mga buhay pinapalapatuto. Handa na po ating pong beloved Brother June Dumondo, natin pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kailan. Maghanda po ating pong beloved Brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamantas na pagpupuri, pagpapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Hallelujah. At double honor and respect sa ating minamahal at ginagalang na pastor, ating beloved evangelist, Will Estrada Almeida, the entire prophet of loving God. At ganoon din po sa pag-alala sa mga turo at aral po ng ating minamahal at ginagalang na assistant pastoral, Ines Almeida. Praise God. Hallelujah. At maging ganoon din po, mga minamahal, sa mga beloved children, ating mga beloved parents in the Lord, sa kanilang po mga beloved manuga, mga apo. Praise God. At ganoon din po ang pagbati po sa ating beloved ordained preacher, ating beloved Kuya Bobby Nier, sa kanya pang beloved daughter, Sister Vines Nier, praise God, hallelujah, sa mga manggagawa, sa banal na ubas natin pinamamahal ng Panginoon, sa mga awit, at maging po sa aking mga kapamanunugtog, at ganoon din po mga minamahal pagbati sa ating mga minamahal ginigiw na taga-subaybay po ng ating pong live webcast sa YouTube, mga minamahal, maging din po sa Facebook, praise God. Magandang umaga na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang Diyos, mga minamahal. Isa pong magandang pribilehiyo na pinagkalap sa akin ng pinagmamahal ng Panginoon, kanyang pagpapurihan, pasalamatan, lulatihin sa kanyang banal na gawain. Praise God. Purihin ang Diyos, mga minamahal. At ako po, mga minamahal, ay nagpapabot na aking pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ako po, mga minamahal, tinawag niya sa gawain ito. Alam niyo po, mga minamahal, praise God,
Ako po isang kabataan nung araw mga minamahal, hallelujah, na nalulung po sa masamang bisyo, praise God. Ako po mga minamahal ay isang kabataan, problema po ng lipunan, problema po ng mga kapitbahay, problema po kung mga naman ng alagad ng batas, praise God, at problema po ng aking mga magulang. Mga praise God, tunay po mga minamahal na isa po kong mga minamahal sa nalulung sa masamang bisyo, mga minamahal, praise God. At akala ko mga minamahal, ang bisyong ito mga minamahal ay hindi ko na po matatanggal sapagkat mga isa po akong talamak na mainginom, mga minamahal, at ang bisyo ng isang lalaki na sa akin na po mga minamahal, praise God. Subalit mga minamahal, hinanap ko po ang buong katotohanan kung saan pa ko magbabago mga minamahal. Alam niyo po, praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, paghanapin po namin ang buong katotohanan na ang Diyos, mga minamahal, at matatagpuan po natin. Alam niyo po mga praise God, hallelujah. Natagpuan ko ang gawain ito sa dako ng Metro Manila, mga minamahal, sa Main Church, mga minamahal. Nung araw sa dako po ng Sabarte, mga minamahal, sa Novaliches, Quezon City, praise God, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, nashiran din po ko mga minamahal na ating mga kapatiran sa gawain ito at tunay po mga minamahal, sapagkat, praise God, hallelujah, ako po ay galing po sa higanting religion, mga minamahal, at tunay po mga minamahal, ako rin po ay palasamba, mga minamahal, nung araw, praise God. At katunayan po mga minamahal, ang aking mga lola, aking mga tiyahin, ang mga tiyuhin, mga minamahal, aking mga mama, at tunay po mga minamahal, praise God, ay sagradong mga Katoliko, mga minamahal, napakahirap po mga minamahal, praise God, na hindi ko po akalain mga minamahal na ako mababago, praise God, sapagkat mga minamahal, alam ko po mga minamahal na sa paghahanap ko ng katotohanan mga minamahal, halos lahat po ng mga sikta mga minamahal ay akin na pong pinasok mga minamahal para lamang po baguhin aking buhay at tunay po mga minamahal, wala pong pagbabago. Alam niyo po mga minamahal, praise God, hallelujah, nang ako po shiran po sa ating kapatiran. Tunay po na hindi po ako nagdalawang isip, sumama po ko sa kanya mga minamahal. At tunay po mga minamahal, ako ay tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa mga sandaling ito mga minamahal, mga 4 na dekada na po ako sa gawain ito, praise God, napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Nandito ang buong katotohanan, nandito ang Diyos, nagbabago ng buhay, nagpapala. Amen. At tunay po mga minamahal, ako po mga minamahal ay talaga pong na first love sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, hallelujah, dapat noong pa kita natagpuan, alam niyo mga praise God, napakatamis, napakasarap maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo bang minamahal sa aking kabataan, ako po na first love sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay nag-volunteer worker sa dako ng Metro Manila hanggang ako ay sabi nating Mama Dear, kami po pumasok sa loob ng aking mahal na kapatid. Alam niyo po mga 5 taon po ako sa pastoral house, praise God, at tunay po mga minamahal. Nandiyan po ang grabing pagtutuwid, nandiyan pagtuturo ng ating mga beloved parents in the Lord, na tunay po na nandiyan pong pag-ibig, at tunay po mga minamahal, hanggang sa masandaling ito, mga minamahal, nakatatak po sa aking puso, mga minamahal, ang pagtutuwid ng ating mga beloved parents in the Lord, at tunay po mga minamahal, nakatayo po tayo sa mga sandaling ito, mga sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon, na nandiyan po mga minamahal ang papagpalang kamay natin pinakamamahal na Panginoon, na nandiyan po palagi mga minamahal, na hindi po tayo binibitawan sa inyong kahabagan. At patuloy kami naglilingkod, mga minamahal, at maging po aking buong sambayanan, mga minamahal, praise God, kami po sama-samang nagpupuri, nagkapasalamat sa Kanya, mga minamahal, sapagkat nandiyan po ang malusog na pangatawan, nandiyan po mga minamahal, patuloy na ginagamit kami sa bilagabasan, mga minamahal, at aking mga mahal na anak, kasama ko sa paglilingkod sa aking mga kapatid. At tunay po mga minamahal, praise God, kami binago ng Diyos, kami pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng Diyos, tayo magpatuloy, mga minamahal, na magpatuloy sa paglilingkod sa Diyos at ang iyong pagpapala. Mga minamahal ay susunod po sa atin, mga matutupo ang Diyos, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pinagsabay ko po mga minamahal ang pag-aaral, mga minamahal, maging po ang aking pagpapagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon, praise God, hallelujah. Hanggang ako po mga minamahal, makatapos po mga minamahal sa Metro Manila. Tunay po mga minamahal na Lunes, Martes, mga minamahal, papasok sa eskwelahan. Wednesday, sa gawain, mga minamahal. Webes, Biyernes, sa eskwelahan ulit, mga minamahal. Pinagsabay ko po mga minamahal, napakahirap, subalit mga minamahal, yung pong gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoon ay praise God, at tunay po naging pagpapala mga minamahal.
Mga minamahal, sa mga subject ko po mga President, tunay po na inaabsinan ko po mga minamahal pag-oras po ng gawain at tunay po ang pagkabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan pagpapala, hanggang ako po makatapos, President, at napakabuti ng Diyos mga minamahal. Hanggang ako po magkapamilya, mga minamahal, tunay po mga minamahal na nandiyan ang pag-iingat ng Diyos sa amin, pagpapala niya mga minamahal. Hanggang ako po mga minamahal, magkaroon ng negosyo. Mga minamahal, iba't ibang klase ng negosyo ako napasok. Subalit, pag sinabi ng Diyos, mga minamahal, tayo magtapat, tayo sumunod. Alam niyo po, ginawa ko po ang lahat, mga minamahal. Ako pinagtapat, ako pisunod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pagpapala, mga minamahal, andyan, mga minamahal, sumusunod po sa atin. Praise God. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Alam niyo po, isang araw, mga minamahal, sa grabe po nga, nandiyan po mga minamahal, minsan makakalimutan, alam niyo mga sa tagal na rin ko po sa pagaling ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dumating po yung grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binagyan kami ng bahay, binagyan kami ng sasakyan. Sa dako po ng Cebu, mga minamahal. Nakabili rin po kami naman ng mga lote, mga minamahal, ng aming pong mga kinatitirikan, mga minamahal, aming tahanan. Subalit, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, unahin po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, sa dami po ng pagpapala, mga minsan mga minamahal, tunay po na nakakasingit po ang kalaban ng Diyos, mga minamahal. Ako po mga minamahal, praise God, naging Sunday Christian na lamang, mga minamahal, praise God. At ako po nagbibigay na lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon, aking ikaputandog. Subalit mga minamahal, hindi po pala maganda mga minamahal na tayo po ay Sunday Christian lamang. At ganoon din po mga minamahal, bilang isang manunugtog, iniwan ko po mga minamahal aking pong tungkulin bilang isang manunugtog. Praise God, ako pinag-focus sa akong negosyo, praise God. Alam niyo mga minamahal, praise God, grabe po ang paalala ng Diyos, mga minamahal, sapagkat ang sabi ko sa mahal na Panginoon, habang ako nabubuhay, magpapagamit po ako sa inyong mga gawain. Alam niyo, mga minamahal, nakalimutan ko po yan, mga minamahal, aking vow sa Diyos. Alam niyo po, mga minamahal, 2013, mga minamahal, hindi ko po akalain, mga minamahal, ako po ay magkakaroon ng problema sa aking physical, mga minamahal. Sa isang iglap, mga minamahal, sadya pong pinitik ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God, hindi ko po namalayan, mga minamahal. Ako po mga minamahal na stroke, mga minamahal, praise God, hallelujah. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Ganun po talaga, mga minamahal, ang paalala ng Diyos, ang mahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos sapagkat nandiyan po niyang pag-ibig, pagmamahal. Kung wala pong paalala, mga minamahal, at tunay po na hindi tayo anak ng Diyos. Subalit, napatunayan ko na ako po yung mahal ng Diyos, mga minamahal, sapagkat nandiyan po niyang paalala. Alam niyo po mga minamahal, iniwan ko po yung aking tungkulin at ako po naging Sunday Christian, mga minamahal. Kung titignan po natin mga minamahal, talaga sadya pong napabayaan ko po mga aking spiritual na buhay sa ating pinakamahal na Panginoon dahil nga po sa aking negosyo sa dako ng Cebu, mga minamahal. Mayroon po kaming negosyong electrical and electronics, mga minamahal, mga spare parts na po mga minamahal, doon po sa dako ng Cebu. Nandiyan po pagpapahal natin pinakamamahal na Panginoon. At mga minamahal, nakaligtaan ko po mga minamahal yung mag-overnight. Nakaligtaan ko po ang dumalo ng Wednesday. Alam niyo pa minamahal, ang Sunday na lamang sana ang aking pong ipopokus, mga minamahal. Subalit, hinati ko na rin po ang Sunday, mga minamahal. Sa Sunday, mga minamahal, tutugtog na lang po ako sa Pine Square, mga minamahal. Pagkatapos kong buwag ba tumugtog, mga minamahal, praise God, bumabalik po ako, mga minamahal, sa aking negosyo. Alam niyo po, mga minamahal, pinitik ako natin pinakamamahal na Panginoon. Grabing paalala, praise God. At akala ko, mga minamahal, ako ay 6 feet below the ground. Subalit, mga minamahal, totoo po ang Diyos, mahal na Panginoon. Babalik ako, mahal na Panginoon, bilang isang manunugtog. Babalik ako, mahal na Panginoon, sa aking spiritual na buhay sa iyo. Mahal na Panginoon, babalik ako 3 times a week, dadalo. Alam niyo pang minamahal, praise God. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal, praise God. Hallelujah. Na-stroke po ako, mga minamahal, ng araw ng Sabado, praise God. Mga minamahal, Lunes, mga minamahal, parang nagdahilan lamang po, mga minamahal. Alam niyo po, praise God, hallelujah. Halos isang litro po man ng dugo, mga minamahal, lumabas sa aking ulo. Pagkabagsak ko, mga minamahal, praise God, hallelujah. Bumagok ang aking ulo sa simento. At napakataas po ng aking mga minamahal. Galing po ako sa second floor, mga minamahal, nalaglag po ako sa baba, mga minamahal, praise God. Nawalan po ako ng malay, nagaling po ako sa taas. Bumagsak pa ako sa baba, mga minamahal, kung isipin po natin, mga minamahal.
yung ulo, yung aking pong buong katawan, mga minamahal, wala pong malay, babagsak po ako sa simento. Kung isipin po natin mga minamahal, hindi po normal, talaga pong mamamatay po tayo, subalit napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Yung po paalala sa akin natin pinakamamahal ng Panginoon. Ako po nagpupuri sa Kanya, mga minamahal, sapagkat ako po nakatayo sa mga sandaling ito, buhay, na niluluwalhati ko, ating pinakamamahal ng Panginoon. Alam niyo ba, mga minamahal, praise God, nagbawa ako sa ating pinakamamahal ng Panginoon, mamahal ng Panginoon, babalik ako ng 100%, dadalo sa ibang gawain, Merkulis, overnight, Sunday, mga minamahal, nag-focus po ako. Alam niyo po, mga minamahal, ginawa ko po yan. Hindi pa nag-start ng gawain, nandiyan na po ako sa gawain natin pinakamamahal ng Panginoon. At alam niyo po, mga minamahal, ginawa ko po yan, praise God, ng almost 10 years, mga minamahal, sa dako ng Cebu, mga minamahal. Hallelujah, tunay po binigay ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Grabe pong pagpapala, pag-iingat sa aking pamilya, mga minamahal. At tunay po, napakarami pong himala ang ginawa ng Diyos sa aming buhay, praise God. Subalit, hindi po namin maisa-isa ito, mga minamahal, sapagkat tunay po na napakaiksi nating oras, praise God. Purihin po ang Diyos, mga minamahal. At ang masabi ko lamang, mga minamahal, ang ating sinasamba at nilulahating Diyos ay Diyos na buhay, nagpapala, nag-iingat. At tunay po na napakabuti ng Diyos. Hallelujah, at aking ibinabalik ang kapurihan at pasasalamat, pagpupugay, paglulahati sa ating dakilang Diyos na buhay lamang. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunan yan. At yan po, mga minamahal, isang kumpletong halimbawa. Amen. Na ang Diyos ay nagpapala, pero sabi niya, do not focus, huwag tayo mag-focus doon sa blessings, kundi doon sa blesser, doon sa nagpala. Hindi natin dapat kalilimutan. Amen? Kung tayo pinagpapala, the more na dapat nating dublehin yung ating gagawing paglilingkod at kainitan sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Isa po napakagandang umaga. Aking gusto ipaabot sa ating pumaminaman ng mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at dito sa may San Carlos City, Pangasinan. Pinanguna po natin pong iginagalang minamahal na Evangelista, Tiblo de Evangelist Welde Estrada Almeida. At sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po ay patuloy na mag-antabay at inyo pong antabayan at pakinggan yung mga pagpapala ng ating mahal na Panginoon sa kanyang mga anak, mga minamahal. At kung ang abantayan natin ay kung paano natin natanggap ito. Ano ang ginawa ng isang Kristiyano, mga minamahal, upang tanggapin niya ang mga pangako ng ating mahal na Panginoon. At yan po, mga minamahal, sabi nga, tayo lahat ay mahal ng Diyos. At kapag tayo po ay nabuksan natin yung susi ng mga pagpapala na yan, amen, darating at darating sa atin ang pangako ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin yon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal. Akin pong binibigay ang pagkataon sa ating mga kapatid, beloved brother Jan Aquino, at siya po sundan ng ating pong beloved Sister Irene Servan. Amen. Praise the Lord. Tayo po ating pong pinaganda mga sumusunod, ating beloved brother John Carlo Rosario, beloved Sister Miriam Reyes, beloved brother Peddy Castillo, or James Castillo, amen. Ating beloved Sister Heidi Aquino, at ating beloved Brother Arman Rondilios, at ating po pinaganda rin po ating beloved Sister Aiko Aquino, amen. Na ito na po, ating mga kapatid, beloved Brother Jan Aquino. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Bago pong lahat ng pinagkatas ng puri, pagkalati pagdadakila, sa ating pinakamalapang Jesus. Praise the Lord, amen. Doble paggalang po sa ating ginagalang Pastor Will Estrada Almeida and the whole family of Almeida children, sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in praise God, at sa lahat po may ating mga kapatiran, dating mabaguan, at sa lahat po may minamahal ng nabuto nakakarinig tinig doon sa ating mga kapitbahay, maging sa lahat mga minamahal ng nanood nating live webcast, magandang Luzon, Visayas, Mindanao, kasi bayang dagat, magandang oras po dyan. At magandang
umaga na po sa mga oras ng minumahal. Ako ay nagpupuri, nagpapasalamat muli, maminumahal na mapasalamatan ko ating pinakamamalapay Sus sa lahat maminumahal na kamanghamanghang gawa sa aking buhay. Praise God. Pagpatuloy ko maminumahal yung aking patutuo maminumahal nung ako'y nagpatuloy sa ating balagawain maminumahal. Praise God. Dati-rati maminumahal, alipin po ako ng mga karamdaman maminumahal na talagang pag umabot po ako ng trangkaso ay talagang inabot po ng buwan maminumahal. Talagang nagpupuri ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapay Sus na nariyan maminumahal sa paglilingkod natin sa ating pinakamamalapay Praise God. Nariyan sa kahabagan ng ating pinakamamalapay Sus at sa paunat panalangin lagi ng ating ginagalang walpasor at kabalikat ng mga bilabod manggagawa. And praise God, nandun maminumahal na tayo sa mga oras to maminumahal. Pag ako'y nagkakasakit maminumahal, nandun na hindi na po tayo gumagamit ng gamot maminumahal. Panalangin po maminumahal, praise God. At pagsisisi sa ating pinakamamalapay Sus maya at maya, pinagagaling kaagad tayo ng ating pinakamamalapay Praise the praise Lord. God. Nagpupuri rin ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapay Sus praise God sa umagang ito na nariyan maminumahal na maalala ko maminumahal yung grabing pagpapala sa akin maminumahal na pinagkalob na ating pinakamamalapay Sus. Kung dati-rati maminumahal ay isa kong alipin maminumahal ng pagbibisyo ng pagmamariwana maminumahal na talagang grabe maminumahal praise God na grabe pahirap na ginawa sa aking buhay maminumahal na talagang kung maalala ko yung dating buhay ko grabe maminumahal na grabe masama maminumahal dahil natutunan ko rin po ang umanib sa ibang fraternity maminumahal na talagang doon na masalo na kanda sira-sira yung aking buhay. Natutunan ko lahat maminumahal ang mga masasamang bisyo maminumahal at yung pagnanakaw maminumahal sa aking mga loved ones. Praise God na talagang mabot po sa punto maminumahal na talagang ako'y pagbantaan na ng aking mismong loved ones maminumahal. Pero nung ako'y makakilala sa banal na gawain ito, mayroon pong isang ginamit ating pinakamamalapay Sus. Nandun maminumahal ako'y talagang tunay na binago ng ating pinakamamalapay Praise God. the Lord, amen. Yung mga pagbibisyo ng pagmamariwana, inalis ng ating pinakamamalapay God na talagang nandun maminumahal talagang tunay na magtiwala ka sa ating pinakamamalapay. Walang imposible sa ating pinakamamalapay God. Nandun maminumahal sa aking pagpapatuloy maminumahal sa banal na gawain ito. Isa pa po maminumahal ng pagpapala sa amin in praise God na tirati maminumahal yung aming tinitirahan talagang grabing hirap maminumahal. Hindi po sa pagubah ng aming sarili maminumahal, aming pamilya in praise God. Nandun maminumahal na grabe maminumahal, mabugpat kami sa punto maminumahal na kinakain na ng manok maminumahal yung alam niyo yung mais na durog maminumahal. Hinahalo po namin yan sa bigas maminumahal. Pag wala na kaming maisaing maminumahal, kontento na kami sa tubig na may asin, maminumahal. Talagang nandun, maisan lang yung aming gutom, maminumahal. Talagang totoo talagang pangako ng ating pinakamamalapay Sus. Magtapat ka lang sa pagbibigay, kasamput bahagi handog, maminumahal. Nandyan to talaga maminumahal na may gagamitin ng ating pinakamamalapay Praise God. At yung trabaho, maminumahal, hindi ikaw ang maghahanap, kundi ang trabaho maghahanap sa iyo. Praise the Lord. Amen. Alam niyo mo, maminumahal yung aking stepfather, maminumahal. Bagamat paulit-ulit yung patutuo na ito, maminumahal. Alam niyo po, maminumahal na bagamat napakatalino niya, maminumahal. Isa siyang valedictorian sa about electricity, electrical, maminumahal. Kahit anong paggawa mo sa kanya, alam niya yan, maminumahal. Pero hindi siya makahanap-hanap ng trabaho, maminumahal. Ang dami niya nang in-applyan, hindi lang dito sa Pangasinan hanggang sa Maynila, maminumahal. Hindi talaga siya matanggap-tanggap ng trabaho, maminumahal. Pero nung ako'y nakakilala sa banal na gawain ito ng ating pinakamamalapay Praise God, yung may ginamit ng aking classmate, maminumahal na nandun, maminumahal sa pagpapatuloy at pagpapatuloy, maminumahal at doon sa pagtatapat mo ng kasampung bahagi handog sa pagbibigay. Nandun maminumahal na yung trabaho mismo ang humanap sa aking stepfather. Lord, Alam niyo po maminumahal na nandun na ang pagpapala ng ating pinakamamalapay Praise God. Sa pagpapatuloy ko rin po sa pagdalaw, maminumahal, tuloy-tuloy na rin po yung pagpapala, maminumahal. Totoo talaga ang pangako ng ating pinakamamalapay yung pagpapala, overtaken ka pa, maminumahal. Hindi mo na hinihiling, ipinagkakalob pa ng ating pinakamamalapay Praise God. Alam niyo po maminumahal nung masayang-masaya na kami maminumahal dahil naibsan na po yung aming grabing hirap noon, maminal, dahil masaya na kami dahil nagkaroon po kami ng tahanan ng bungalow, maminal. Kung dati-rati yung kubo namin, talagang umuulan.
Mulan din sa loob, maminumhal. Pinalitan ng ating pinakamamalapay Praise God ng Praise God. bungalow. Masaya na kami, maminumhal. Talagang satisfied na po. Ibang lingkod, maminumhal. May sarili na rin akong kwarto. Kung dati-rati, maminumhal. Kung saan-saan kami humihiga, maminumhal. Pero magkaroon kami ng sariling kwarto. Masaya na kami. Pero hindi pa pala doon natatapos ang pagpapala ng ating pinakamamalapay Praise God. Yung dating bungalow ng ating pinakamamalapay Jesus, maminumhal. Yung sabi ko nga, hindi mo na hinihiling, ginawang may second floor ng ating pinakamalapay. Salamat sa ating pinakamalapay Praise God. At ang grabing mga himala, alam nyo, hindi lang po yung pagpapala, maminumhal. Yun ay mga bonuses lang na binibigay ng ating pinakamamalapay Jesus. Yung grabing himala, maminumhal. Nagkaroon po tayo ng crusade, maminumhal, sa kabagan nating pinakamalapay Jesus. Dati noon, maminumhal, sumasama po ako sa mga gumagawa po ng tarp, maminumhal, mga tarpaulin, Praise God, nandun maminumhal, mga kasama ko yung iba, maminumhal, taga Maynila, maminumhal. Talagang ako po yung tagapaikot, maminumhal ng lata ng sardinas na mayroon pong uling yan, maminumhal, nagbabagayan. Ako po yung tagabutas, maminumhal ng mga, kasi uso pa yung the big streamer, maminumhal. Alam niyo po, maminumhal, hanggang sa napasama po ako sa kanila. Kami po yung gumagawa nun, maminumhal. Tapos nagkukuha ng mga kawayan. Tinatalian po namin, maminumhal. Madalit sabi, maminumhal. In short lang, maminumhal. Nagkaroon po tayong crusade sa dako po ng Gapan, maminumhal. Grabing himala ng ating pinakamamalapay si Praise God. Bago kami madako doon, maminumhal. Talagang doon, maminumhal, pinag-aalay kami ng pag-aayuno. Dahil hindi po basta-basta ang sumabak sa mga crusade, maminumhal ng walang panalangin at pag-aayuno, maminumhal. Alam niyo po, maminumhal, madalit sabi, nagkaroon kami ng mga fasting. Ako po, nakapag 7 days ako. Yung mga kasama ko, may 15 days, maminumhal. Meron naka 21 days. Meron pong 8 days, may 10 days, maminumhal. Dahil marami po kami, mga siguro nasa 7 kami, maminumhal. Alam niyo po, maminumhal, madalit sabi, maminumhal. Nandun na kami sa dako po ng Gapan, sa pastoral house. Yung nangangasiwa doon, naalala ko, mayroon pong nag-aayuno doon, maminumhal sa adults choir, maminumhal. Ang target niya, maminumhal, ay 40 days. Alam niyo po, maminumhal, nung pang 37 days niya, hindi niya natinuloy yung kanyang pag-aayuno dahil may masamang vision siya, maminumhal. Mayroon pong napakalaking kalabaw, maminumhal, na maraming sungay, pulang-pula yung kanyang mata. Sinusuwag yung ating big streamer, maminumhal. Isipin nyo, ang taas nung pinaglagyan natin, pero sinusuwag niya. Naabot niya, maminumhal. Alam niyo, maminumhal, talagang kinat off niya ng pagpapasting niya. At nung bago kami, kasi nag-imprint na kami, bago kami mag-start na magkabit, maminumhal, sabi nung nangangasiwa doon, sabi niya, mag-alay muli kayo ng pag-aayuno, sabi niya. Hindi, madalit sabi, nakapag-aalay muli kami ng pag-ayuno. Nakapag 3 days kami, sabay-sabay, maminamahal, na talagang nandun after ng 3 days, kasi medyo palapit na yung crusade. Wala pa pong naikakabit na tarp, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nung natapos po na yung 3 days fasting, nagkabit na kami, maminamahal. Unang linggo pa lang, ay unang araw na nagkabit po tayo ng ating tarp, maminamahal. Yung buong linggo na yun, maminamahal, meron na po kaagad tayong 60 souls na na-save. Wala pa pong krusada noon. Maminamahal, salamat sa ating pinakamalapay sa Praise God. Alam niyo po, maminamahal, sumunod na linggo, maminamahal, meron pa pong mga natitira kasi mga nasa 27 o 26 yun na tarp, maminamahal. Meron pa pong 5, sumunod na linggo, meron pong dumating, maminamahal, na galing po ng main church, maminamahal. Ating beloved Kuya Nilo Santiago, maminamahal, yung glory to God din po yung kanyang kamay na mag-imprint. Marunong po siyang talagang pinagpala ng ating pinakamahal pa sa kanyang kamay, maminumhal, na mag-imprinta ng mga fountain of life. Praise God, talagang malinis, maminumhal, buhay na buhay yung kanyang mga imprenta, maminumhal. Hindi ganito, maminumhal, in-short ko na lang po yung patuto, maminumhal. Yung 5, maminumhal, na ikakabit po namin, talagang nandun na di gabi na. Nag-start na kami after ng puri, maminumhal ng gabi, tapos nag-break. Pagkatapos namin mag-break, maminamahal, ito na maminamahal, sumama po siya, maminamahal, praise God. Hindi po sana namin sasama kasi meron pa siyang gagawin yung welcome to yung mga beloved children. Maminamahal, baka dumating po yung mga beloved children, praise God. Siya yung mag-imprenta, maminamahal. Hindi, ang ating mahal kapatid, dahil sa katuwa niya, sumama po siya, talagang hindi na namin napigil. Hindi,
hindi namin po pinigil. Sumama na lang siya, maminumahal. E di nung natapat po kami, kasi may sinasabi silang talipapahan doon, maminumahal na medyo malaking talipapahan sa dako ng Gapan. Magandang kabitan ng big streamer. Dahil kanto-kanto, maminumahal. Maganda yung poste, maganda siyang kabitan, maminumahal. Pero yung wire naman, sala-salabat, maminumahal. Alam niyo, maminumahal, hindi pa po namin nakikita yung live wire, maminumahal. Kumbaga, unang umakyat, ako po muna, maminumahal. Nung nakita ko, maminumahal, nalagpasan ko na kasi iba yung transformer na ginagamit nila. Hindi katulad sa atin, ang lalaki ng mga transformer sa kanila, maminumahal, lilit lang. Pero apatan, maminumahal. Bawat poste, apatan yan, maminumahal. Grabe, maminumahal. Nalagpasan ko na pala, maminumahal. Sabi ko, naku, patay, hindi pwedeng kabitan, sabi ko. Itong mga kapatid natin, ating beloved Kuya Nilo Santiago, dala niya na yung big streamer natin, maminumahal. Alam niyo, maminumahal yung Debola. Yung Debola po, maminumahal, meron pong high tension wire doon, maminumahal. Pero ang himala ng ating pinakamamalapay, nung kinakabit niya po yung ating streamer doon, hindi pa po siya nakuryente doon, maminumahal, sa himala ng ating pinakamamalapay. Naitali niya ng maayos. Kumbaga, safe, maminumahal. Nung pangalawa na maminumahal, nung yumukod siya, maminumahal, meron po siyang dalang susian, lagyan ng susian, maminumahal na bakal. Stainless yun, maminumahal, na nakakabit doon sa kanyang bewang, maminumahal. Nalaglag po yun, kitang-kita po namin talaga ang ating mga kapatid, para siyang wini-wielding sa taas. Talagang nag-aapo yan. Pumutok po yung dalawang transformer, maminumahal, biglang nag-shutdown yung ating kuryente, maminumahal. Pero yung kuryente doon sa kanya, tuloy-tuloy yun, maminumahal. Talagang umaapoy po siya, maminumahal. At nung naputol siguro yung wire, maminumahal, yung ating mahal kapatid, sumampay, maminumahal, sumampay po doon sa wire. Hindi pa po siya kagad nalaglag, maminumahal. Sumampay pa sa wire, maminumahal. Nakita ko yung babagsakan niya, maminumahal, kasi parang pag-iwang-giwang siya, maminumahal. Nakita ko yung babagsakan niya, yung ginagawa pong drainage. Alam niyo po, maminumahal, marami pong bakal na nakasuling ganun, maminumahal. Sabi ko, pag doon siya sumute, maminumahal, mamamatay ating mahal kapatid. Praise God. Alam niyo, maminumahal, dali-dali po, after namin manalangin, dahil kasi nag-shutdown na yung kuryente sa panalangin, sa unat panalangin ng ating ginagalang mga pastor, praise God, himala na nag-shutdown yung kuryente, maminumahal. Pero hindi pa po daw natatapos, maminumahal ang himala ng ating pinakamamalapit sa praise God. Alam niyo po, maminumahal, nung bumagsak ka po ng mga kapatid, tamang-tama po naman na nasalo ko po siya, praise God. Alam niyo, maminumahal, nung pagkasalo ko, kitang-kita ko ang ating mga kapatid na nasunog, maminumahal. Wala na po yung ating mga kapatid dahil bumubulwak na po siya. At yung lumalabas sa kanyang bibig, maminumahal, parang pinakulan na yung tubig, maminumahal, na kulay, may kasamang kulay itim, maminumahal na dugo. Alam niyo po, maminumahal, hindi po kami nawalan ng pag-asa. Yung mga kasama po namin, parang na mental block. Pero 3 kami, maminumahal, na nandoon, maminumahal, yung may dala ng Bible. At yung kasama ko, maminumahal na medyo matured, maminumahal. Yun po, umasis po sa amin, maminumahal. After nun, maminumahal, lumuhod po kami dahil sabi ng ating ginagalang mga pastor, praise God, pag nasa kagibitan tayo, maminumahal, lalo sa mga oras na mga ganyan, maminumahal, magsisi at lumuhod. Huwag kang mahiya. Kung maraming tao may nakakikita sa iyo, maminumahal, huwag mong ikahiya na nasa iyo ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapit sa praise God. Alam mo, maminumahal, lumuhod po kami, maminumahal, hindi kami nagdalawang isip, maminumahal, kung ano yung niluhudan namin, maminumahal, kung basa o bahala na ating pinakamamalapit. Pagkaluhod po namin, ipinatong po namin yung Bible, maminumahal. At yung demonyong kamatayan, kinas out po namin sabay-sabay sa unat pagkalahatang panalangin natin ganal pastor, praise God, yung patay, maminumahal, binuhay ng ating pinakamamalapay si praise God. Alam niyo, maminumahal, grabing himala ng ating pinakamamalapay si praise God. Nung pagkasalo ko, maminumahal, ito na, maminumahal. Yung abang lingkod, maminumahal, praise God, nandun, maminumahal, na-fracture po ako, maminumahal. Dahil iba yung position ko na pagsalo ko dahil mayroon po mga nakausling bakal, maminumahal. Alam niyo mo, maminumahal, yung aking dalawang paa, talagang napuwersa. Umitim, maminumahal, hanggang kalahati. Talagang wala na. Sabi nga nung doktor po natin, yung doktor po na kapitbahay po natin doon sa pastoral house, dahil mayroon po tayong kapitbahay doon na doktor, maminumahal, nandun sa harapan. Sabi niya sa akin, within 3 days, hindi mo pa operan, mabubulok yan. Sabi niya sa akin, dahil nabulok na yan, nangitim na. Alam nila yun, maminumahal, dahil pinag-aralan po nila yan. Praise God.
lalo doktor pa yan, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nalalangin ako sa ating pinakamamalapay na Jesus. Bagamat tao tayo, minsan nawawalan tayo ng pag-asa, maminamahal. Pero hindi pa rin ako bumitaw sa pananalangin sa ating pinakamalapay sa praise God. Alam niyo pong sinabi ko sa ating pinakamalapay Jesus na hiniling ko sa Kanya, paano na ako gagamitin bilang isang mananugtog sa kanyang banal ubasan ng praise God kung yung aking paa ay mapuputol, maminamahal. At nagsisi talaga ako, maminamahal, saan ako nagkulang, saan ako nagkasala, maminamahal, patawarin ako ng ating pinakamalapay sa praise God. For the first prayer, lagi ng ating ginagalang malapasok, nililihans ko yan, maminamahal, kada hapon. After 3 days, maminamahal, pinalakad ako ng ating pinakamamalapay sa praise God. Yung aking nabubulok na paa, maminamahal, ngayon po, na ilalakad ko na sa pangalan ng ating pinakamamalapay sa praise God. Kaya totoo talaga, maminamahal, huwag kang bumitaw sa pananalangin sa ating pinakamamalapay. Lalo na, pag nasa kagipitan ka, maminamahal, lagi kang magkumapit sa ating pinakamamalapay Jesus at tutulungan ka talaga ng ating pinakamamalapay. Kaya lang ka po rin pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay sa praise God. Palakpakan po natin ang ating malapay noon, yung malakas na palakpak, minamahal. Amen. Praise the Lord. Ang ating Diyos ay Diyos na buhay. Amen. At sabi nga, wala tayong panalangin na hindi narinig ng ating Diyos. Amen. Matter of time. Sabi nga, in His time parati, through the first prayer, sa mga panlay, ating ginagalang minamabalista, Waldo Estrada Almeida, ay talagang yung kita niyo yung mga himala ng ating malapay noon, ginagawa niya sa pamagitan ng ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang bupangaton sa ating mga kapatid, ating beloved sister Irene Servan sa kanyang pasasalamat. Sundan po siya ng ating pong beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Ako din po yung nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati po sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang turo at aral po ng ating pong beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa ating pong mga beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po bumabati po sa inyo ng isang mapagpalang madaling araw na po mga minamahal. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi pa po kami nakakakilala sa gawain ito. Andyan po yung kaguluhan ng aming pamumuhay. Andyan po ang aming pong ama, mga minamahal ay talaga pong dadtad po ng bisyo, mga minamahal. Gabi-gabi po yan na umuuwing lasing, mga minamahal. Andyan po andyan po mga minamahal na kapag umuwi po yan ng gabi, mga minamahal, kami po ng aking pong mga kapatid, kami po yung nagtatago sa sobrang takot po, mga minamahal. Kami po yung nagtatago sa ilalim ng papag. O kaya po mga minamahal, nagtutulog-tulugan na lamang po kami, mga minamahal. At lalabas at kakain na lamang po kami pag ang aming pong beloved na ama, mga minamahal, ay tulog na, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na nung kami po yung nakakilala sa gawain ito, andyan po na bagamat kami po'y patuloy na dumadalo po nun, mga minamahal. Andyan pa rin po ang aming pong beloved na amay. Ganun pa rin po, mga minamahal. Patuloy pa rin po sa kanyang bisyo. At may time nga po na dumadalo po kami, mga minamahal, ng linggo na ang aming pong beloved na ama ay may hangover, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal. Subalit napakabuti na ating pinakamamahal na Jesus dahil kami po hindi po nagsawa, mga minamahal, na manalangin. At alam namin, mga minamahal, na darating ang panahon na sila babaguhin ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po, mga minamahal, na dumating po yung time na sila pinaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. January 1 po yun, mga minamahal, ng aming pong beloved na may nakaramdam ng pananakit ng dibdib, mga minamahal. Andyan po na sila itinakbo po namin sa hospital at sabi nga po ng doktor, kailangan po namin silang ipa-confine dahil ang findings nga po ng doktor, may sakit nga po sila sa puso, mga minamahal. Andyan po, at that time lamang po namin nalaman ng aming pong ama ay may sakit sa puso, mga minamahal. Subalit sa kakulangan nga po na pinansyal, andyan po na ang aming pong beloved na ama at ina ay nag-decide po, mga minamahal, na sila po mag-alay ng ayun at mag-stay po dito sa pastoral. Andyan po, pagkatapos po ng kanilang
pag-ayuno mga minamahal. Diyan po yung instant na kagalingan na pinagkalob ng ating pong Praise pinakamamahal the na Lord, Jesus. amen. At hindi lamang po yan mga minamahal. Instant din pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Jesus ang bisyo ng aming pong beloved Ama, mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po mga minamahal, nung bata po ako mga minamahal, grade 3 po ako noon mga minamahal, nung kami po ng aking pong mga beloved pinsan ay naglalaro ng tagu-taguan, mga minamahal. Sa amin pong pagtakbo, mga minamahal, dumaan po ako sa may basurahan, mga minamahal, at hindi ko po namalayan na naapakan ko po pala yung nakatusok na salamin basag na salamin sa may lupa, mga minamahal. Pag uwi ko, mga minamahal, tinuro po ng aking pong pinsan na may tumutulo daw nga po dugo sa aking pong kanang hinlalaki. Dito sa may hinlalaki ko po na sa kanang paa, mga minamahal. At pagtingin ko nga po, mga minamahal, talaga pong halos na kalaylay na nga po yung hinalaki ko po sa kanang paa, mga minamahal. At sobrang parang gripo po yung dugo, mga minamahal, na lumalabas. At umuwi ako sa bahay ng umiiyak dahil sobrang takot na takot po ako, mga minamahal. At ito po binalo, dahil nga po noon, mga minamahal, sabi nga po nila, pag nilagyan mo nga daw po ng kape, titigil nga daw po yung pagdurugo, mga minamahal. At subalit, andyan po na talaga pong hindi po talaga tumigil yung pagdurugo, at binalot po ito ng aking pong beloved na ina ng tela, mga minamahal. At andyan po na ako po'y tinakbo nga po dyan sa hospital, at habang nasa daan po kami, mga minamahal, ang aking pong beloved na ina ay sinabihan nga po ako na magsisit manalangin sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil that time po, mga minamahal, ang mga Children's Square po ng mga minamahal, talaga pong niyayayam nga po nila ako na magpagamit din bilang isang Children's Square. Sa sobrang hiya ko po, mga minamahal, talagang nagtatago po talaga ako noon, mga minamahal. Andyan po na, that time po, kami po nanalangin ng aking pong beloved na at nangako po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na magpagamit bilang isang Children's Square po ng mga minamahal. At pagkatapos po namin manalangin at ilihans po ang aking pong paa, talaga po, andyan po tumigil po yung pagdurugo, mga minamahal. Praise the Lord. Sa hospital para ipatahi, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At pupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil dumating po yung time na ako po nagdalaga, ginamit din bilang isang finance choir. Subalit, andyan po yung time na ako po nanlamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako po nagpaalam, mga minamahal, sa ating pong beloved Atilis po nun, mga minamahal, ako po bababa bilang isang mang-aawit upang maghanap ng trabaho sa dako ng Maynila. Subalit, hindi po ako pinayagan ng ating pong beloved Atilis po nun, mga minamahal. Subalit, andyan po na ang aking pong sinunod po ang aking pong kagustuhan, mga minamahal. Andyan po na pumunta nga po ako sa dako ng Maynila at nagkaroon nga po ako ng trabaho. Andyan po na mga minamahal, ako pa po'y nakakadalo sa dako ng Amoranto, mga minamahal, dahil that time po ako po'y nakatira po sa aking pong beloved dito na sila po yung unang nakakilala sa gawain. Subalit, nung ako po'y nag-decide po na mag-bed spacing, mga minamahal, dahil sa layo nga po nung tinutuluyan namin, mga minamahal, andyan po na dumating po sa point na ako po'y hindi na po dumadalo at natuto na rin po akong uminom ng alak, mabarkada, mga minamahal, imbis na dadalo po ako, mga minamahal, ako po sumasama sa mga kabarkada ko po noon upang mag-outing, mga minamahal. Diyan din po na ako pinag-rebuild sa akin po mga magulang. Ilang buwan po akong hindi nagparamdam sa kanila, mga minamahal, subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil talaga pong ako po'y muling ibinalik muli ng ating pinakamamahal na Praise Jesus the Lord, amen. sa Kanya, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil may patutuko rin po, mga minamahal, nung aking pong pinagbubuntis ang aking pong bunsong anak, mga minamahal. Ilang weeks ko pa lang po siyang pinagbubuntis, andyan po na ako po'y dinugo, mga minamahal, at kami po ng aking pong beloved ating mga minamahal ay pumunta sa Obigayni, mga minamahal. Andyan po na sabi po ng OB po nun, mga minamahal, na may chance nga po na makunan nga po ako, mga minamahal.
Andiyan po mga minamahal na ako po umuwi sa bahay, mga minamahal. Bagamat sabi nga po ng doktor mo nga po noon na kailangan ko pong magpa-confine. Subalit ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na pa Jesus na kapag ito bibi ko po ay pinagkalob na ating pinakamamahal na pa Jesus, kami po kanyang iingatan, mga minamahal. Amen. Andiyan po na ang sabi nga po ng doktor noon na kailangan ko po ng fully bed rest, mga minamahal, hanggang sa ready ko na po siyang ilabas, mga minamahal. Andyan po na ang aking pong beloved husband po noon, mga minamahal, nag-decide pong mag-resign sa trabaho dahil para maalagaan po ako. Talaga pong napakahirap po talaga, mga minamahal, dahil wala po kami mapagkuhanan ng income, mga minamahal, dahil nga po nag-resign nga po siya, mga minamahal. Nung time na medyo okay na po ako, siya po'y bumalik sa dako ng Maynila upang mag-apply. Subalit talaga pong mga minamahal na hindi po maganda yung mga napasukan niyang kumpanya dahil nalilate nga po yung mga sahod. Kaya nag-decide po siyang umuwi ulit dito sa dako ng Pangasinan at mag-apply ng trabaho, mga minamahal na malapit dito. Dahil ako pinanalangin, that time po ako pinanalangin sa ating pinakamamahal na pa Jesus na sana ay pagkaluban nga po siya ng trabaho dito na po sa Pangasinan dahil talaga pong lagi, nung nasa Maynila nga po siya, ilang months bago po siya umuwi, may time nga po na ina-assign, nadidistino po sila sa dako po ng Mindanao, mga minamahal. Andiyan po na, ako po hindi binigo ng ating pinakamamahal na pa Jesus dahil dyan po sa may swal po sa may fishport po sa paggawan po ng barko siya. Bagamat po, sabi ko sa kanya, bakit, dahil nga ang skilled po niya, mga minamahal, hindi po, po dun sa in-applyan niya, mga minamahal, sabi niya, sabi ko sa kanya, bakit ka nag-apply ng ganyan, hindi mo naman skilled yan, sabi ko sa kanya, sabi niya, itatry nga daw po niya, kasi yung skilled nga po niya, hindi po available that time, mga minamahal, sabi ko, malapay noon, nagnalangin po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus na kung ito ipagkakaloob ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Talaga pong napapagabuti ng ating pinakamamahal na pa Jesus dahil ito po nga po ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na pa Jesus sa Kanya, mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na pa Jesus dahil ang problema na naman po namin noon, mga minamahal, dahil sa layo nga po ng dito po sa atin na papuntang Sual, andyan po na nalilate po siya sa trabaho, andyan po na nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na pa Jesus na naway pagkaluban nga po kami ng motor, mga minamahal. At talaga pong napakabuti ng ating pinakamamahal na pa Jesus dahil kami po hindi niya binigo, mga Praise the minamahal, Lord, pinagkaloob amen. nga po niya ito. At dumating nga po yung pandemic, mga minamahal, na nagsara nga po yung kumpanya nila, pinapasukan nila, mga minamahal. That time ko po na-realize na pinagkaloob nga po na motor natin pinakamamahal na pa Jesus ay siya pong gagamitin na ating pinakamamahal na pa Jesus upang ito po'y aming mapagkukuhanan ng aming mga pangangailangan, mga minamahal. At alam ko po, mga minamahal, na yung motor na yun, mga minamahal, ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Prepare na po ito natin pinakamamahal pa Jesus sa pandemic na ating naranasan, Amen, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Ako rin po napupurit ng papasalamat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Dahil po sa pagtitinda nga po na aking asawa dyan sa dako ng Pampanga, mga minamahal, andyan po laman po sila ng kalsada. Andyan po hindi po biro, mga minamahal, na ikaw po mga minamahal ay araw-araw na nasa kalsada, mga minamahal, dahil uso po ang heat stroke, mga minamahal. Kaya labis-labis ko pong pinapasalamatan ating pinakamamahal na pa Jesus sa pag-iingat na ipinagkakalob niya po sa aking pong beloved husband, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At bago po ako magtapos, mga minamahal, kami po mag-aalay ng mga mangkalangit na awitin. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at maniwala ka. Tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod ang puso, isip ay litong-lito. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siyang tanging sagot sa sulit. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ilaw ng landas mo'y madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo siya, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, doon lang ako. Hindi mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo'y madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo'y madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Praise the Lord, praise the Lord. Minsan na pa natin palakpangan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. So blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things, so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between the lines of a sweet refrain. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Even when I'm lonely or in pain, see you in the beauty of the stars at night. I see you in my life, I feel alright. I see you, Lord, in
the smile of a baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friend. I see you in these ones, just like your love that never ends. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. Kapurihan, pasasalamat at para lamang po sa ating pinakamamahalang na Diyos po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang palutot at awitin na yan para sa ating malapit. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Narito na po ating pong mga kapatid, beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Siya po sundan ang ating pong beloved sister Miriam Reyes. Amen. First Lord po ang pinatas na pagpupuri, pagluhati, patakila ay sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Dobleng Praise the Lord. paggalang, pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Wilder Estrada Meda, again po sa mga di malilimutan mga aturo ng Assistant Pastor Lina C. Almeida, again po sa buong Almeida family, beloved elders, pastoral workers, at yung sa inyo rin po minamahal kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isa pang palang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri po sa ating pinakalpang Isus niya po na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipayang ginawang kaputihan sa aking buhay. Ako'y napupuri po sa ating pinakalpang Isus niya po na way back March 2021, ako po'y nakaroon ng trangkaso, 10 days, wala pong kain dahil wala pong panlasa. Ako'y nanghihina, nanghilo, na minahal niya po na ako'y na-desisyon na mapatingin po sa manghilot kung may pilay ba o wala. Yung aking likod, minamahal niya po na pagkatapos po ng panghilot, minamahal niya po na may pillow po yung aking likod, minamahal niya po na hindi po yung dahilan kung bakit ako nagtrangkaso na 10 days. Niya po na sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakalpang Isus na bumalik pa ako sa pagdadalo. Minamahal niya po, minamahal. Ako ito bumalik ng April 4, 2021. Supper po yan, ako'y nagsisisi, napupuri sa ating pinakalpang Isus niya po na after preaching Elias yung aking trangkaso na 10 days, tampong binagaling ng pinakamahal pang Isus. Kaya ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakalpang Isus. Yung aking pilay po sa aking lingkod ay standing po pinagaling ng pinakalpang Isus. Kaya lubos-lubos ko yung pinapatalasan sa ating pinakalpang Isus dahil sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Kinupupuri niyo po sa ating pinakalpang Isus niya po na sa patuloy na provide ng aming pangalan sa pang-araw-araw, provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Kaya sa patuloy na pagkabay at pag-iingat po sa aking pag-drive ng motor na single niya po na lubos ko yung pinapasalatan sa ating pinakalpang Isus sa
hindi kami pinapabayaan ang ganito po sa aking pag-aaral kaya pagamat di po karapat-dapat ngunit ako'y patuloy na kinakabagan bilang mga awit kaya hanggang dito lang po ang nagpasalamat sa ating pinakalmahal pang Isus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating pong beloved sister Miriam Reyes sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon at upang tayo po mga minamahal mapagbigyan natin as much as we can yung ating pong mga nakalista po dito. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Peddy Castillo. Amen. Pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating dearly beloved Pastor Willie Estrada Almeda at patuloy po natin inaalala ang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ako din po ay bumapati sa buong beloved Almeda family sa inyo, sa ating mga beloved pastoral workers, sa inyong mga kapatiran, isang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa kalakasan, kalusugan, na patuloy yung pinagkakaloob sa akin, mga minamahal at sa akin buong sambahayan. Ako din po ay nagpapasalamat sa patuloy niyong pag-iingat sa amin sa araw-araw. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kagalingan ng aking karamdaman, mga minamahal. Andyan na, year 2010 po ako po yung na-diagnose ng thyroid cancer, mga minamahal. Ngunit yung balingkod, andyan po na nagpatuloy lamang po sa pagdalo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nag-ali din po ng pag-ayon ng mga minamahal. Andyan po na sa patuloy lamang po na pagdalo sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, ang aking karamdaman na yan. Ito ay lubos ang pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na sa patuloy niyang pagpuprovide ng aming mga pangangailangan sa araw-araw. At ako din pinapasalamatan sa mahal na Jesus, bagamat hindi karapat-dapat, ako ay kanyang minarapat upang maging isang mga awit at kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang paluto na yan. At yan po ay patunay na ang Diyos ay parating ating po sabi nga, ang Diyos ay ating maasan sa oras ng kabagabagan. Amen. At yan ating pong nararanasan to sa bawat salita ng Diyos. Sabi nga, ito'y buhay at buhay. Amen. Magkaiba po yun. Ang Diyos, salita ng Diyos ay buhay at ang kanyang salita, mga minamahal, ay buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito ating beloved brother Peddy Castillo sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya ay sundan ng ating pong kung may oras pa, ating beloved Sister Heidi Aquino. Amen. Amen. Amen po, Pastor. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganon din po sa di malilimutang mga aral turo sa ating beloved Pastor Wildy Almeda. Ganon din po sa beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo po minamahal na kapatiran, po ay nagpapabot na mapagpalaw. Madaling araw na po minamahal. Nakilala ko mga Jesus Miracle Crusade sa pag-social media, sa napanood ko ang gawain to sa live streaming ay inanap ko ang gawain po ito ng Jesus Miracle Crusade. Nang nahanap ko po ay sa pagdalo ko ay agad po ako nagpabautismo sa pangalan ni Jesus. Papasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng kanyang ginapa. Sa lahat po ng
ginawa sa akin, kinabagan, pag-iingat. Papasalamat po sa lahat. Lahat po, pagpapalang sa physical, financial, spiritual. Higit pa spiritual, at sa pagbabago ko. Dati po ay may inumin po ng alak. May mga bisyo. Laging babad sa cellphone. At laging masakitin. Madaling mapagod. Nang kilala kong gawain po ito ay unti akong binigyan ng kalakasan. Binigyan ng kalakas, karunungan, peace of mind. Papasalamat ako sa pinupuri ko dahil dito ko nadama ang malaki ang kagalakan sa pagpupuri. At sa lahat na po ng kanyang kagalingan sa akin, ako po ay magsasaka po ako kaya po putikan ay kaya kong kahit maputik, nasanay po ako talaga sa mga maputik. Papasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa kabila po ng mga pagsubok ay aki po nalampasan lahat po ng problema. Pasalamat. Pinupuri ko ang pinakamamayang Jesus dahil po marami po akong natutuhan sa kabila po ng pag-i-stay ko at sa pagpapasti, marami po akong natutunan. Lahat po ng mga kalakasan. Agit po sa lahat ay peace of mind dahil dati ay ako po ay nagkaroon po ng depression, nagkasakit po ako. Lagi po akong natatrangkaso, laging nag-iisip ng mga mali-mali na yung isip ko ay parang nasa kabilang mundo. Tapos parang sinasaniban ng masang espiritu ng buhay na ako ay lagi nagkasakit. Beloved choir, please prepare. Papasalamat ako sa pinakamang Panginoong Isus. Doon ako ay nalis doon sa depression ko. Papasalamat ako, pinagalingan ko doon sa lalat po sa kagalingan. Hanggang dito lamang po ang lahat po ng kapurihan, pagdatakila, pagluwalhati, pagsamba sa ating pinakamamahaling Diyos po lamang po. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Diyan na po nagtatapos ang ating pong pakikinig ng mga buhay na patotoo at sa mga nabanggit at tatawag na di pa nabigyan pagkakataon mga minamahal dahil sa kakulangan ng oras ay lubin malapay sa ating sunod na banal gawain. Kayo po yung mabigyan ng pagkakataon upang makapaghayag ng pasalamat sa pamamagitan ng mga patuto. At sa ngayon mga minamahal, tayo muna itatayo muli at aawit sa ating mahal na Panginoon habang naganda ang ating mga beloved choir sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam mukha mo'y mamasdan.
o Diyos, sa kabanalan mo. Come on and shout from the mountaintop, proclaim the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody, come on and shout it, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Now let the world know that Jesus is coming soon, so very soon. For the Lord is my tower. Glory, praise the Lord. Amen. Hallelujah. To turn down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer. And bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. And bring the powers of darkness underneath my feet. Amen. Praise the Lord. And bring the powers of darkness underneath my feet. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga pinamahal para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. At ating samahan ang ating mga pinamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close and let your love surround me. Draw me to your and as I wait, I rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of Lord, unveil my eyes, let me see you face to face, the knowledge of your love. You in me. It is so much. Lord, renew my mind as you will and in my life, believe it every day. By the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Oh, bring me near, draw me to your side. I rise up like an eagle, and I will soar within. Your spirit leads me on by the power of your love. Thank you so much, Lord. Hallelujah. My eyes, let me see you face to face, the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as you will
and home in my life, living every day. By the power of your love. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, be close, let your love surround me. Oh, me, draw me to your side, and as I wait, I rise up like a king, yeah, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Amen. Hallelujah, hallelujah. Oh, be close. Let your love surround me. The road to your side, and as I wait, I rise up like an eagle, yeah, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Even praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. The word worthy to be praised, O God. Para pagpuri at pasalamat sa oras ito mga minamahal, sikapin ang bawat sa ating madamang banal na presensya ng Diyos. Siya ang ating silyo ng kaligtasan. Tayo natin dumalangin mga minamahal. Dakilang Diyos ang batasahin pangalan namin pinakamamalapit na Jesus. Wala kaming nais sa bumagdamag na ito kundi ikaw ay aming pasalamatan, dakilay ano yung nagawa sa aming buhay. Ito lamang ang aming magawa. Sa lahat ng iyong pagpapatawad, sa lahat ng iyong pagmamahal, sa lahat ng iyong pagkalinga, tangin namin magaway, alayan ka na papuring ako. Bawat awiting ito, sa aming huling awitin, nawa maging mabaw presensya sa iyong dakila. Kabanaran ang Panginoon. Ikaw man ang Panginoon ang maglangis. Bigyan pa ang kataon namin mga kapatid, di pa makadama ng iyong banal na presensya upang sila rin na maging pagpalain sa araw na ito. Sa pandalangin ng aming ginagawa ng Barbanglista Valdestrada Almeida ay mapinaminaman ang gagawa. Sa pangalan ni Jesus, ito kami sa panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala. God bless you, welcome. Laging natatanggap ko. Dito na masulat ang pag-ibig ko. Buong wala sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig ko ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na maalin sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero, gusto sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig ko ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't explain. I know that I must give only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't explain. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. To God be the glory. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanya muli papatubay sa ating muna tapos na ating pong pag-alay na mapapuring awit na yan. Amen. Sabi ng Biblia, God inhabited the praises of His people. At kapag tayo po maminamal, every time tayo po maminamal ay umaawit ang mga anak ng Diyos, dapat ay talagang that's the time for us to commune with God. Ating kausapin ang ating mahal na Panginoon sapagkat sabi nga, in the midst of two or more people na pinag-uusapan ng mahal na Panginoon, ang Diyos ay nasa ating kalagitnaan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At dapat magising na tayo mga minamahal. Amen. Sapagkat maya-maya lamang po ay atin na pong mapapakinggan ang banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Bago po lahat, ay muli ako'y bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers. Kayo po wini-welcome po namin sa overnight prayer, magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. Ito pinanguna po natin pong iginagalang at pinabalibang lista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Sa ating mga beloved viewers, kung saan man kayo ngayon, ang pangangailangan po niyo mga minamahal, ay talagang magantabay at talagang kausapin parati ang mahal na Panginoon. Amen. Trust in the Lord. Sapat ang Diyos, sabi nga ng Biblia, mga minamahal, walang mahirap na bagay sa ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. We give due honor and respect sa ating mga beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina Comon Almeida, sa ating mga beloved workers. Good morning. Sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon, ating beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po idadako sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at mga handog. Ito ba'y mahalaga? Bakit kailangan ganapin ito ng mga anak ng Diyos? Amen. At bakit from time to time, ever since tayo pumaminamal na sa misteryong ito, ating parating napapakinggan ang pangangaral ng pagbibigay. Amen? Sabi ito sa aklat ng Marcos, Kabanata 10, talata 17, italon sa 19 hanggang 22. Atin mo ng palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi ito, nang siya'y umalis, na lumalakad sa daan, ay may isang tumakbong lumapit sa kanya at lumuhod sa harap niya at siya'y tinanong, mabuting guro,
Ano ang gagawin ko upang ako'y magmana ng buhay na walang hanggan? Nalalaman mo, sabi ng Panginoon, nalalaman mo ang mga utos. Huwag kang papatay, huwag kang mangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang sumaksi sa di katotohanan, huwag kang madaya, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina. Sinabi niya sa kanya, Guro, ang lahat ng mga bagay na ito'y aking naginanap mula sa aking kabataan. At pagtitig sa kanya ni Jesus ay giniliw siya at sinabi sa kanya, isang bagay ang kulang sa iyo. Yumaon ka, ipagbili mo ang lahat mong tinatangkilik at ibigay mo sa mga duka at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. At pag pumarito ka, sumunod ka sa akin, datapwat siya'y nahapis sa sabing ito at siya'y yumaong namamanglaw sapagkat siya'y isang may maraming mga pag-aari. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Isang tao po dito, mga minamahal, ay talagang siya po'y masyadong naabala o naaburido kung paano niya makamit ang tinatawag na kaligtasan, mga minamahal. Sabi niya, mabuting guro, anong gagawin ko para magmana ng buhay na walang hanggan? Any one of us might ask that. Anong gagawin ko para tayo ating kampi ng kalangitan? That's the reason kung bakit tayo po, mga minamahal, dumadalo Miyerkules, Biyernes, Linggo. Tayo lahat, mga minamahal, na pinamumuhay ang kabanalan, ating ginaganap ang kalooban ng Diyos because we want to go to heaven. Gusto natin magmana ng buhay na walang hanggan. Kaya maring the same ang katanungan ng bawat isa. And as we do things, mga minamahal, akala natin na yung paggawa natin na mabuti araw-araw, mga minamahal, amen, at ini-ignore natin ang pagbibigay, ay sapat na ito upang tayo po, mga minamahal, ay magmana ng buhay na walang hanggan. Ang sabi ng talata, mga minamahal, lahat po muna ng gising-gising, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi dito, mga minamahal, anong gagawin ko para magmana ng buhay na walang hanggan? Nalalaman mo ang utos. Huwag kang pumatay, huwag kang mandaya, mga lunya, huwag kang magnakaw, huwag kang sumaksi sa katotohanan, di katotohanan, huwag kang mandaya, igala mo ang iyong ama't ina. Ibig sabihin, mga minamahal, sabi niya, lahat ng ito'y kamula kabatang ginagawa ko na. Amen. Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, napakahalaga ng pagbibigay. Sapagkat ang sabi ng mahal na Panginoon, isang bagay na lang ang kulang mo. Amen? Ibigay mo, ipagbili mo lahat ng pag-aari mo at ibigay mo sa mga dukha. Amen? Abutin sila yung pangangailangan ng iyong mga kababayan. Magkaroon ka ng totoong pag-ibig sa iyong kapwa. Sumunod ka sa akin at maglingkod ka sa mahal na Panginoon. Amen. Kung ang ating prinsipyo, mga minamahal, ay sapat na ako'y dumadalo, sapat na ako'y mamuhay ng kabanalan, sapat na ako'y hindi gumagawa ng masama, boski na hindi ako magbigay, okay lang yan. Eh bakit ang taong ito na naghahanap ng katotohanan, na siya po, mga minamahal, nagtatanong kung paano magkamit ng buhay na walang hanggan? Sinabi ng mahal na Panginoon, okay, nagawa mo na lahat yan. Isa na lang ang kulang mo. Magbigay ka at ikaw ay bibigyan. Wala ba po natin ang ating mahal na Panginoon? Amen? Amen? Sapagkat alam na mahal na Panginoon, kapag ang pinag-uusapan ay pera, mabigat ang kamay ng mga anak ng Diyos. Kung hindi totoong nananampalataya sa mahal na Panginoon, hindi ka magbibigay. Kung hindi mo pinananampalatayanan ang mga pangako ng Diyos, yung bagay na pwedeng ibili mo na sana pangailangan mo, hindi mo yan ibibigay sa mahal na Panginoon. Dahil you thought all of these monies, hardly earned monies, akala mo ito'y iyo, mga minamahal. Pero ang sinasabi ng Biblia, sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, Ecclesiastes sa Kabanata 5:19. Ang sabi niyan, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Ibig sabihin, lahat na meron tayo, yan po'y galing sa mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, kunin mo ang bahagi mo. Ibigay mo sa Diyos ang bahagi ng mahal na Panginoon. Amen? Basahin niyo yan. Ecclesiastes Kabanata 5:19. Ang sabi diyan, kumain ng iyon at kumuha ng kanyang bahagi. Ba't yung sinabing kunin mo lahat?
sapagkat sa bawat pagpapalang dumarating sa atin, ay may bahagi ang ating mahal na Panginoon. Ano yan? Yan ay sinasabi ng Malakias Kabanata 3, talatay, simulan natin mga minamahal sa aklat ng dito sa 7 hanggang 12. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking matuntunin at hindi nyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin, ako manumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon na magpo. Which is sabi, saan kayo manumbalik? Nanakawan baga ng taong Diyos? Sa pagkain may ninanakawan niyo ko. Which is sabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Ito yung sinasabi ng mahal na Panginoon na bahagi niya. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin mga minamahal, no question. Sapagkat sa lahat ng pagpapalang meron tayo, ang sabi ng talata, Ecclesiastes 5:19, galing sa mahal na Panginoon. Pero sabi niya, kunin mo lang ang bahagi mo, ibigay mo sa Diyos ang para sa mahal na Panginoon. Magkano naman, ano naman ang para sa mahal na Panginoon na sinasabi diyan? Na bahagi ng mahal na Panginoon. Dito sa aklat ng Malakias sabi diyan, ikasampung bahagi at mga handog. So ibig sabihin mga minamahal, ay ikasampung bahagi at handog, hindi yan sa atin. Sa bawat dumating sa atin na pagpapala, ay ikasampung bahagi at handog, hindi yan sa atin. Bigay man yan ang mahal mo sa buhay. Tinarabaho mo man yan, upa mo man yan, naapulot mo man yan. Amen? Amen? Lahat yan, ang sabi ng Ecclesiastes 5:19, galing yan sa mahal na Panginoon. Hindi yan darating sa iyo kung hindi ka pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi niya, mga minamahal, huwag na huwag mong kunin ang para sa Diyos. Ibigay mo sa mahal na Panginoon ang ikasampung bahagi at handog. Ano ba ikasampung bahagi, mga minamahal? At ano yung handog? Ikasampung bahagi, tithes. Kung inyong balikan, mga minamahal, sa mga Old Testament, mula kauna ng mga Kristiyano, mula kay mga Abraham, mga minamahal. Amen? Ang sabi diyan, sila nagbibigay ng ikasampung bahagi. Ito yung 10% of all the blessings na kanila natanggap. Nakamkam man yan sa pagkipagdigma o yan man ay nakuha nila bilang mga anak ng Diyos, lahat yan galing sa ating mahal na Panginoon. Ay ikasampung bahagi, banal sa harapan ng Panginoon. Huwag na huwag mong gagalawin yan. Amen? Pero kung titignan natin ng Malakias, dalawang nandun. Ikasampung bahagi at handog. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Malinaw po yan mga minamahal. Kapag patuloy natin kinukuha yan at pinakikialaman yan, ang sabi ng Biblia mga minamahal, tayo po ay nagkakasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, narinig mo na ang batas, narinig mo na ang salita ng Panginoon, pero patuloy mo pa rin kinukuha mga minamahal, ay kasampung bahagi at handog sa bawat pagpapalang meron ka. Sabi ng Biblia, tayo po'y naturingan nagkakasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. Kaya kapag nakuha natin yung tinatawag na kasampung bahagi, may handog na tinatawag. Another 10%, sabi ng mga pastor. Kaya meron tayong tinatawag na 20% giving. 10 plus 10. 10 ang tithes, another 10 ang handog, mga minamahal. Amen? Pinaka-minimum yan. Sapagkat sabi nga, it is within the decision of the giver, mga minamahal. Yung handog mo, pwede mong taasan yan. Pwede mong gawing 10%, 20%, 30%, 40%. If you decide to gawin mong 30% yung tinatawag mo handog, mga minamahal, idagdag mo ngayon yung tithes mo na 10. So 30 plus 10, that is 40% giving. Huwag ka mag-alala. Sabi ng talata, the more you give, the more you will be blessed. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi niya, bakit ko kailangan ibibigay? Kailangan ipunin ko yan para sa aking pamilya, para sa pambuhay ko, para sa pag-aaral ng aking mga anak. Iyan ang kaparaanan ng Diyos. Amen? Amen? Yan ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, sa aklat ng Isaiah Kabanata 55, talata 8, 9 hanggang 11. Sabi niya, for my thoughts are not your thoughts, neither are your ways are my ways. Yung kaparaanan ng Diyos, yung kaisipan ng Diyos, hindi katulad ng kaisipan ng tao. Kung sa kaisipan ng tao, mga minamahal, para siya ay magkaroon ng mga magkamal na mga pagpapala, kinakailangan, mga minamahal, hindi maglabas ng pera at ipunin na lang ng ipunin, mga minamahal. Sa Diyos ang sinasabi niya, mga minamahal, sige, ipunin mo, pero ibigay mo sa Diyos ay kasampung bahagi. Magbigay ka. Amen? Tinan niyo yung mga sumunod, mga minamahal. Kami, mga sumunod, mga minamahal. Amen? Ang sabi ng Biblia, nung pinangako namin una kung marinig ito, mga minamahal,
Sabi ko, wala na akong pera. Amen? Pero sinubukan ko pa rin. Yung mga unang bunga, mga minamahal, for example, wala kang trabaho. Tapos sabi mo sa malapay na pagpalain mo ko. Dahil sabi niyo, patunong kanina, gustong-gusto niya magtrabaho, matalino. Sabi nga ng kay tatay cum laude, pero walang trabaho. Bakit? Walang trabaho makita. Pero nung sila'y nakakilala sa malapay noon nagtapat, yung trabaho mismo ang lumapit sa kanila. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Same thing nangyayari sa mga Kristiyanong nagtatapat, mga minamahal. Hindi kailanman binibigo ng Diyos ang mga taong naniniwala sa kanyang mga salita. Amen? So yung pagbibigay ng unang bunga, napakahalaga nun, mga minamahal. O kung yung mga tayo po sa bawat pagpapameron tayo, mga minamahal, ibigay mo ang kasampung bagay ng malaking bagay yan sapagat ang sinusunod mo hindi utos ng tao, kundi utos ng ating mahal na Panginoon. Amen? Anong gagawin? Ikasampung bahagi, tandog, mga minamahal. Ang sabi ng talatang 10, mga minamahal, pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. Sabi ng talatang 10, dalihin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Grabe! Sabi diyan, tuloy natin mo, at aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo. Hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong lupa, ni malalagasan man ng bunga sa di panahon ng ang inyong puno ng ubas sa parang. Sabi ng Panginoon na Magbo. At tatawagin kayo ng lahat ng bansa na mapalad sapagkat kayo'y magiging maligayang lupain, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen? Pag-iingatan ng iyong negosyo. Amen? Mayroong mga threats na darating sa iyo. May mga, nandiyan down na yung ating negosyo, delikado ngayon. Sabi ng ating mga kapatid, nung nagkaroon ng pandemic, sila po number 1 affected sa tourism, events management. Pero sabi niya, mga minamahal, kami na ng palataya ng Diyos, hindi kami pababayaan. Mantaki mo mag-open. When God closes doors, mga minamahal, He makes sure na mayroong bagong bumubukas upang tayo po, mga minamahal, i-enjoy natin ang mga ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Nag-lay down yung kanilang business sa events, mga minamahal, nagkaroon ng opening doon sa tinatawag na buy and sell, mga minamahal, bangus, lahat, anything, bininagay nila. Tapos mga minamahal, makita natin mga minamahal kung paano sila pinagpala ng ating mahal. Sabi ng ating mahal kapatid kanina, malayo, wala pa naman ang pandemic, pero nanalain na kami. Bigyan kami ng motor. Amen? Tapos biglang dumating ang pandemic, mga minamahal, hindi na alam kung saan nila kukunin, dalawang trabaho. Ang ginawa niya, yung motor na binigay ng mahal na Panginoon, yun palang gagamitin ng Diyos upang magkakaroon sila ng ikabubuhay araw-araw habang may pandemya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Parating advance sa mahal na Panginoon kung mag-isip at magbigay ng pagpapala sa atin. Inihahanda niya tayo parati. Amen? Upang dumating man ang salot na yan, dumating man ang mga pagsubok na yan, nadadanasin siyempre ng lahat ng tao, ikaw ready ka. Alam na alam mo kung paano ka makasurvive. Bakit? May Diyos ka na nakakaalam ng yung yesterday, yung kahapon, alam niya yun. Yung ngayon mo, alam niya. Pati yung kinabukasan mo, alam ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ano yung kasampung bahagi, dog? 20% mga minamahal, 1,000 times 0.2 lang yan para lumabas sa ating calculator, mga minamahal. Napakahalaga na kwentahin natin. Amen. Dahil hindi naman eksaktong 1,000 na dumarating sa atin. Lumalampas yan. Amen. Sometimes bumababa yan. Amen. So 1,000 times 0.2. So that is 200. 100 ang dumating sa iyo times 0.2, 20 pesos yan. 10 piso dumating sa iyo times 0.2, mga minamahal, that is 2 pesos, mga minamahal. Pagsama-samahin mo yan. Pagdating ng Miyerkules, dalhin mo yan sa mahal na Panginoon. Dumalo ka. Pag sinabing dalhin, kasama ka dapat. Amen? Pagdating ng Huwebes, sige na naman, trabaho na naman. Pag dumating sa iyong pagpapala, kwentin muli.
kasampung bahagi. At dalhin mo yan sa Biyernes. Dumalo ka uli ng overnight prayer. Pagdating ng Sabado, trabaho uli. Amen? Pagdating ng Sabado, mga minamahal, yung kikitain mo uli doon, ipunin mo rin kasampung bahagi, tandog mga minamahal, dalhin mo yan sa Linggo. Dumalo ka sa Linggo. Kasama na yung kasampung bahagi. Pag ginawa mo yan, kapatid, ang sabi ng mga tunay na pinagpapalanak ng Diyos, yan ang susi ng pagpapala. Para mabuksan ang pagpapala, kailangan ng susi, yan ang turo na malapay. Hindi yan turo ni Brother Joben. Hindi yan turo na malapas, hindi malapay. Galing yan sa kay Brother Joben, hindi sa Beloved ng Preacher. Hindi yan sa malapastor. Galing yan sa Biblia. Galing sa ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Despite all these learnings na ginagawa natin, still you doubt the Word of God? Well, do not question God. Huwag mong tanongin ang mahal na Panginoon kapag hindi ka pinagpapala. Dahil ikaw, napakatigas ng puso, ayaw mo magtiwala. Pero alam ko, kaya tayo nag-overnight, kaya tayo dumadalo ng Merkulis, kaya tayo dumadalo ng Linggo, dahil gusto natin na pagpalain ng Diyos. Gusto natin na magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Kaya sabi ng mayaman man dumapit sa mahal na Panginoon, anong gagawin ko mahal na Panginoon para magmana ng buhay na walang hanggan? Ginawa ko lahat ng kabutihan. Sabi ng mahal na Panginoon, magbigay ka. Kung willing pa rin tayo na magbigay, amen, na kung anong meron tayo mga minamahal, dahil alam natin hindi tayo papabay mahal na Panginoon, bumbuntiwan natin, yun ang tinatawag na pagbubukas ng kayamanan sa langit, bintana sa langit, ihuhulog ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung malakas na palakpak. Amen. Praise the Lord. Atin na pong hawakan, yung ating kasapong bahagi, at ating mahandog. Tipanalain po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Alvin. Amen. Praise the Lord. Upang ito ibasbasa ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Amen. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadali na ating minamarangaral sa araw nito, bagang ito, alang iba ating pong beloved elder, Brother Salde de Guzman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid. Dumalangin po tayo, mga minamahal, upang samahan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang amang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tayo po yung pupuri, pasalamat sa iyo, mahal na Panginoon, sa dakilang kahabagan, mahal na Panginoon, nagmumula sa iyo tumuhay, at taglay namin, hiram namin sa iyo hanggang sa mga oras na ito. Patuloy kami, mahal na Panginoon, sa dakilang mong kabagan na katayo, sumunod sa iyong banal na kalooban, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, pinagpala nilingasan mo, magdamag namin panambahan, mahal na Panginoon, nakasama ka namin, madama namin matamis mga banal na presensya. Natangin namin kayamanan, kagalakan sa paglilingkod namin sa iyo. Salamat po mula sa pag-iingsi sa makalangit na awitin, joyful at sulim song, mahal na Panginoon, ganun din po sa buhay na patutuin yung mga anak. Sa espesyal na awitin po ng beloved Highness Generation Choir, mahal na Panginoon, sa kagalakan pagbibigay ng mga anak sa kaputandog, mahal na Panginoon. Narito po kami, mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng banal na salita, mahal na Panginoon. Karunungan, kailaman wala kami, mahal na Panginoon. Ngunit sa iyong dakilang kabagaan, bigyan mo kami ng karunungan, mahal na Panginoon. Dahil nga pamuhay po namin na may panampalatay yung banal na salita, mahal na Panginoon. Sa pagkatsaga ng amin, wala po kaming magagawa, mahal na Panginoon. Patawarin mo po kami sa lahat ng mga pagkukulang at pagkakasala sa nagdang araw sa mag-apon, magdamag na sa mga oras na ito, mahal na Panginoon. Linisin mo po kami ng banal mong dugo na tumigis sa krus ng Kalbaryo. Pagkabanalin mo po kami upang kami maging karapat dapat sa iyong kabanalan, mahal na Panginoon, sa pangkalatanan, panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pasasalamat, magpasaulang hanggan sa ating dakilang Diyos na buhay lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Doble paggalang at respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang apo. Magandang madaling araw po sa ating minamahal, ating mga pastoral workers po, mga minamahal sa pangangasiwa po ng ating beloved Kuya Bubinier sa kanyang mahal na anak, Sister Bain. Ganun din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin. Mga minamahal sa inyo po, mga kapatid ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa ating mga bisita, kung mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal sa Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga followers po natin, magandang umaga po sa ating mga minamahal. Ating pag-aaralan, mga minamahal, yung unang pag-ibig natin, sapagkat marami po talaga mga minamahal na iniwanan po, mga minamahal, ang una nilang pag-ibig, yung dating gawa nila, mga minamahal. Ay kung titignan mo po ngayon, mga minamahal, iba yung unang pag-ibig natin sa ngayon kaysa noon, mga minamahal. Kasi noon, mga minamahal, makikita po natin, mga minamahal, tayo ba'y dumadalo na may takot sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Lahat po tayo unang pag-ibig. Sino po nakaranas dito, mga minamahal? Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dahil nung unang pag-ibig natin, mga minamahal, naniniwala ako unang pag-ibig natin. Hindi pa nag-uumpisang gawain, mga minamahal. Tayo po narito na, mga minamahal. Amen po ba, mga minamahal? Yan po yung katotohanan, mga minamahal. Kasama na ako dyan, mga minamahal, yung pag-ibig ko ngayon, pag-ibig natin sa mahal na Panginoon,
sa lahat ng mananampalataya sa gawain ito, mga minamahal. Kung titignan mo, may nagbago po, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay paalala ito, mga minamahal, para sa ating lahat, sapagkat hinahanap ng ating pinakamamahal pa rin yung unang pag-ibig natin, yung unang gawa natin, mga minamahal. Yung unang pag-ibig natin, nariyan pagdating natin, nakaluhod na tayo, mga minamahal, totoo yan, mga minamahal. Galak na galak tayo sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung nakikinig tayo ng salita ng mahal na Panginoon, talagang inililista natin, mga minamahal. Pinapakinggan natin ng mainam. Unang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon. Ngayon, mga minamahal, huwag masasaktan, maging abang lingkod sa atin, mga minamahal. Ito pinag-uusapan natin, bigyan natin ng kagalakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi nang tayo'y masaktan, mga minamahal, sapagkat yun nga po yung gustong mangyari ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Di po ba nung unang pag-ibig natin, nagsishare tayo, umahayo tayo, mga minamahal, kahit walang leaflets, totoo po yan, mga minamahal. Nakagalak tayo ang kapayapaan, pag-ibig sa ating kapwa, sa ating mga kapatid sa pananampalataya, nag-uumapaw, mga minamahal. Ngunit ngayon, mga minamahal, saliksikin po natin yung ating sarili, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, sa Episo 1:4 po, mga minamahal. Dito po sa aklat ng Epeso, ang kabanata po ay 1, ang bersikulo po ay 4, ganito po ang pagkasabi. Ayon sa pagkapili niya sa atin, sa kaniya bago itinatag ang sanlibutan, upang tayo maging mga banal at mga walang dungis sa harapan niya sa pag-ibig. Amen. Inyo po, gaano tayo ka-special, mga minamahal. Tayo na pinili ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, wala pa ang sanlibutang ito. Ngunit pinilit, hinirang na tayo ng mahal na Panginoon. Dahil tayo po, mga minamahal, kasi yung buhay natin, bago likain tayo ng mahal na Panginoon, kilala na po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya ito po'y nakalagay na po dito, mga minamahal. At sinasabi po ng banal na kasulatan sa unang Pedro 2:21, ako na lang po magbabasa, mga minamahal. Sapagkat sa ganitong bagay kayo tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo na kayo'y iniwanan ng halimbawa upang kayo magsisunod sa mga akbang niya. O binigyan tayo ng example para daw tayo lumakad sa akbang ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Yun po yung para sa akin, mga minamahal, sa ating lahat, mga minamahal. Ito po yung kinalulungkot ko, mga minamahal. Yung unang pag-ibig ko. Kahit dumadalo kami, mga minamahal, sa kapurihan lang sa malapay na sa paunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Nagsusumikap, dumalo ng 3 bisis, mga minamahal. Kahit sa Bible study, mga minamahal. Alam niyo ang pakiramdam namin, mga minamahal, kulang pa. Dahil may hinahanap nga na ang ating pinakamamahal pa yung unang pag-ibig natin. Nagsusumikap kahit senior citizen na, mga minamahal, sa pagdalo, nag-aayuno, mga minamahal. Nagtutumils, mga minamahal. Kuminsan, nagwa 1 meal lang, mga minamahal. Siyempre, medyo kami kasi mga may edad na, medyo talagang biblical po yan. Huwag natin pagmalaki yung kabataan natin sapagkat tayo din ay tatanda, mga minamahal. Kaya nga sabi niya kay Moises, matanda ka na, magpahinga ka na, 120. Sa Biblia, mga minamahal, hindi po nagbago yung kanyang lakas, mga minamahal, at hindi lumabi yung paningin ni Moises. Ngunit dahil sa katandaan niya, mga minamahal, pinagpahinga ng ating pinakamahal na Panginoon. At ang pumalit po si Yesway, mga minamahal. Kailangan po natin magsumikap, mga minamahal, doon sa unang pag-ibig natin sapagkat hindi tayo pwedeng mabuhay sa laman, mga minamahal. Kailangan tayo mabuhay sa Espiritu. Tayo noon, mga kaluluwang buhay, nung hindi pa tayo nakakilala. Ngayon tayo, mga Espiritong buhay na. Nung tayo may gumaganap na ng kalooban na malapay noon, tayo mga Espiritu na buhay, mga minamahal. Ang salita na malapay, kinakain natin yan yung Espiritu, mga minamahal.
Kaya nga sinabi ng banal na kasulatan, ang nabubuhay sa laman ay mag-aani ng kasiraan. Ngunit kung ikaw ay nasa Espiritu, magmamana ka ng buhay na walang hanggan. Palapakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Yung po kinakailangan natin, mga minamahal, nagbigay ng halimbawa ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo upang sundin natin, mga minamahal, yung nakita natin halimbawa na pinakita ng mahal na Panginoon. Ito po para po sa ating lahat ito, huwag po tayong masasaktan, mga minamahal. Kasi wala naman po talagang perfecto sa atin. But we are going to perfection, mga minamahal. Matuwid tayo, kaya nga sinabi ng banal na kasulatan sa Revelation, ang matuwid, lalong magpapakatuwid pa. Ibig sabihin, going to perfection tayo, matuwid tayo, magpapakatuwid pa tayo. Hindi pa tayo perfecto. Maliban lang, pagbalik ng mahal na Panginoon, madatnan tayo na gumaganap ng kalooban ng mahal na Panginoon. Biblical po yan. Mapalad daw mga minamahal ang kanyang mga alipin. Matthew 24:46, mapalad yung alipin kung dumating kanyang Panginoon ay maratnan siyang ganon ang kanyang ginagawa. Mateo 24:48, dadapwat kung ang masamang alipin yaon ay magsabi sa kanyang puso, magtatagal pa ang aking Panginoon. Ito po, symbolical po ito, mga minamahal. Yung hindi tayo nagiging matapat sa paglilingkod, mga minamahal, yun po yung sinasabi ng banal na kasulatan sa binasa natin. Ngunit kung tayo tapat, mga minamahal, mayroon tayong takot sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ngunit kung tayo nagpapaliban na walang dahilan, magiging hindi maganda sa paningin ng mahal na Panginoon. Yun po yung binasa natin. Magiging masama tayo sa paningin ng mahal na Panginoon. Hindi biro ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon na iligtas tayo doon sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal. Binigay ang kanyang buhay, niwala niyang kahiyaan, mga minamahal, dahil sa pag-ibig sa bawat isa sa atin. Kaya napakahalaga po, mga minamahal. Itong pagtitipon natin, mga minamahal, napakahalaga po nito, mga minamahal. Dito po sa, ito lagi na po natin nababanggit, paalala lang po sa ating lahat, mga minamahal. Unawain po natin, mga minamahal, itong Hebrew 10:25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga garalan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit ng araw. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala pagkatapos ng ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala ng haying natitira pa tungkol sa mga kasalanan. Kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaway. Salita po na mahal na Panginoon. Hindi pwede tayo magbigay ibang interpretasyon niya. Maliwanag po ang sinabi ng banal na kasulatan dahil sa pagkakatipon natin, mga minamahal, unang 1, sa city po sinasabi niya, kung tayo'y lumalakad sa liwanag niyang katulad ng mahal na Panginoon, na pakisama tayo sa bawat isa na lumalakad po tayo sa liwanag, tayo pinililinis ng banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Ayun po yun, mga minamahal. Ibig sabihin, nagkakasala pa tayo, mga minamahal. Kaya napakalaga po yung pagtitipon natin. Yung pagtitipon natin, mga minamahal, nililinis tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ready for rapture po tayong lahat dito, mga minamahal. Basta't yung puso't isipan mo, hindi dun sa iniwanan mong bahay. Basta't yung puso't isipan mo nakasintro sa mahal na Panginoon, pagbabalik niya, alam niya, mga minamahal, kung ano yung nasa isip mo, mga minamahal, sa oras na ito. Kung ang isip mo dun sa baka mong iniwanan mo, maiiwan ka, kapatid. Maniwala ka, kapatid, maiiwan ka dahil yung puso, isipan mo doon sa baka, hindi sa mahal na Panginoon. Kung inaantok ka, natutulog ka, maring okay po yun, mga minamahal, kasi nasa alaman tayo, ibig ng Diyos, ngunit mahina ang laman, sabi niya. Kaya siya mismo tumutulong sa atin. Huwag lang natin sadyain, mga minamahal, na itulog po talaga natin. Mayroon tayong kapamaraan, mayroon tayo may binigay sa ating ng mahal na Panginoon na kapangyarihan upang labanan po natin itong gawa ng ating laman, mga minamahal, bilang nasa tao po tayo, mga minamahal. But kung sinasadya na po natin, mga minamahal, iba na pong usapan yan.
Ang mahal na Panginoon na po ang bahala dyan. Pagpapaalala lang po mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoon, nagbigay ng halimbawa, ano pong ginawa ng mahal na Panginoon? Siya po yung nagkatawan tao ng mga apostol, mga minamahal. Nagbigay ng halimbawa ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang mga apostol, anong ginagawa nila, mga minamahal. Yun dapat natin sundin. Sapagkat tayo, mga minamahal, lahat po tayo dito alagad ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ikaw si Jonah, ikaw si Jonas. Ang bayang ito, mga minamahal, ay bayang makasalanan. Ang mundo, mga minamahal. May tutulad po natin sa Sodoma, Gomora, mga minamahal. Ang mundong ito, mga minamahal. Ngunit nung panahon noon, nung bumaba ang dalawang anghel upang tignan ng Sodoma, Gomora, nikiusap si Amang Abraham. Kung may 50 banal, sabi niya, gugunawin mo ba ang Sodoma, Gomora hanggang sa dumating sa 10? Kung mayroon daw 10, mga minamahal na makikita doon sa Sodoma, Gomora, hindi niya gugunawin, mga minamahal. Yung pumunta doon, mga minamahal, yung mga anghel. Tayo po, mga minamahal, sa ngayon, mga minamahal, tayo po ay may kasama natin ng mahal na Panginoon, may espiritu tayo na mahal na Panginoon. At maraming mga banal, milyon, mga minamahal, at bilyon ang tao sa buong mundo, mga minamahal. Nakuha niyo po yung ibig sabihin, mga minamahal. Tayo po ang inaasahan ng mahal na Panginoon. Sapagkat sinabi din po ng banal na kasulatan, ang sabi ng banal na kasulatan, ang Sodoma, Gomora, ang Sidon, ang Siro, mga minamahal. Kung nakita nila, mga minamahal, ang himala na ginagawa ng mahal na Panginoon sa ngayon, maaaring ang Sodoma, Gomora, Sidon, nanatili yan, mga minamahal, hindi ginunaw ng mahal na Panginoon sapagkat panahon nung walang himala. Ngunit ngayon, maliwanag pa sa sikat ng araw, mga minamahal, ang grabing himala, yung mga patutuo ng mga anak ng Diyos. Patutuo natin lahat, mga minamahal. Kaya ang Sodoma, Gomora, may pagkakataon, mga minamahal. Tayo po yung inaasahan ng mahal na Panginoon. Katulad ng Ninive, mga minamahal. Kaya nga sinabi ng Revelation, marami, iba-ibang bansa, iba-ibang wika, marami ang maliligtas, mga minamahal. Galing sa malaking kapigatian yan mga minamahal. Yung Ninive, nagsisisi sila, hindi sila nilipol ng mahal na Panginoon. Yun din po yung gagawin natin. Ikaw si Jonah, ikaw si Jonas. Umahawak ka ng tao, marami kang tao, mga minamahal. Isa kang teacher, marami kang tinuturuan. Co-teacher mo, mga minamahal. Huwag mong sabing hindi ka magkakaroon ng bunga dyan, mga minamahal. Yun po yung tungkulin talaga natin ngayon, mga minamahal. Kasama natin ang mahal na Panginoon. Manalangin tayo mula sa panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Sa ating mga minamahal na manggagawa. Minamahal nating mga anak ng beloved pastor po natin. Tayo po, mga minamahal. Unity. Kailangan natin ang panalangin sa unity, mga minamahal. May lakas po sa pagkakaisa, mga minamahal. There is a strength, mga minamahal. Didinggin tayo ng mahal na Panginoon sapagkat sinabi ng banal na kasulatan. Sabi ng banal na kasulatan, kung itataas natin ang kanyang pangalan dito sa lupa, sa kanya rin, mga minamahal, na lahat ng tao ay ilalapit niya. Kaya yung Sodoma, Gomora, mga minamahal, yung Ninive na yan, mga minamahal, maraming ililigtas na mahal na Panginoon. Sino, mga minamahal? Ang magliligtas niyan, mga minamahal. Sino ang gagamitin ng mahal na Panginoon? Tinirang tayo, wala pa itong sanlibutan. Tayo po yun, mga minamahal. Kahit umikot ka sa buong mundo, mga minamahal. Kahit anong pananampalataya, wala tayong makita, mga minamahal. Na gumagawa ng kalooban ng mahal na Panginoon. Buong kalooban ng mahal na Panginoon. Ginagawa ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Laging ayuno puri ng puri ang pinakapagkain nila, ang kanilang mga luha, mga minamahal. Sinong ang panganib maging kamatayan, hinamak, mga minamahal. Sino nag-aayuno lagi ng 40 days, 60 days pataas, na palagi 100 days? Wala po, mga minamahal. Tama po yung
Nung managinip kasi ako, mga minamahal akong totoo ito, mga minamahal, dahil nasa likod po ako ng ating beloved Honorable Assistant Pastor, Honorable Pastor Bel Estrada Almeida. Nakatingin kami sa langit, doon sa lugar namin doon, na virgin pa, mga minamahal, na hindi pa nababawasan ng mga punong kahoy, abundance, luxuriant, mga punong kahoy doon, mga minamahal. Nagliliwanag sa langit. Alam yung lumabas na tinig sa langit, tuwan-tuwa ang ating mga minamahal na magulang natin sa malapay noon. Ang sabi niya, ang mananatiling iglesia daw, ang mananatiling gawain, ang sabi ng tinig, Jesus Miracle Crusade International Ministry. At yun din ang sinabi na nalulugod ako sa inyong ginagawa. Kita niyo po, mga minamahal, totoo po yan, mga minamahal. Ay minsan, mga minamahal, nung makyat po sa Talibahulo, Peace Mission, Peace Mission ng ating beloved Honorable Pastor, 12 Prayer Warrior, mga minamahal. Talaga po, grabe yung pag-iyak natin, mga panalangin natin, mga pag-ayuno natin, na sa ating minamahal na magulang natin sa Malapay, 12 Prayer Warrior, na ingatan po sila, mga minamahal, nangyari po yun. Kaso, ayun, nakalooban na rin po, mga minamahal. Panaginipan ko dito po, nariyan po, nakahiga dyan sa lamisahan ng ating beloved Honorable Pastor. Doon siya po'y bumaba, mga minamahal. At mula doon sa pinanggalingan natin, papasok po dito, kitang-kita ko, dumali yung tubig. Hanggang dito, punong-puno po, umikot sa kanya. Alam natin, ang tubig ay simbolo ng buhay, mga minamahal. At yan po, pinitreat po yung liwanag galing sa langit, tumama sa beloved pastor natin. Ang sabi ng tinig, pagod na yung pastor, sabi niya. Ibig sabihin, mga minamahal, nagawa niya na ang kanyang tungkulin. It finished. Katulad ng Apostol Pablo, ng mga apostol. Natapos na, mga minamahal, ang tungkulin ng ating beloved Honorable Pastor Bel Estrada Almeida. Totoo po yan, alam natin na ganun nga po yung kalagayan niya, mga minamahal. Kaya nga po, tayo po inuutosan ng mahal na Panginoon. Yung kabagabagan, yung problema natin, yung mga pagkukulang, pagkakasala natin, bilang tayo po ay going to perfection, mga minamahal, yung kapayapaan, yung pagkakaisa, mga minamahal, tatakpan po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. So, kung tayo ay magkakaisa, magmahalan, yung dakilan niyang layunin, mga minamahal, na magbahagi po tayo, mga minamahal. Kaya na, yung mga nagbabahagi po, natutuwa ko, yung nagkakaroon sila ng bunga, mga minamahal, yung bunga nila sa bayanan, bago nagbubunga, mga minamahal. Kaya nga po, hanapin na mahal na Panginoon, yung bunga natin, mga minamahal. Totoo po yan. Kailan magsipagbunga tayo, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, pakibasa na lang po dito, mga minamahal. Ito po yung hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Dito po sa Apokalipsis 2:4-5 po, mga minamahal. At tuloy-tuloy po dito sa Apokalipsis 3:2-3. Pakinggan po natin ang mainam po, mga minamahal, para sa ating lahat po ito. Amen. Ganito po ang pagkakasabi. Ngunit mayroon akong laban sa iyo na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisi ka at gawin mo ang iyong mga unang gawa. O kung hindi, ay paririyan ako sa iyo at aalisin ko ang iyong kandelero sa kanyang kinalalagyan maliban na magsisi ka. Sa 2-3, magpuyat ka at pagtibayin mo ang mga bagay na natitira na malapit ng mamatay, sapagkat wala akong nasumpungang iyong mga gawang sakdal sa harapan ng aking Diyos. Alalahanin mo nga kung paanong iyong tinanggap at narinig, at ito pa rin mo at magsisi ka. Kaya't kung hindi ka magpupuyat, ay paririyan akong gaya ng magnanakaw, at hindi mo malalaman kung anong panahon paririyan ako sa iyo. Amen. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tingnan niyo po dito, mga minamahal, yung unang pag-ibig natin. Ibalik po natin, mga minamahal, yung unang pag-ibig natin. Yung 3 beses po tayo dumadalo, mga minamahal. Kung kaya ng katawan natin, mag-alay po tayo ng pag-aayuno, mga minamahal, sapagkat pinapatay po natin ang pita ng laman natin sa pag-aayuno, mga minamahal.
Alam niyo po, sa kapuran lang sa mahal na Panginoon, yun yung naging kagalakan ko, yung pag-aayuno, una kong pag-ibig. Dahil sa beloved Honorable Pastor po natin na ayuno ng ayuno, nagalak akong nagalak, mga minamahal. At nagsumikap po ako na makaambag, mga minamahal, doon sa kanyang pinapangaral, mga minamahal. At doon po nagbunga talaga, siyam na bunga ng Espiritu Santo, kapayapaan, kagalakan, para kang natutulog na bata, wala kang kaaway, masaya ka palagi, yung kalakasan, hindi mo alam kung saan ang gagaling. Grabing kagalakan mo, humaayo ka, nag-ayuno ka, ang tingin mo sa paligid mo, mga napakaaliwalas, para ka naglalakad sa lapaap, mga minamahal. Ganun yung pakiramdam mo, mga minamahal. Hindi mo maramdaman ang gutom, nag-ayuno ka na nga, mga minamahal. Pagdating mo sa bahay, nagtutumils ka pa, mga minamahal, diri-diritso yan. Mga tumils, ay grabing kagalakan talaga, grabing biyaya na mahal na Panginoon. Ang tingin natin sa mga tao noon, sa mga mayayaman, ang tingin natin mahirap sila. Tayo mayayaman tayo kahit wala tayong masarap na ulam, mga minamahal. Kayo nagpapatuto na kapatid po natin dito, yun, nag-ano sila ng kamuti, yung dahon lang na malunggay. Naranasan po natin yan, mga minamahal. Hindi tayo nagkumpli ni minsan sa mahal na Panginoon, kundi nagpapasalamat tayo, mga minamahal. Galak na galak po tayo talaga, mga minamahal. Pag binabato po yung bahay namin, ay salamat mahal na Panginoon. Dahil nakabahagi mo ako sa pag-uusig sa iyo. Ganun po yung namumutawi sa atin, mga minamahal. Ang sarap, mga minamahal, masaktan. Ang sarap na mura-murahin ka, mga minamahal. Dahil yung pong sinabi ng banal na kasulatan, kung inusig ang Panginoon, hindi pwede ang alipin na hindi rin usigin, mga minamahal. Sapagkat tayo nga po anak ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tignan niyo po yung mga apostol. Ang sabi nila, Pilipos 1:21, sapagkat sa ganang akin ang mabuhay ay si Kristo at ang mamatay ay pakinabang. For to me to live is Christ and to die is gain. Yun ang sabi ng mga apostol na malakas ang loob namin, ang sabi ko at ibig pa nga namin ang mawala sa katawan o mapasatahanan ng Panginoon. Yan po yung panalangin ng ating mga apostol noon, mga minamahal. Sapagkat alam nila, hindi magaganap yung rapture pa sa kanila, mga minamahal. Lahat ng ipinangaral nila, mga minamahal, na yung pagdating ng mahal na Panginoon, ito na po yung panahon natin. Pakiramdaman niyo po ang sarili natin, tayo, kami, mga minamahal na itong edad namin ito. Huwag yung magulang natin, maabot pa ng 80 kami, mga minamahal. Parang yung sinabi ng banal na kasulatan, 70-80, parang mahirap nang abutin, mga minamahal. Paano pa yung mga anak natin, mga minamahal? Tama yung pangangaral ng Wednesday, kailangan magtipon po tayo ng kayamanan sa langit, wag sa lupa. Hindi po masamang magpayaman, mga minamahal, basta mas mahalin mo ang mahal na Panginoon. Hindi masamang mag-aral, basta mas higit na mahalin mo ang mahal na Panginoon kaysa pag-aaral mo. Yung po yun, mga minamahal. Higit na mahalin natin sa lahat ng bagay ang mahal na Panginoon. Lahat sa mahal na bagay, yung mga bagay na biyaya na binibigay sa atin. Kung binigyan ka 5 kutsi, o di, pasalamat ka sa mahal na Panginoon. Purihin mo mahal na Panginoon. Basta wag mong ibigin yung mga material. Mas ibigin mong mahal na Panginoon. Kasi yan ang gusto na mahal na Panginoon. Pagyamanin tayo, hindi po ba, mga minamahal? Kung pinagyaman ka sa pananampalataya, nagkaroon ka ng bunga ng siyam na Espiritu Santo, ay kahit anong klaseng kayamanan yan, mga hindi mo ipagpapalit, mga minamahal, yung bunga ng siyam na Espiritu Santo, sapagkat langit na po yung nararamdaman mo. Dito sa lupa, langit na, mas lalo pa pagdating na mahal na po, kaya kunin ka na mahal na Panginoon, pakinabang po yun. Kaya yung mga kapatid po natin na kinuha na ng mahal na Panginoon, nakita natin, mainit na naglilingkod, dumadalo po, mapalad yung mahal nating kapatid dahil natapos na po yung takbuhin niya, mga minamahal. Kinuha na po sila ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag tayong malulungkot, mga minamahal. Yung nagpapatuloy naglilingkod, mahal natin sa buhay. O, sabi ng banal na kasulatan, pag tunog ng trumpeta, sinong unang sasalubong sa mahal na Panginoon? Sila, mas mapalad sila. Dahil tapos na yung takbuhin nila, mga minamahal. Huwag ka lang umurong, mga minamahal. Kung datnang ka ng kamatayan, mga minamahal, wala ka na sa mahal na Panginoon, maliwanag po yung binasa natin kanina. Hindi tayo humahatol, binasa po natin yan.
ang katulan sa mahal na Panginoon pa rin. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Ang tanging magagawa po natin talaga yung mga miwalay na umiyak po tayo sa kanila, mga minamahal. Huwag po nating tignan yung kanilang pagkakamali, kundi iyak po natin. Pag nakita na mahal pa yung pag-iyak natin, pagmamahal natin doon sa mga kapatid natin nagkakasala, siya din ang gagawa ng kapamaran dahil sa pag-ibig mo sa kapatid mong nawalay. Yun po yung pag-ibig, mga minamahal. Hindi mo tinitignan yung kasamaan na nagawa ng kapatid mo. Kundi tinitignan mo, kahabag-habag yung kapatid mo, ipanalangin mo na makapanumbalik siya, mga minamahal. Kasi wala po tayong magagawa dyan, mga minamahal. Kung ang sundalo ni Kristo nasasaktan, nasusugatan, lalong tumatapang, mga minamahal. Dapat ganun po, mga minamahal. Ipanalangin natin sila na makabalik po sila dito, mga minamahal. Yung puntang yung magagawa natin, kung kinukulit-kilit, ayaw pa rin. Sinabi ng banal na kasulatan, puntahan mo ng puntahan. O dahil sa matuwid mong gawa, mga minamahal, mismo gagawang kapamaran, malamak, Panginoon, makikita mo yung kapatid mo, andyan na, mga minamahal, mainit na naglilingkod, mga minamahal. Nakakasama natin sila lahat, mga minamahal. Kasi tinirang din ng mahal na Panginoon yan. Yung kahinaan lang nila, mga minamahal, hindi nila nakayanan. Mga minamahal, kaya kailangan natin, nila ang panalangin natin. Kung kahit anong sabihin nila, mahal ka namin kapatid, ganyan sinasabi mo, mahal ka sa amin. Ay, mabiblis yung kapatid natin, manumbalik ka kapatid, kahit ganyan-ganyan. Iniintay ka namin, sabik na sabik kaming makita ka ulit, makasama. Ang beloved ordained preacher at yung beloved, sabik na makita tayong lahat, makapanumbalik, di ba? Mga kapatid sa pananampalataya, mga elder. Kasi ilang taon na kasama po natin sila, malungkot po tayo na nawala po sila, mga minamahal. Ibinigay ng Diyos para sa kanila, para tumatag sila, yung nga na naging mahina sila, mga minamahal. Kaya yung mahina, palakasin po natin, mga minamahal. Purihin po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Umawit po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Diyan po nagtatapos, mga minamahal, yung kunting paliwanag po para sa pagmamahal po sa bawat isa po sa atin. Praise the Lord po, mga minamahal. Hinahanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabit ako muli, sa puso ko'y maranasan, ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwilang, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin sa sambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit, kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo. Habang inaawit natin ang awitin ito, maminamahal, itaas natin ating mga kamay upang tayo po'y huling magipag-ugnay sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, sa umagang ito. Muli nating narinig ang tinig ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Napakarami na sa atin na ating iniwan ang ating unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Muli tayong pinaalalahanan. Hallelujah, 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 hallelujah.
unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkamalit. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit, unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Maminamahal, hallelujah, hallelujah. Minsan, binabaliwala natin ang pangungusap ng mahal na Panginoon sa kabila ng atin na pong nasasaktan ng mahal na Panginoon sa ating mga ginagawa. Ang ilan, sinisisi pa ang mahal na Panginoon dahil sa kanilang panlalamig, panlulupaypay na ginagawa na lamang sangkalan ng mahal na Panginoon, galit na galit. Maliwanag ang sinabi ng Biblia, mayroong kabayaran ng kasalanan. Bakit bumabalik ang mga karamdaman? Bakit hindi tinutugon ng ating mga dalangin? Dahil iniwan natin ang ating unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Ang Diyos ang ating sinisisi sa kabila ng ating mga pagkukulang, mga pagkakamali, mga pagkakasala. Kung tayo pinapayuhan, katulad ngayong umagang ito, maminamahal, maliwanag yung mensahe. Kung nanlalamig ka, nanlupaypay ka, mag-ayuno ka. Para maibalik ang iyong unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Saan tayo? Hindi ko kaya, hindi natin kaya. Pati ang doktor, hindi kaya ng doktor kapag bumabalik ang ating mga karamdaman. Nag-aakaya ng 7 pang mas mabangis. Sinabi ng banal na kasulatan, kung ating pababayaan ng panlalamig, panlulupaypay, anong mga karamdaman, problema, mga suliranin, babalik ang masamang espiritu dahil umaalis ang kanyang santong espiritu, maminamahal. Babalik ang masamang espiritu, mag-akay pa ng 7 mababangis. Hindi natin pwedeng ipagkait yan at ipagkaila. Banal na kasulatan, salita ng Diyos ang nagsasabi. Kaya nga ang sabi ko, maminamahal palagi, tuwing linggo, andito lahat. Pero pagdating ng Miyerkules, pagdating ng overnight, nasaan yung ating mga kapatid? Ngayon, kapag pinapaalalahanan, sinisisi ang mahal na Panginoon. Sinisisi ang mga nangangasiwa, ang mga manggagawa, ang mga beloved elders. Samantalang tayo ang may pagkukulang. Tayo ang may pagkakasala. Tayo ang iniwan natin ang ating unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Iniwan natin ang ating mahal na Panginoon. Dapat maminamahal. Magiging aware po tayo dito. Dahil kanya-kanya ang kaligtasan. Kinakailangan mong ipagtrabaho ang iyong kaligtasan. Hindi upang bayaran ang iyong kaligtasan, kung hindi upang ipakita mo na ang pananampalataya mo na may gawa. Narito ka palagi tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Nagpupuri ka, nagpapasalamat ka. Talagang yung ating minamahal mga kapatid, talagang maminamahal na nakaka-bless. Layo, napakalayo ng pinanggalingan. Nandyan sa mga trabaho, sub-sub sila. Pero sila pa rin ang ating nagkikita na nagsusumigasig, nagsusumikap. Yung ating mga kapatid maminamahal, walang ginagawa. Mayroong mga tinatanggap, kumplito na. Kinumplito ng mahal na Panginoon. Pero nakasaan sila ngayon? Kaya nakakasama ang sobra-sobrang pagpapala. Salamat sa mahal na Panginoon. Tamang-tama ang mga pagpapalang ating tinatanggap upang manatili tayo, magpatuloy hanggang sa wakas. Dahil alam natin, maminamahal, ito ang katawagan natin. Purihin ang ating Diyos na buhay. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko pagpapalit.
ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagpapalit. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit, unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Purihin ang ating malabang Isus, maminamahal. Sa ating minamahal mga kapatiran, ating kasama ngayon na hindi pa nakatanggap sa ating malabang Panginoon, sa ating mga beloved webcast viewers, mayroong 4 na reglamento ang kaligtasan. There are 4 requirements of the gospel. First is faith, pananampalataya. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang pananampalataya ay nakukuha sa pagkikinig at pagkinig sa ebanghelyo ng kaligtasan. Kinakailangan mong dumalo dito sa ating banal na gawain upang tutubo ang iyong pananampalataya, dahil sabi ng Biblia, ang taong walang pananampalataya ay hindi kalulugod-lugod sa ating mahal na Panginoon. At ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniniwalaan. Sa iyong paniniwala at sa iyong pagtitiwala, gagawa ng himala ang mahal na Panginoon. Yan ay pananampalataya. Ang kanser mo na bunga na iyong kasalanan, pagalingin ng ating mahal na Panginoon. Ang mga pilay nakakalakad, ang mga kitungin ay nililinis. Ang mga bulag na kakakita, yan ang gawin ng mahal na Panginoon. Yan ay pananampalataya. Ang pangalawa ay pagsisisi. Ang sabi ng banal na kasulatan, hanggang ang tao hindi nagsisisi, kahit anong panalangin niya, hindi yan makakarating doon sa ating mahal na Panginoon. Dahil lahat ay nagkakamali, lahat ay nagkakasala, at walang naging matuwid sa kanyang banal na harapan. Lahat ay nagkakamali, at ang bunga ng kasalanan ay kamatayan doon sa impyerno, sa dagat-dagatang apoy. Ngunit ang pag-ibig ng mahal na Panginoon, ganoon na lamang pagsinta niya sa sanlibutan, sa mga taong nangailangan ng kaligtasan, na sino man ang lalapit, tanggapin si Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanyang buhay, sila'y binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Kinakailangan magsisi. Kung walang pagsisisi, walang pagpapatawad. At ang pang-apat ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, na kailangan bautismuhan ka sa tubig sa pangalan ni Kristo upang mapatawad ka sa iyong kasalanan. Acts 2:38. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. At kapag ikay na bautismuhan na ng Espiritu Santo, silyado ka na. Ikaw na pag-aari ng mahal na Panginoon. Kaya sa buong mundo, kung ang iyong kinalalagyang gawain, siktat denominasyon, ay wala itong 4 na requirements sa kaligtasan. Wala itong 4 na pamamaraan upang ikaw ay magkaroon ng kaligtasan. Umalis ka na diyan. Pumunta ka rito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry para magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Purihin ang ating malapay. Habang nakataas ang inyong mga kamay, sumunod kayo sa panalangin. Sabihin ninyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan. Salamat sa umagang ito na kilala kita. Ako'y naniniwala, nagtitiwala, sumampalataya sa iyo. Ako'y makasalanan. Mahal na Panginoon, patawarin mo po ako. Tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon, gawin pong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Salamat. Salamat sa iyong pagmamahal sa akin. Kaya sa umagang ito, mahal na Panginoon, tulungan mo akong magbago. Tulungan mo akong isulat ang aking pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan, sa puna aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus na itinanggap, ngayon magpakilanman. Upo, mahal na Panginoon. Amen. Sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, or dearly beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, sa mga nagsitanggap sa iyo, aming webcast viewers, buong mundo, aming mga kapwa Pilipino na kaintindi sa aming mga pananalita, kahabagan mo sila, hallelujah, patawarin mo sila, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan, tulungan mo silang maging tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan, makakasama namin sa aming magawain sa buong Pilipinas, buong mundo. Hallelujah. Sa pangalan ni Jesus, ay hini ang lahat. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to the Lord Jesus. Tuloy-tuloy na tayo, may mahal, sa inyong mga pangailangan.
Ang sabi po ng banal na kasulatan, kung mayroon kang pananampalataya na kasing liit ng butil ng mustasa, lahat ng bagay ay mangyayari sa iyo. Kung iyo pong hilingin ngayon ang iyong cancer, tuberculosis, sige sa puso, high blood, diabetes, lahat ng uri ng makaramdaman, COVID-19, ubo, sipon, lagnat, anumang iyong kahilingan, kahirapan, ikay paahunin at ikay pagyamanin, ikay tumbakla, tumboy, ikay bulag, pipi at bingi, pagkakalingin ka ng ating mahal na Panginoon sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Tumawag tayo sa ating mahal na Panginoon at sumunod kayo sa panalangin bilang point of contact. Ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Opo, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, and their beloved children. Narito kami, mga anak, sa umagang ito. Hallelujah. Kasama namin ang mga webcast viewers, mga bago lamang nakatune in ng aming pong live webcast. Kahabagan mo kaming lahat, mahal na Panginoon. Patawarin mo kami, linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming makarumihan ng banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Habang aming sinasaway ang mga demonyo ng cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, pagkabulag, pagkapipi, hallelujah, bingi sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, lahat ng uri ng kahirapan, karamdaman. Hallelujah, pagkabakla, pagkatumboy, maging user ng mga marijuana, mga drug addict, sa pangalan ni Jesus, mapalaya kayo. Sa pangalan ni Jesus, complete healing and deliverance, I pray right now, in the mighty name of Jesus. Pandalamig, palurpay, cast out. In Jesus' name, be healed. Complete healing and deliverance, I pray right now. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating malapin. Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating malapin ng maminamahal. Bilang magpapasalamat, itaas ang ating dalawang kamay. At pagpapatunay na tayo po'y tinugon ng mahal na Panginoon. At ang kinina natin lahat, ang ating mga panalangin ay tugunin ng ating Diyos na buhay. Walang pag-aalinlangan sa pamamagitan ng ating paglukso, tumalon ng 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat na tayo po'y tinugon ng ating malapit. Sabay-sabay tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord, great, worthy to be praised forever and ever. God bless you po, ating beloved elders, namahal ng mga manggagawa, at tayo po'y tuloy-tuloy na maminamahal. Maraming salamat sa ating Diyos na buhay, na muli tayong maminamahal na sinamahan sa buong magdamag. At para sa ating mga live webcast viewers, kagabi pa po kami nag-umpisa dito sa Pilipinas, alas 9 ng gabi, kagabi. At ngayon, insakto pong 10 minutos para alas 6. At yan, maminamahal ang tinuro sa amin ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Des. Praise the Lord! Kaya maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Napakarami pa po namin na sumusunod dito sa buong Pilipinas. Hallelujah, na talaga nagpupuyat upang magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Purihin ng ating mahal na Panginoon at tayo po'y nagpapaabot ng tao sa pusong pagkikiramay sa ating mahal na Panginoon.